Yung ano, yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na CPU yung GOAT mo. Kasi nung MPL season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito at nakita mo naman si Pew. Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung GOAT ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion, ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face and now MLBB's greatest of all time, Cartesi! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa tumay? Sobrang dami nagbago sa financially, tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay, tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung yung feeling ko buhay ko eh. Siya! Sino yun? Si Kari? Esmeralda? Edit. Si Edit. Edit. Arnold. Edit. Edit niya. Ano? Edit. Grabe. Edit. Yan si Grak. Grak! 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 Uy, naunaw kanina sa Edit. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Yan. Okay, 3-2. Granger! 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 Si Lucian. Granger. Ay, nawala ako. Okay. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin! Florin! Florin? Florin? Ay, Florin. Florin. Wala. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea? Bruno. Lapu-lapu? Lapu nga. Ay, Palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? What's yung down? Ay, Palakol! Ay, Palakol pala yun! Ay! Ay! Sumatik. Siyang nagmamatilde. Matilda. Mati. Yay! Ano yun? Matilda may Palakol? Gising na ako nang di wala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako!
basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next. for next, the biggest gameplay update of the year, the all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next. Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the
golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game para to sa PIN, yes. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera. HP Racing made a setup. Kakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama pataas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi dito atas. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi dito atas. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama pataas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi dito atas. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi dito atas. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Malakas, Pinas, malakas. Kahit anong tumas. Malakas, Pilipinas, malakas, huh? Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with the stars. Ang lakas ng Pinas, with the stars. The 16th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix GT30, the power behind every madlang gamer. Victories you can count on. Smart, the simply reliable telco partner of the MPL. BPI, the official bank partner of MPL Philippines. Masepik na bukas, buksan sa BPI. Our partner in esports, Clear Men. Power up your dandruff-free scalp. Supercharged with Clear. And Nor. Sarap panalo with Nor. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience MPL live and stay in comfort at the Green Sun Hotel. Enjoy the promo exclusive to MPL ticket holders. This is until October 13, 2025, so hurry and book your stay. We're weeks away from the playoffs, and you can secure your tickets now. Join us at the bigger stage for the biggest clash of the season. Go to the official MPLPH website to secure your seats. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. CJ Ike, they no longer Gusto kong patunayan na kaya pa rin namin makapag-playoffs. Ngayon sobrang desperate na namin kasi gawa ng talo kasi kami ng Omega, so medyo nasa 50-50 pa kami nalagay, kaya lahat na lang ng mga kalaban namin bibigay talaga namin yung best namin. Message ko sa TLPH, good luck. Sana makaisa na ako kay OF kahit di na solo kill, basta manalo kami, okay na yan.
Handa na kami para labanan yung Omega bukas. Nag-prepare kami ng mga dapat namin gawin. Ayusin namin yung mga mistakes na yun at ipapakita namin yung pagbabago bukas. Maligayang pagbabalik MPL Superfans. Ako si Hans Galeria. And this is your very own Odin. And we are here inside the MPL arena to witness another set of matches. And today is Family Day, kaya imbitahan nyo na ang inyong mga kapamilya, kaibigan sa MPL arena or sa inyong mga sariling tahanan. At lalong-lalo na hinahanap pa natin ang unang aapak sa playoffs. It's a climb para sa ating mga kupunan kung sino nga ba ang aabot sa tuktok ng ating kompetisyon. Miley Cyrus said it best, and honestly, I'm curious to see kung paano magiging ruta ng ating unang serye because it's Team Falcons going up against Smart Omega, who will ace it better para makakuha ng mas maraming puntos toward their playoff spots. At susundan naman yan ng match between Twisted Minds and Team Liquid Philippines. The question is, kaya bang magsabayan ng old gods at current gods sa loob ng Land of Dawn? Yan ang dapat natin alamin at tutunghayan. Dito lamang yan para makita ang Lakas ng Pinas. Maligayang hapon sa lahat ng mga MPL Philippines fans. Kami ang magiging casters nyo para sa hapon na to. Umi pa rin kasama dito si Joshi Cakes at pati na rin si Wolf para ihatid sa inyo ang aksyon. Ngayong hapon na ito magsisimula ang ating araw sa Omega versus Falcons. Pakiramdam ko yung mananalo dito, kulay green pare. Oo nga parehas kulay green yun eh. So technically tama ka. Pero again, labanan para makapasok buhay ng kanilang playoffs run ang gustong iparamdam ng dalawang teams na to. Yeah, nakita natin yung sa Falcons. They are still looking for that missing piece. Lahat daw tinatry na nila. At nakikita naman natin mayroong mga improvements. But until now, nahihirapan pa rin silang hanapin yung perfect na recipe. Well, hopefully mahanap nila ang perfect recipe na yan para ma-experience nila ang victory. At para sa inyo naman, pwede nyo ma-experience ang victory with the Infinix GT30. With GT Trigger and MLBB certified 120 FPS, enjoy ultra-smooth gameplay and outplay the rest. Kakaiba ang mga ginagamit na mga devices dito sa MPL Philippines. Hindi lang mga players na nakaka-experience yan, kundi pati na rin yung mga players natin sa Fansik Laban, our community tournament na hatid din ng Infinix. At pwede nyo rin i-level up ang inyong laro with Vibe by BPI. Pag nag-download ka at nag-sign up sa Vibe, makakakuha ka ng 50 na raffle entries. Alam nyo ba na last month, 200 lucky winners ang nakakuha ng 1,250 MLBB Diamonds each. Ngayong buwan, mas pinalaki ang premyo dahil pwede kang manalo up to 50,000 dayas. Yes, download and sign up now for Vibe. Mas epic na bukas simulan sa Vibe by BPI. At napakadali lamang mag-register dyan. May QR code sa baba. At kung narito ka sa loob ng ating arena, pwede nyong bisitahin yung mga booths doon sa ating MPL Carnival ata or MPL Park. Ano bang Festival. Sorry, ang dami kong sinabi. Pero ang totoo lang naman dito ay this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Bukod pa dyan ay may mga merch din po tayong mga nakikita sa loob ng MPL Arena. At gusto ko yung nabanggit kanina before we started this day na sinabi na rin na may promo pala si Green Sun Hotel para sa mga MPL ticket holders. So habang nagraran pa po ang ating regular season ay pwede nyo pang masecure ang inyong tickets at masecure ang inyong mga extra na discounts sa inyong mga rooms kung sakaling narito nga kayo sa MPL Arena. But looking at our Infinix standings sa ngayon ay mukhang mananatili ang Omega sa lower half ng ating standings. Ang ating Infinix standings still number 5 dito sa Omega. And of course, I would say the worst season for Team Falcons to date. Number 8 for consecutive weeks. This is a team that won as a championship sa international stage. Yes, sir. But now they're at the point na 2-8 ang kanilang score. And I would not blame Falcons. In fact, ang pwedeng sisihin dito ay yung kagalingan ng mga teams talaga natin dito sa MPL Philippines. Even teams like AP Bren are winning against Falcons. You know, like TNC. Interestingly, yung Falcons, sila mismo ang una at only team na nakatalo sa Aurora. Insane. Diba? Imagine mo, yesterday, that was a tough series between Onyx Philippines and Aurora Gaming kung saan umabot pa tayo ng 3 laro at ang isang team na nakatalo sa Aurora Gaming,
Falcons. Ang sagot dyan, sila ang maglalaro sa pinakauna na nating serye. Masisilip natin yan sa schedule natin ngayong araw na ito kalaban ang Barangay Omega na naging maganda ang laro nila kahapon dahil na-sweep nila ang Twisted Minds na maglalaro din po mamaya sa pangalawang serye natin kontra TLPH. This will be the first time na makikita natin ang TLPH for this week considering na yung mga games ata natin nung isang araw ay marireschedule para bukas. Bukas pa natin makikita yung mga matches na bound na mapanood sana natin nung Friday. Pero let's talk about the two series na mangyayari ngayon. For the first series, that's Falcon versus Omega. Bukod sa kulay green sila parehas, ay isa sa mga pwede nating asahan ay yung match-up nung XP lane. It's FLCN versus James. Yeah, we know that in this metagame na meron tayo, palaging sinasabi ang X-Plane, ang importance ng X-Plane, and even more so ng, sa matchup na to Falcons versus Omega dahil ibang-iba yung laruan ng dalawang players natin dito compared sa other players in the league na mahilig sa sustain, mahilig sa stun. In fact, etong dalawang players natin mahilig naman sa damage. Yan si James as well as si FLCN. Yeah, we saw this yesterday sa laro ng Omega kontra Twisted Minds. James played a spectacular game sa buong serye na yun. I think scoring the MVP awards as well twice. I think game 1 was Esmeralda na ginamit ni James. Pangalawa naman ay Arlot kung saan sabihin na lang natin medyo tahimik yung laro pero nakahanap siya ng paraan na gumawa ng ingay. Iba rin kasi yung mga ginagamit na heroes ni James. Alam mong impactful yung kaya niyang gawin. May it be the initiations, may it be the zoning. And for FLCN, yun yung namimiss natin ngayon. Kailangan nating makita ulit. You know, I really like looking at Omega, especially yesterday kasi yung improvement sila iba patuloy ng patuloy. But most importantly, ang lakas ng kanilang composition kapag purong-puro ng stun. With sila Arlot Fredrin, di ba? Parang unleashed stuns talaga. Alam mo, pag dinidiscuss natin yung mga nangyayari ngayon dito, parang ang sarap na may makausap tayong ibang tao tungkol sa mga nangyayari sa ating Project Next. Kaya huwag na natin patagalin pa. Pumunta muna tayo sa MPL Arena kasama ating hosts. You know, Odin, our casters were talking about getting some insights from yet another figure dito sa ating liga, and I think it's a better way for us to be able to know more about Project Next is with a very, statured coach na napatunayan niya ang kanyang sarili. That's right. And syempre, itong tinitingnan din nating match ay meron siyang relationship with the former players, and now I believe makakausap natin siya from another region. Yup, that is right. All the way from China. Please give it up for Coach Vren. Coach Vren, are you there with us today? Hello? Hello. Ayan na. Hello, MPL Philippines. Coach Vren, hello. MPL Philippines also says hello sa chat, sa arena. Kahit yung mga nasa bahay din, I want to know how you're doing. Kamusta ang mga ganap-ganap dyan sa China coaching for your respective team? Ayun, dito ayos lang. Maganda naman yung klima. Bagyuhin din. Pero importante sa lahat, healthy tayo. And now, nakikita natin si Coach Vren sa ating screen. Grabe yung mga coaches natin, no? Pag lumilipat sila ng ibang region, parang grabe din ang glow up nila. Correct. Grabe ang glow up. And Coach Vren, dito sa Philippines kasi, nasa week 6 na kami ng aming regular season. What do you think of the level of competition that we have here right now? Sa tingin ko, sobrang lakas ng MPL Philippines ngayon kasi nag-level up yung mga dynamics sa mechanics ng lahat ng players sa teams. Kaya sobrang hirap. Kaya maging yung Falcon siguro nasa baba kasi last talaga ng team. Alam mo, you've mentioned a bit of your former team. Quite familiar yung mga players ng Team Falcons para sa'yo dahil sila yung kasama mo nung nanalo kayo noong M5 World Championship dito sa Pilipinas. They're currently at a place of struggle as of the moment, being at the bottom of the standings. What do you think are some of the things na pwede nilang gawin to further improve considering na naghahabol pa sila para sa points sa ngayon? Unahin ko na yung ATP lang siguro sila. Enjoy the process lang, enjoy the pressure, importante. Kasi mahirap na nasa baba ka ng standings, lahat ng mga negative, madaling pumasok sa utak mo. Tapos yun, in accordance to that, yung overthinking, ibaling nila sa magandang bagay. Instead na mag-overthink sila sa mga pangit na nangyayari, ilagay nila yung overthinking nila sa mga magandang ginagawa nila lalo. I believe they're watching right now, Coach Vren. Do you have any words of encouragement sa iyo mga former players from Team Falcons?
Ano lang, kayang-kaya nila yan. Isa ako sa mga sumusuporta sa kanila, mga 37 na supporter ng Falcon eh. Kaya yun, isipin lang nila marami laging sumusuporta sa kanila at inaabangan sila sa IM series. You know, even when Coach Bren is 1,000 miles away, ramdam mo pa rin that he's always supporting his boys. Now, in terms of supports, a lot of support has been given to the junglers dahil ngayon nga we are continuously evolving the meta. Ano ba ang pinakabagay na, strat from what you're currently seeing, Coach Bren? Kasi may nakita ako na post mo on social media like a few weeks ago, right? And you were talking about junglers being a major factor, even roamers. Pero para sa'yo, ano ba ang, ngayon, ang major thing na kailangan pagtuunan ng pansin ng bawat team sa MPLPH? Well, itong patch kasi medyo complex siya eh. So, it depends kung paano yung team ng team eh. So kung gusto mo fighter mid, okay lang din. Kung gusto mo mag-mid ng mid, okay lang din. Nakikita na ito yung Aurora yata yun, si Uwe, di ba? Pwede ka rin mag-assassin roamer, nakita na natin sa Malaysia, nagpani roam na sila, naman. So sobrang daming pwedeng mangyari dito sa meta at di ko masasabi pwede mangyari. Which is maganda. It make it more exciting to watch. Dati pinapolo yung hero eh. Very complex. That's what he said. I think there's a lot of different routes that it could go. That's right. Dahil din yan sa Project Next, ang dami nangyari sa ating patch. And Hans, nakikita natin yun si Coach Vren. Coach Vren, do you have any messages sa lahat ng sumusuporta sa MPL Philippines? Ayun, tuloy nyo lang pagsuporta kasi maganda yung trajectory ng meta sa ginagawa nila eh. So, mas excited rin ngayon. Hindi na nanonood kasi hindi nila nagustuhan yung mga nakaraang season. Pero ngayon mas exciting, mas magalaban, mas solid yung mga teams. Kaya tuloy nyo lang support kasi para sa atin hindi naman lahat to eh. Coach Bren, maraming salamat. We hope for nothing but success para sa campaign mo right there over China. We hope to see you here as well sa MPL Arena. We'll see you again next time. Okay, Coach Bren? See you. Thank you. See you. Maraming salamat kay Coach Bren for that one. He has given us a ton of insights specifically para sa kanyang former team and I can't wait to see how they're going to be performing with this. We surely missed Coach Vren. We hope you're doing well dyan sa ibang region and now we're excited to see kung ano nga ba ang dala ng ating mga teams dito sa MPL Philippines. With that, I'm quite curious if we're gonna toss it right back to our casters because I think they still have a lot more to say, right? So casters, throwing it over to you. Maraming salamat Hans and Odin at pati na rin kay Coach Bren na nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga former players na ngayon ay naghahanap pa rin ng paraan na makapasok sa playoffs. Nagiging mahigpit na ang laban sa may bandang ibaba ng ating Infinix standings and looking at our bottom 4 teams, dalawa lang sa kanila ang makakaangat. Medyo mahirap yon considering na nasa week 6 na tayo at 2 weeks na lang. O sabihin natin 2 weeks plus 1 day dahil meron pa tayo bukas. Ang kinakailangan para mabuo na o ma-fill out na yung spots doon sa playoffs. Yeah. Alam natin na hindi pa masyadong clear kung ano ba talaga yung estado ng Falcons kaya kung meron pa silang chance whatsoever. But what we do know is they need to win every match. Yeah. Lahat ng match kailangan panalo. But that's also true para sa Omega. So, hindi madali ang magiging laban na to para sa Falcons. Kumbaga parang parehas mahirap para sa dalawang teams na to. Omega currently sitting at number 5 sa ating liga but with the points being piso per series, napakabilis pwedeng magbago ng parang fate mo sa loob ng ating liga at syempre yan ang inaasahan ng Team Falcons, no? Ngayon na nahirapan sila kahapon at may chance sila makasecure ng puntos ngayon. 1 point could be all the difference that they need to start that snowball. And meanwhile for Omega, kung makakaangat sila ng piso ngayon, makakakuha ng kahit 1 punto lang, that would mean na matatay nila ang Twisted Minds currently at 5 points. Doon biglang masya-shake up yung magiging standings, lalong-lalo na rin na pinag-uusapan natin kanina, wala pang secured slot sa playoffs. So hindi pa clear yung magiging conditions ng bawat team sa makapasok. Para silang nasa timba na mga talangka o mga alimasag. Kailangan nilang maghilaan pa ba para umakyat na eh. That's true. Magandang metaphor. Ako naman, the way that I look at this, especially nung laban ng Falcons kahapon kontra sa TNC, I felt like merong isang hidden rule dun sa ating mga playoff contentions. Hindi to absolute, lang to, kumbaga, invento ko lang. Dapat hindi ka matalo ng 2 beses sa mga teams na nandun sa may baba. So, for Falcons,
lugi na agad sila sa TNC kasi parang pag nagtapat sila sa tiebreakers, walang way para manalo sila. Must win to para sa side ng Falcons. And now, we're gonna be looking at the guy na aasahan nila. In this case, it's going to be Flap. Former finals MVP for one of the Philippines world titles, Flap TZ. Ang sabi niya dito, siya na nga maglalaro ng second half. Siya na mismo nagsabi, pare, ni-reveal na niya yung strategiya na siya na maglalaro. At gagalingan talaga niya. And this is the confidence that we love from Flap TZ, no? Sa mga lahat ng OG fans dyan ng MPL. Kung naaalala nyo pa yung run all the way from M2 to M5, this man has been one of the XP laners na talagang minahal ng marami at tinawanan na rin ng marami dahil sa mga content na nilalabas din niya ngayon. Ang kulit din kasi ni Flap TZ, and gusto ko nabanggit mo ever since M2, nakita natin yung development of this man. Nagkaroon ng slump sa kanyang performance pero unti-unti niyang binalik hanggang sa maging world contender ulit yung performance niya, and now, yun yung kinakailangan ng Falcons. Massive improvements when it comes to stats, lalo na dun sa CC time held. Siguro din, madami yung binigay sa kanya ng mga heroes na pang standard. Kumbaga, Flap TZ na doble yung CC time niya, but 8-minute stats ngayon ng Falcons as Team KDA ito with Ferds sa kaliwa and with Flap TZ naman on the other side. Nagkaroon tayo ng pagkakaiba kasi si Ferds ang kanyang focus is mag-scale, so nakuha niya dito yung team goal difference. Whereas ito si Flap TZ more about dun sa average na parang kill participation. And in fact, pag binalikan nga natin yung CC time, yung damage per minute, if we combine those two stats together, we know na kapag si Ferds, mas scaling, mas damage, whereas ito si Flap TZ, mas dun sa team fights. Oh yeah, I think looking back at that one game na napanood natin ng unang beses si Ferds, that was back-to-back CC games. Isa sa mga paborito niyang mga heroes all the way back from MDL sa pagkakaalam ko. Yes. And for Flap TZ, parang mga nabibigay ng hero dito, yung mga pangmaramihan, mga Arlot, or maybe even the glue. Nag-glue na ba si ano dito? Si Flap? I'm not quite sure. Parang hindi pa eh. Parang more like Arlot Lapo eh. Oo, yung mga pangmaramihan nga talaga. That explains kung bakit mas mababa yung KDA in ni Flap TZ over Ferds kasi mas siya mas inaalay niya yung katawan niya for Falcon. Siya talaga nagsisilbing initiator, lahat ng roles ng XP, lahat ng responsibilidad ng XP ginagawa niya at once. Yeah. It's also difficult to rely on just the stats kapag i-compare natin si Ferds pa rin si Flap TZ. For example, yung first game, di ba, ni Ferds, it wasn't that good, but eventually nakabawi din naman siya. And that's also true with Flap TZ. Nag-gaming test with the Arlot pero nakakabawi din naman along the way. Oh, I still remember that Arlot game, yung unang final slash up to that point na nag-init na nga. That's right. At babalikan natin yan mamaya dahil may tanong muna tayo sa ating community. Sa mga nanonood dyan ngayon, sino nga ba ang tunay na Fredrin man? Nandiyan ang ating mga choices. We have Ryzen Wise, Kyle TZ, and others as well. Kung may maibabanggit kayo, bakit? Parang hindi nabanggit ang ating idolo na si Carl Fredrin Nepomuceno dito Carl Fredrin Gabriel Nepomuceno. Nasa pangalan na niya eh. Well, sana i-comment ng ating mga... comment nyo. Comment nyo na kung sino. At saka syempre kung OG Wise fanboys kayo, might as well i-comment nyo na rin na pinaglalaban nyo pa rin yung... Pero to be honest, Fredrin talaga ni Wise, hits diff. Hits diff eh. Tsaka siya yung nauna. Siya yung nauna, pare. Fredrin Jungle, just to be specific. So, it holds a special place in our hearts din naman talaga. Naka-earn din tayo ng isang world title dahil dyan. So, insane feats para dito sa mga players at mga pwede nyo rin banggitin dyan. Make sure to comment them down below o kaya pag-usapan nyo sa ating mga social media groups all across all titles dahil nandyan naman ang ating mga balita ko. Meron din kasi tayong mga GC din eh. Napakadami mga... May GC na mga Fredrin, mga Fredrin hindi. Yung mga GC ng mga communities. Hindi lang naman iisa yung Facebook group, ay yung mga social media group natin dito, no? Yes, sir. But yes, going back dito sa ating matchup, again, this is Omega versus Team Falcons. Medyo mababa ang lipad ng Team Falcons ngayon, especially after that loss against TNC. This is going to be their final time this week. Last chance nila na makapuntos pa. Na may isa din sa mga rason kung bakit natanong kung sino ba talaga yung totoong Fredrin man. Dahil nung nagsimula yung Project Next, naging madalas na yung pag-pick ng Omega at ng Falcons sa Fredrin for Kyle and Ryzen. Yeah, and it's evident kay Ryzen. Parang so far nga, parang nilalaro niya eh. Well, madidiscover na natin kung madadagdagan pa dahil magsisimula na ang laban ng Smart Omega and Team Falcons. Players, pasok. Still burning with determination, make some noise for Super Marco, Ogwen, Phil, Kyle, TZ, and Flap TZ. It's Team Falcons!
Phantom, here comes the Barangay, Netski, Super Yoshi, Haji, Ryzen and James, Smart, Omega! To oversee and uphold the tournament's integrity, our marshals are Joshua, Chico, Patrick, and Jeff. And our coaches, for Team Falcons is Coach Trevor. For Omega is Coach Hoorah. All right, MPL Arena, welcome to the first match of this Sunday. Make some noise! At magsisimula na nga ang pinakauna nating serye ng Sunday na ito. I-welcome na natin ang Team Falcons. Narito si Flap TZ, Kyle TZ, Few, Ogwen, and Super Marco. If there's one player na gusto ko ding i-feature sa Falcons, ito pa rin syempre si Super Marco. Hindi pa rin na-get over dun sa magandang ipinakita niya last week. At mukhang ito rin ang kanilang aasahan ngayon na luging-lugi na ang Falcons when it comes to the points. Oh, hinihintay nga natin talaga yung Super Marco scaling pagpasok doon sa late game. One of the most miraculous comebacks of this regular season ang ating mga natunghayan mula dito kay Super Marco at kailangan nilang ilabas yan against the Barangay. Narito na ang Omega. Nandito si James, Ryzen, Haji, Super Yoshi, and Netski. We're talking about Super Marco, but he's up against the young star na Netski sa kanyang mga games. And nakita natin siya na naglaro ng dalawang Harit games kahapon. And I must say, those are heroes na isa talaga sa mga nagbibigay, nagpapakita ng mechanical prowess ng isang player. And with Netski, it's not a question anymore. Kailangan din natin makita kung paano niya tutulungan ang the rest of the members of Omega to get this win against Falcon. Gusto ko yung binanggit mo kanina doon, Joshi. Yung laning ni Netski, it's no longer a myth. It is a fact. It is the truth na napakalakas mag-lane dito ni Netski. At mahihirapan si Super Marco tapatan yan kung hindi tutulungan ng Team Falcons. And looking at our hexagram dito, Wolf, ano bang pwede nating pansinin? Siguro yung kill per participation dito yung pinakamataas para sa side ng dalawang teams actually. But of course, dyan yung Omega. Pero gusto ko lang din balikan yung kay Netski. Kasi yung bitaw nitong si Netski, iba na rin talaga. Makikita na natin. There was a lot of criticism dun sa Flying Clouds moment nitong si Netski. Ang maganda nga lang talaga sa mga ganitong klaseng players, bumabawi ng matindi. Nakita natin kahapon or hindi nating nakitang namatay itong si Netski not once. Yesterday, going up against Twisted Minds. So, sinasabi din ni Netski na babawi ako. Well, napaka-perfect nga ng laro kahapon. At sa totoo lang, feeling ko nga yung Flying Clouds incident kasama si Netski, man, that's just a cover-up para hindi mo makita na isa na siyang halimaw sa ilalim ng clouds na yun. Tsaka not to mention, it's the same hero. Harit din yung gamit niya nung nadali siya ng Flying Clouds. That's right. At binawi niya, dalawang beses niyang binawi. Yeah, I think it's one thing to make some mistakes, pero iba din talaga ang trait ng mga magagaling na players na yung bumabawi talaga. They will commit some mistakes na questionable, but it's all about yung pag-bounce back. Ibang klase din kasi ang tibay at lakas ng loob nito ni Nets. No? Kaya niyang magpakita ng ganon at kaya din natin balikan kung ano nga ba yung mga moments na nangyari bago sa series ito. So bago uminit pa, tignan muna natin ang Smart 5G ping test. Good luck, man. Minsan sa may kalayaan tayo magkaakbay. Let's go! Let's go! Ayoko na. Masyado nang na-expose yung talent ko eh. I-hide lang natin muna. Sa inyo ko lang paparinig yun. Huwag na natin sa mga tao. Laglagan na to, laglagan. Do or die match na to, do or die match. Sabi mo, mahal mo ako. Pero sabi mo lang yun. Hello? Hello? Kalmado pero kalkulado. Uhu! Kalmado kasi lugi. Ang message ko kay Ryzen, good luck sa ating dalawa at galingan natin mamaya. Pakitaan natin ng magandang laban yung mga fans. Kasi do or die match na sa amin to. Dami yung grrr. Okay? Hindi, message daw kay Kyle mamaya. Ito pala message ko daw kay Kyle eh. Message ko kay Kyle pre. Message ko kay Kyle. Bawi kayo, bounce ba kayo? Pero wag ngayon. Wag sa amin. Next week na kayo paano bumawi. Wag ngayon. Lugi kami eh. Pag sa game, di nyo na maiisip yan eh. Nice! Mga kakosa, next week na kayo bumawi. Sarap manalo. Lo! Yari ka mamaya. Hey! Hey! Hey!
Well, parang hirap ipaglaban ng dalawang nakita natin doon. Pero nandito na ating Smart 5G Pink Test to ensure the tournament integrity of today's match. Pero may nakakatawa yung hinihingi ni Kyle no, na gusto niya makabawi pero hindi rin naman kasi pwedeng next week kasi tama yung sinabi ni Kyle pare. Do or die na to para sa Falcons. Actually, that's very true. I think so slim na yung chance already ng Team Falcons. Ngayon, technically speaking, it's still up to them. Kung sakaling may panalo nila, but if they do lose this match, yung control nila sa playoffs, hindi lang sa kamay lang nila, pati sa kamay na ng mga makakalaban. Medyo mahirap na yun. Lalo na kapag nasa iba na yung kapalaran mo. That's true, mahirap pumasa sa iba. Kaya naman titignan muna natin kung ano nga ba yung keys to victory kasama ang Dahaw. Welcome to the Hour. Ako pala si Wolf, bringing you the Infinix keys to victory. Falcons going up against Omega, another challenge para sa Falcons. But I think in this matchup, kailangan bumalik muna tayo sa basics. In fact, any port in the storm na ang sitwasyon ngayon ng Falcons. Para sa kanila, sisimulan nila ito with their mid-roam duo. Alam natin na ito na isa sa mga pinaka-basic na kailangan ipanalo ng mga teams ngayon sa ating liga. But in this specific scenario, sa draft pa lang, kailangan panalo na yung mid-roam duo ng Falcons. Ibig sabihin, kailangan mas nakakalamang sila sa pag-control ng river o kaya naman sa pag-clear ng waves para mas maging aktibo sila sa mapa. And it seems like utility na may kasamang hard carry na gold lane ang pwedeng lumigtas sa Falcons ngayon. Pag binalikan natin ang mga games na naipanalo ng Falcons, especially in the past 2 weeks, nakikita natin na mas komportable sila sa mga utility jungler gameplay. In fact, alam naman natin at kilala ang mga players ng side ng Falcons na malakas sila ng meta ng utility jungler. So baka eto na ang pwedeng gawin ng side ng Falcons. Para naman sa Omega, they have to punish yung Bucks and yung medyo mahinang river control dito ng side ng Falcons. Ang daming beses ko na mention itong Bucks ng Falcons but it's still very evident. Even in the games they won, hindi ganun ka-perfecto. But in this particular game, pwede ipunish siya ng Omega. Now, lastly, yung stun lock na playstyle ng Falcons baka naging effective. Again, back to the basics tayo. Isa sa mga pinaka-basic na concept sa MOBA is kapag mas marami kang stun, mas effective ka. And yung Omega, nung kinalaban like Twisted Minds kahapon, it's very clear to me that they are just overloading their opponents with stuns. Kaya naman mas nagiging komportable sila sa mga teamfights. In fact, magandang itsura ng mga teamfighting ng Omega kapag ganito ang kanilang style. Yan mga ating makikita mamaya sa laban ng Omega at Falcons. Mga natin, back to the casters. Maraming salamat, Wolf. At pinag-usapan na naman natin ang box ng Team Falcons. We have been talking about that for the longest time. Ano ba ang pinaka-fundamentally sound way para i-check kung naayos na ba yung ganitong problema? Formation ba talaga sa team fight? But by the way, blue side Team Falcons, home team sila ngayon. So they get to choose their side. Ang pipiliin nila dito ay blue. Boils down to formation, Womi, tama ka dun. And most importantly, kung paano nila tutulungan si Super Marco sa mga team fights. Or kung sakaling si Few yung maghahawak ng isang keeper, damage dealer, DPS dun sa moment na yun, paano nila po protektahan si Few? Parang it should be yung Falcons teammates yung magbibigay ng power para makapag-free hit yung kanilang DPS. May question pala ako dito, no, Wolf. May chance kaya na makakita na tayo ulit ng digi kay O-Twin, knowing na yung crowd control ng Omega, just like what you've said, so the Howl ay matindi. Nakakamiss Nakakamiss pero super low chance tingin ko. Kasi kailangan maging active eh. Yung digi, if you think about it, very passive siya. Yeah, reactive even. Reactive. At sa meta natin ngayon, hindi ka pwede maging reactive. Well, let's see. Bago tayo pumunta sa ating drafting phase, ay pipiliin muna natin na ating mapa para sa unang laro ng best of 3 na ito. Napaka-importanting laro para sa Falcons and Omega dahil naghahabol sila ng points ngayon patungong playoffs. Ano kaya ang mapa na lalabas dito? And it's gonna be Flying Clouds, no Expanding Rivers para dito sa labang ito. And isa ito sa mga naging paborito ng ating mga manlalaro so far dahil nga mas mabilis ang rotations natin kapag may Expanding Rivers tayo. And for Smart Omega, imagine yung bilis ng galaw nila tapos back up pa nung sinasabi ni Wolf na overloaded crowd control heroes. Parang early game wise gusto mo agad mauna dito sa laban na to eh. Yeah, parang ma-expect natin dito ay Granger tapos yung mga mabibilis maglakad na mga roamers like the Khalid. However, it seems like yung na-reveal kahapon, Kalea is still one of the best options. That's true. Okay, so ngayon open ang Lancelot as well as the Angela. Sana
Lancelot ang pili ng Falcons instead of D'Angela. Yeah, pero yung Kalea, parang nagkakaroon na rin ng threat sa first pick. I think the Zushin is also open as well. Zushin. At mukhang Zushin ang magiging choice dito ng Team Falcons. The Lancelot and the Kalea is open to take para dito sa Smart Omega. Meron pa silang Arlot na pwede din gamitin. Yep. Especially kasi nakaban yung Fredrin and back siya. So, ibig sabihin, mapapa-assassins ang mga players natin dito. Yung Harit ay open din. But Omega also likes the Khalid so much. So, kung if I were to choose, tingin ko Khalid plus Harit ang kukunin dito ng Omega. Ay, kaso nakaban pala yung Harit. So, Khalid Barca lands. even? Or Kimi? Mga ganun? Well, let's see. Medyo maaga-aga pa naman at napakadaming power picks pa rin na open. Pero feeling ko, when you're up against a Zushin, matic assassin na to, regardless if it's the YSS or the Lancelot. 2 seconds bago lumabas ang pick dito ng Omega. At mukhang ang kukunin nga nila dito ay Lancelot kasabayan na rin ng wow! One of the more earlier Uranus pickups. Medyo, if I'm being honest, ito ata yung pinakamaagang Uranus pickup na nakita ko so far. Ganun na nga. Ang magiging sagot dito ng Falcons is going to be the Hayabusa. At bakit maaga tong Uranus na to? Kasi nakita nila na ang katapat is the Jushin. So yung DP or damage over time ay hindi ganun ka-effective versus the Uranus. Kaya naman ang Omega, na-feel nila na libre itong Uranus pick na meron sila. And now it's going to be the Kalea. For Omega, dalawa yung kanilang option dito. It's Valentina as well as the Kimi. However, baka sa dulo pa nila piliin yan. Mas magandang kunin na siguro dito ang gold laner ng Omega. Granger comes to mind, especially sa expanding rivers. And good synergy naman siya with the Lancelot. You will allow your Lancelot to farm. Ikaw naman ay talagang clear lang ng mga waves mo. Tsaka sa totoo lang, no, whenever we see the Lancelot kasabayan ng isang Granger, alam mong banag-bagan yung team eh. Alam mong gusto agad nilang lumaban. The moment that hits level 4, makuha yung Hunter Strike o makuha yung Sky Piercer, tuloy-tuloy na yun. Parang 5 to 7 minutes, yun yung pang scale nila ng Sky Piercer all the time. That would be a drop para kay Super Yoshi. One of his favorites, no? Parang kung babalikan natin yung last week performances ng Omega or maybe even the games yesterday, alam ko na bigyan din ng priority yung Grok. Yes, it was even banned out ng game number 2. Hindi na ito binigay sa kamay ni Super Yoshi. So maraming rumerespeto sa Grok play dito ni Super Yoshi. Maganda rin sa isang Grok is yung Grok block sa first wave that will be effective laban sa isang Jushin. Jushin ay isang hero na malakas mag-lane or malakas mag-lane bully. So usually tatapatan mo siya ng mga heroes na malayong range like Kimi, like the Sicilian even na ginagamit ng Rora. But isa pang fix dyan is kumuha ka ng isang Grok para mas madaling galawin ang lanes. And shoutout sa mga Womi fans natin dyan, ha? Sa Womi team. Saka sa, meron din mga galing sa Brigida Crashes University, sa BCU. Mga nagpakita ng mga cellphone nila na may wallpaper ni Bri. Shoutout sa mga communities natin dyan. At pati na rin of course sa mga walang sawang sumusuporta sa kanilang mga teams dito. No? Regardless kung struggling season ba yan o hindi. Not your screens right now, Coach Moody. Mid-season transfer para dito sa Team Falcons. Trying to shake things up for the second leg of this season. At kung sa pagkakaalam ko, no, medyo mid-season din dumating dito si Coach Mura. That's right. Pero matagal na siya na-announce as the head coach ng Omega. So that meant na madami siyang mga hinandle din naman. And then eventually, mid-season din nakapasok na si Coach Mura. At there was a time that Coach Trevor and Coach Mura worked together actually sa side ng Onyx. So may konting history between our two coaches. Ngayon, would recommend the Valentina to be picked up here by Omega. Pero pwede rin yung marksman muna, no? Granger tsaka Moskov ang nakikita kong choices dito for Falcons. May possibility din na may Bruno pick up from both. Lalo na kapag against the Moskov, against the Granger, baka yun yung piliin nung kabila. But then again, I would like to go back sa sinabi mo kanina about the tri-lane block nung Grok. Isa din kasi yung Falcons na nagpakita nung first wave cut sa mid lane. Uy! Wow! Net special. Isang carry. I would say that this is more of a preemptive pickup, no? Para wala na talagang tutunaw sa isang Uranus na pinick up nila. Kasi saktong-sakto, tinanggal din ng Team Falcons ang Claude. Ngayon maghahanap sila ng marksman na kayang tunawin ng Uranus ng, I would say, late game. Mahirap din mag-isip. Nathan siguro. Oo nga, Nathan. Pero ano yun parang... Sobrang late no?
Without the Esmeralda din at CC, ano sagot mo sa Yura? Glue ka na lang yata dito if you're Falcons. Kasi kailangan mo ng isang tanky hero to the front lines para yung Kalea mo makakahuli. At syempre, he also gives way to the Hayabusa. Granger comes to mind para sa Falcons, para kung standard na lang. Huwag na nilang pahirapan sarili. At siguro, ang way nila para patumbayin ang Uranus ay itong Hayabusa. Instead of a tanky hero, the ever so reliable na stunner para kay Flap TZ ang kukunin nila. Kumuha na lamang sila ng burst damage. Pakiramdam ko parang wala na silang paki kung hindi nila matunaw yung Uranus. At pakiramdam ko at some point, kung hindi naman maiiwan yung Uranus, o kung sabihin natin Uranus na lang yung matitira, hindi rin naman nagmamatter. Tsaka dito naman sa last pick, mid lane, ang wala pa for Omega, Kagura, Selena, Farsa. Kagura, pwede rin para meron silang damage pang anti-Kalea din. Anti-Kalea. I will not be surprised if mag-Faramis out of nowhere itong si Haji. Alam mo naman kung gaano to. But I think a standard way to deal with this is Kagura. Next in line is yung Valentina. At nasa dulo siguro yung Faramis kung sakali. Well, ayan na nga ang Kagura. Locked in para dito kay Haji. Yesterday, nakakita tayo ng magandang laro mula sa Omega and Haji still had a spectacular performance on that Farsa. Maraming mga masasabi nating decisive maneuvers kung saan 50-50 na ay ilalaban pa rin niya, and that would work out for Omega. Meanwhile, for Team Falcons, with their loss against TNC yesterday, naghahanap sila ng paraan na ma-reignite ang mga puntos na meron sila. Looking at the composition on the side of Team Falcons, marami silang burst damage at marami ring ways para magbigay ng continuous crowd control and vision via Fuse, Zushin pickup. Ano bang pwede nating ma-expect in the early game, pare? Tingin ko mas papabor ako dito sa Omega dahil dun sa Grok. Ang laking bagay ng Grok block. That also helps yung Uranus if you think about it dun sa lane niya. So, tatlo yung lanes na pwedeng matulungan ng isang Grok at tatlo yung mga heroes din na maganda yung magiging potential na simula dito para sa Omega. Isang bagay na tricky pa rin talaga para sa akin sa Falcons is if you draft an assassin like Hayabusa or Lancelot, usually pinipair up mo siya ng isang frontliner. Ang isang hero na pwedeng mag-play ng contact, Arlot and Kalea, hindi sila yung tunay na talagang haharap for the team. Baka nga si Few pa yung maging bait and contact dito ng Falcons. Well, we're about to find out dahil magsisimula na ang Game 1 of this Best of 3 series at nag-aara na nga magkakasakitan dito sa may bandang mid lane, pero mukhang mauuna ang Team Falcons sa pag-clear ng kanilang wave. And so far, no aggressive maneuvers for both teams. Talagang playing it safe sa early parts ng larong ito. Early pokes lang yung nakita natin kanina. We have yet to see kung sino pa nga yung lamang doon dahil agad namang na-replenish yung mga buhay nila. But for this gold lane matchup, nakita mo rin yung range advantage na meron itong si Super Marco sana, kaso yung carry, hindi siya pinapag-clear ng minions talaga. Wow. Very interesting, no? Kadalasan Granger ang nang bubuli sa ganitong lane, pero para bang nadadaan ni Netsky sa galaw. Yeah. And also yung aggressiveness with this Master Assassin pick up mula doon kay Netsky para manalo doon sa lane na yun. Hindi ka rin pwedeng maging sobrang passive burn going up against the Granger. Especially kasi yung Granger pwedeng meron double lane options lalo na dito sa expanding rivers. So gusto mo na ikaw yung aggressor at makakuha actually ng mga gold crabs. So far, no, wala pa naman talagang nagbibigay ng big engages at wala pa nga nababurn na battle spell. Matagal-tagal pa bago lumabas ang ating pinakaunang pagong. But here comes a 2v2 dito sa may bandang iba pa. James ay tatangkihin lamang ang damage. Tuloy pa rin ang labanan ng pokes. Pero lamang kasi yung Falcons dahil nag-heal din sila because of that passive mula sa Kalea. Oh, and here comes the expanding rivers. Mukhang lalabas na rin ang pinakaunang pagong. Hindi pa naman level 4 ang ating mga mid laners, pero papunta na doon ang ating XP laners at level 4 na ang ating mga junglers. Di pa naman ata magkikita. Literal nagbibigay lamang ng info at vision. James din at level 3, pero mukhang makakapag level 4 naman dito sa mid lane wave. Hawakan ni Ryzen yung turtle. Nakasilip lang si Ogwen. Nandun si James para mag-zone, pero binitawan lang din nila. Hinihintay nila na mag-engage ang Falcons. Makuha sila ng ult para kay Super Yoshi. Traditional switch para makakuha ng ultimate. Itong Grok will allow actually Omega to teamfight better. Walang ultimate si Ogwen sa moment na to. This is looking bad for Team Falcons. Kailangan lang makahanap ng pitas. Ito sa gitna, may ginagawa. At si Netsky pa ang unang tutumba sa first blood for Super Marco. Meanwhile, yung turtle ay tinutuloy ng smart Omega, and that goes Ryzen with the Netsky. Pero yung ganda ng tectonic charge para kunin ang buhay ni Kyle TZ. 2 men down. I mean, 1-1
ang naging palitan pero hawak ng Omega ang turtle. And wow, naging lamang pa nga doon ang side ng Team Falcons in terms of gold. Kahit pa sabihin natin ang pagong ay napunta sa Omega. Yan, dahil dun sa kill doon kay Netsky. And even the Purify committed para dito sa side ng Omega on their gold laner. Ang laking bagay na nakapita sila ng first blood in favor of Super Marco pa nga. Yun nga lang namatay doon si Caltizi dahil doon sa commitment ni Super Yoshi with that flicker. At wala nga siya flicker nun actually. Para gumamit na siya dito ng tech charge. At meron siyang isang knife. Doon sa moment na yun kanina, kaya nagulat din tayo bakit sobrang taas ng damage output. Bigla out of nowhere, it's because of that plus 15 na physical attack na item. Tsaka binubuo niya yung Fury Hammer by the way. Yesterday, for Smart Omega, si Super Yoshi nagpapakita ng Fury Hammer on this Grok. Bago siya bumili ng mga tanky items niya. Literal, papasakitin niya muna sarili niya. Dito nga lang sa mid, binuhat-buhat si Haji. Although wala pa naman masyadong mangyayaring casualty dahil innate sustainability ng Smart Omega mataas din. Plus yung mobility ng Kagura. Ito yung pinag-uusapan natin kanina during the draft. Yeah. Ang isang Kagura sa mga ganitong mga moments, mag-aarap din talaga ng mga pick-ups at sobrang effective kasi pag tinignan natin ng mga heroes ng Falcons, hindi sila high HP heroes. So, you will also prioritize yung physical defense. And if you're Falcons, parang hindi mo muna iisipin yung damage ng Kagura dahil ang sources ng DPS na Omega ay puro mga physical. You have yung carry, you have the Lancelot, as well as itong Grok. Yung kanyang combo ng isang Grok, kahit isang roamer, masakit. So, medyo maghanap ka muna ng physical defense, which also allows Haji to snipe yung mga low HP heroes ng Falcons. At narito na nga tayo sa pangalawang pagong ng larong ito. Team Falcons maglalagay na ng 5 katao around this turtle pit at tatakbo na patungo sa turtle ito ang Smart Omega. Susubukan si Ryzen to begin. Nandun yung tech charge. Mula kay Super Yoshi, hindi lang tumama. And there goes Caltizi getting the turtle. May ipit lang Super Yoshi at bigla na lang binurse down. Pero Haji with that combo. Kaso wala siyang makukuha. Si Ogwen lang pala. Ngayon tuloy pa rin sa paghabol ng Team Falcons pero naka-atras na ng tuluyan ng Smart Omega. Still a 1-for-1 trade pero ang pagong ay mapupunta sa kamay ng Team Falcons. Sino ba ang nananalo sa early game ngayon? Ngayon masasabi natin yung Falcons, ang ganda ng kanilang pagkakabawi doon sa Omega and most especially itong si Caltizi, parang nalaman niya, nakapag-adjust siya doon sa ginagawa dito ni Super Yoshi. Kahit may flicker pa yon, nabigyan niya ng pagkakataon yung sarili niya na mag-prep ng isang shadow para naman makaalis siya agad. Even with the combo coming from Omega, syempre tinulungan siya ng kanyang mga teammates. Flap, dealing the damage now. Muntik-muntikan si Haji doon pero dahil nga doon sa kanyang Waso Omega, inakatakas Caltizi daw and Ryzen. May onting 1v1 lang sa baba, naramdaman na ng onti ni Caltizi yung sakit ng Lance. Pero wala pa rin namang casualties. And so far sa larong ito, hindi talaga nagkakaroon ng 1K gold lead. The largest gold lead so far na nakita natin ay pumatak lamang ng 700, around 800 gold pero agad din nawawala. We are entering the 6-minute mark. Napakakalmado ng laruan ng Omega and Team Falcons. Man, I just have to say it out loud. Naninibago ko sa laruan ng dalawang teams ngayon. Especially para dito sa Falcons kasi nakikita natin na sarili-sarili na yung mga papagprotektahan dito. Although si Few tumutulong din siya para sa pag-peel doon kay Kyle Tizzy. Si Super Marco with this river control na sinasabi natin doon sa case to victory, ang ginagawa na lang nila dito is mas binibilisan na lang nila. Hindi sila nag-overstay sa river. Sa ngayon, Omega pa rin yung nakikita nating nakakontrol doon sa mismong river area. Pero para sa Falcons, fast clear lang, get out of the way, tapos turtle fights. Saktong-sakto. Mukhang may 2v2 pa doon sa may bandang itaas. Magkakakitaan naman ang dalawang roamer at mukhang sasakyan na nila ang expanding rivers patungo doon sa panghuling pagong ng ating laro. Nasa pwesto na si Flap TC pero mukhang ibablock muna ng Team Falcons si Super Yoshi. Tataran si Ogwen doon, nagamit yung tech charge para lang makatakas. James ang sumala ng onting damage pero alam nilang wala ng ultimate yung Grok. Pwede silang pumalag for the turtle at hawak na nga ni Kyle TZ yun pero nandiyan naman si Flap Ogwen para tulungan siya. Meanwhile, si Ryzen ay nakita rin nila at nabuhay mo pala yun. May Thorn Rose pa at nakatakas ito Boxer. Phantom Execution at mukhang libre na yung bagong sa Team Falcons pero humahabol at pumapalag pa. Naghahanap ng kasamang kill. Nagamit yung combo ng Kagura pero walang tinamaan kaya walang mamamatay. Great preparation mula dito sa Team Falcons. Naharangan nila ang Omega. At nakita nila si Ryzen, hindi na nagdalawang isip ang side ng Team Falcons. Binigyan agad.
Ay! What a final slash mula kay Flaptis to get Ryzen on that process. At tapos na bigla ang Falcons doon. Pagkakuha ng isa, alis na. Ang ganda ng pinakita dito ni Flaptizi with that flicker, catching off guard itong si Ryzen. Back-to-back plays mula sa Falcons na hanap nila yung juggler ng Omega that allows them to win the team fight. Hindi pa nagsisimula dito yung scaling ng Omega. Hindi pa sila nakakapwesto. Nauuna na yung Falcons. And this is by far the largest gold lead so far para dito sa Team Falcons. Final slash na gamit. Pero magandang block mula dito kay Super Yoshi. Habol ngayon, ang Smart Omega Super Yoshi connecting the tech charge doon sa dalawa. May bubuhatin pero si Xavier pala. Pero di na kailangan pang isisi dahil kayang patayin na. Ngayon si James ay may ipit din. Pero dahil Uranus, makunat talaga at hindi siya mamamatay. Pero Tori ang gustong kunin next ng Falcons. Itutuloy pa nga ata nila to. Papasok dito si Flaptizi. Tatama yung dash pero James ay buhay pa rin naman. Final slash kay Nevsky. Makakapag-dash at buhay ang parehas na kupunan. At mukhang kailangan na muna mag-reset ng bagya dahil nagiinit na doon sa top lane, pare. Nakita natin sa Omega, hindi sunod-sunod yung kanilang mga initiations. So to, maganda yung mga initiations na nakikita natin mula kay Super Yoshi. There wasn't any follow-up kasi malayo pa yung kailangan lakarin ng isang carry, a mid-range marksman, tapos single target pa. And then if you think about yung Kagura, the only problem palagi pag inisip natin sa Kagura is combo-based na hero to. Kailangan meron ka ng ultimate para dun sa yin-yang na connection at tapos makakuha ka dapat ng magandang burst down kung sakaling may mag-initiate. Omega is now dependent on their execution. Kapag nawalan sila ng isang DPS, mahihirapan silang makakuha ng second team fight. Whereas itong Falcons, napakataas na kanilang sustain. They have the Jushin. You have this Arlot na low cooldown yung kanyang ultimate. At syempre, unlimited na bala mula kay Super Marco. To be honest, no, sobrang low uptime ng actually sobrang taas pala ng uptime ng Team Falcons dito. Halos lahat ng kanilang mga hero ay yung walang resources na inaapangan. At sisimula na nga ng Omega ang Lord na ito. Nag-ulti na rin si Netsuki, so ipapersata nila. Flaptizi nandito mag-isa. Nandiyan naman Super Marco. Oh my God. Oh no! Oh no! Pero si Haji makakakuha nung Lord. Ryzen's gonna go down. Hahabol ang mga Falcon. At si James ang sinusubukan. Pero si View ay medyo napalalim. At namatay sa pagkakataon na yon. Pero tuloy pa rin si Flap. Kaso nandiyan si Super Yoshi para pigilan lahat ng plano niya. But then it's a good Lord take for Smart Omega. Sa gitna, susunod. Nandiyan na yung final slash na kukonekta sa dalawa. Pero wala siyang damage output. Kyle Tizzy doon sa likod. Gustong kumin. Oh, no. Pero wala siyang damage ngayon. Maghahabol, papalik. Smart Omega. Tech charge sa dalawa. Kaso si Flap Tizzy susubukan. Continue yung panggugulo sa likod. Kaso nga lang, makaka-atras pa rin Super Yoshi and James is solo zoning members from Team Falcons. And yung combo ay nandyan para kitilin si Ogwen. May ipit na naman si James. Mabubuhat siya pabalik. Ayaw pa ng damage. Hindi tatama yung final slash at makaka-atras ang Smart Omega. Good sequence mula dito sa Omega at hindi pa nga tapos. Ryzen papasok dito sa purple buff para mangnakaw. And another block mula dito kay Super Yoshi. Pero doon sa retry battle na yon ay mananaig pa rin si Ryzen. With all of the sequences na nakuha ng Omega doon ay liliit ang gold lead from 3,000 to 1.8. What a very important team fight para sa Omega. Yung extended team fight. Another final slash galing kay Flaptizi. Ang kulat! Si James napakakunat pero naging numero ng Sky Piercer ni Super Marco. At okay na yata doon ang Team Falcons. Walang flicker si James no moment na yon. And this time, Flaptizi has his own. Ang panggulat ng Falcons. Yan na talagang bentahin ni Flaptizi. That's why they still picked up this Arlot. Kaya sa ngalan naging dicey. Omega pa rin ang nakalamang dun sa mga exchanges na nakita natin with Netsuki now dealing the damage. Haji snatching yung Lord. At syempre, meron pang combo na nakikita tayo mula sa kanya. Great game sense mula dito kay Haji, no? Na knock up ng dalawang beses. Pero Pero sa natalamaan mula kay Super Yoshi Texture sa dalawa. Super Marco's gonna go down. Yung si Ryzen ay tumatahi at sumasayaw. Double kill para sa kanya. Tatlo mawawala para sa Falcons. At nakalabang bigla ang Omega. Yung kalamangan nabubura na. Oh my God. Equalize na naman tayo, pare. Sa lahat ng mga Grok players, yun yung combo na pinapractice mo talaga sa custom paulit-ulit. Second skill, flicker, first skill, sabay ulti. Hindi nakareact. Mga members ng Falcons, hinampas sila sa pader. Oh, wow. That is the high IQ. Wow. Sobrang high IQ nun na pinigilan niya yung minions para hindi na pumutok pa yung Holy Blessing. Exactly. Wow. The insane game sense mula dito kay Super Yoshi.
Pinakita na nga muna yung microplay, yung pinapractice mo sa custom game, pare. Look at that, zero reaction. And we are talking about the bulletproof Super Marco here. Alam niyang mangyayari yun, pero sobrang bilis lang talaga ng mga pangyayari. He actually popped the flicker nung mga moment na yun, pero hindi enough. Like you said, Womi, hindi naka-react. Magical set of plays mula kay Super Yoshi, accented by that 100 IQ play. Sa Earthen Rampart, pare. Imaginein mo, alam niya mag-i-expire na yung Earthen Ramp, yung yung Holy Defense doon sa baba. Kaya naman nilapagan ng Earthen Rampart, kaya naman nakabutas pa. At ang masama para dito sa Team Falcons ay ito yung long lane for this Lord. Medyo mahirap nga na basag na agad yun, but this time for the Lord. Kita naman na rin ni Ogwen na nandun si Super Yoshi sa may right mid bush, pero hindi nahahawakan pa ng Smart Omega yung Lord. In fact, they would push that short lane at si Super Marco nagpakita na they can burst this Lord down. At we're talking about a carry. Hindi magdadalawang isip ito na i-burst the moment na i-pop yung ulti, pero hindi pa naman ginagamit ito. Hahawakan lamang ni Ryzen. Good vision mula dito kay Flap TC. Here comes the expanding rivers. Lamang pa rin sa wave ang Omega doon sa may bandang top side at pwedeng bumili ng oras yung Uranus dito. Ang reset na to ay papabor sa Omega dahil alam nila lamang sila doon sa may long lane, doon sa may top lane. Kailangan lang nila maghanap. I-bait lang nila ang Falcons na mag-overcommit sa kanila. Flap TC may flicker this time though. So ito yung magiging alas ng Falcons. Kaso si Kyle, nako, kailangan mag-ingat ha. Medyo malayo pa yung jungler ng Falcons at yung Smart Omega naman, patuloy nilang nire-reset at binibitawan yung Lord. Alam nila yung advantage nila, para hindi nila binibitawan yung advantage na meron sila. Flap TC, kung may gagawin na play in Team Falcons dito, it has to be quick. It has to be the right person. Hindi pwedeng yung Uranus yung matatamaan dito. It has to be Netski. It has to be Ryzen. At kailangan nang dumepensa dahil tumataba na yung mga minion wave sa base. Pinabagalan lang talaga nila yung takbo ng Lord Dance. Even Flap TC, hindi pa siya makapag-hard commit. Ogwen, mukhang siya yung bibigyan. Hindi pa nagamit yung text charge. Nagamit lang yung flicker. Kaso nga lang aatras pa rin. Dahil hindi pa kaya ng Falcons sumabay. Well, ginagamit lang talaga nila yung minion advantage nila dito. Para sa side ng Omega, this is a different take on the map. Fundamentally sound, men. Alam ng Omega yung tamang gagawin. Minimizing the risk of this Lord take. Hindi nila kailangan i-all in agad ito. Pwede nilang lutuin ng matagal hanggat masarap na talaga yung putahe sa harapan nila. Slow torture yung nangyayari for Team Falcons. Kaso nandyan na, pinuhat ni Owen, Super Yoshi ngayon papalag pa. Pinuhat din ni Pew. Wow! Charge pa pala yun, papaatras. Pero mukhang si Baptiste gagawa ng mirakulo. Kaso siya'y tumumba at atras ang buong balkon. Meanwhile, Super Marco din isang damage to James. Pero iniinda lang niya, okay lang sa kanya. 1-1 yung palitan. It's an XP for a goal. Pero si Pew ay kamuntikan na rin. Bubuhatin si James para mag-zone. Aatras ang Smart Omega. Wala yung isang damage dealer nila. No Netski means gustong kunin ng Team Falcons ang nasa harapan nila. Pero mukhang hindi nila i-risk ito. Nagpakita na rin ng Hayabusa sa may bandang topside at kita nila kung nasaan yung Lancelot. Flap TZ for Netski at mukhang reset na naman para sa Lord. Yan ang makakitang counter play come na ng Falcons again. Flap TZ with a flicker, pero sa ngayon, sa second round ng Lord na to, walang flicker itong si Flap TZ. Ganun din naman si Netski, wala siyang Purify. And no wind of nature, dahil kakagamit lang din. It will soon be on cooldown. But off cooldown, I mean, Omega. Kailangan na nalang ilaban sa ngayon itong moment na to. May flicker din si Super Yoshi dito. Pwedeng mangbigla itong Grok na ito na nire-respeto across teams, banning it out against Omega. Ano kaya ang magiging play ni Super Yoshi dito? Available ang flicker pero mauuna si Ogwen. Binuhat niya bigla si Super Yoshi. Sumubok si ng Mauna pero si Kyle TZ nasa likod. Pinaugi shadow kill. Nabuhay nga lang itong si Haji. Tuloy pa rin ang pagsayaw. Super Yoshi ay sumasunod ng damage. At may textures na pwedeng inabag. Ryzen goes in. Super Marco ay low. Inabot pa ang mga Ionic Blades. Neto ni James na double kill para sa kanya. And yung Lord ay tuluyan na rin. Napunta't napa sa kamay ng side ng Smart Omega. Pero 5v3, ang Lord ay napunta sa kamay ng Team Falcons, kaya kahit papano ay makakatulong naman ito sa pagdepensa nila. Pero mukhang magtotore na nga dito sa may bandang gitna. Si Ryzen ay nag-low na rin. Papasok mo ni Flap TZ, nandito na rin, natulak pa nga ng heavy swing. Sinubukan nila ni Flap TZ, kaso nga lang pinura siya ni Netski. Pati yung Lord ay isasabay na burahin at tower lang ang barangay. And it's Smart Omega getting game 1. A game 1 victory. Fundamental Lord Dance para dito sa side ng Smart Omega to secure game number 1. Dun sa last
na exchanges dun sa Lord fight, nakita natin yung pagkakaiba ng dalawang teams. Nasa isang pahina ang mga members ng Omega. Imagine, Ryzen, low yung HP ng Lord, about 15% HP. Instead na gamitin yung Phantom, yung ultimate niya para dun sa Lord, para makakuha ng retribution, sinundan niya yung tech charge. Nasa isa yung pahina ng side ng Omega, isa lang yung target nila, which was to take heroes, to turn onto heroes. Makikita natin yung mga early parts ng mga highlights, but Omega are just so coordinated. Meanwhile, yung Falcons, mas inuna ni Kyle TZ na mag-contribute dun sa Lord at mag-retry kesa tumulong dun sa kanyang mga teammates. Tapos yung defense mula kay Flap, wala rin siyang follow-up. Nakita natin yung diferensya ng dalawang teams when it comes to their teamwork. And ito yung nagbigay ng panalo sa Omega. At alam mo, nakita natin yung talagang change in direction for the side of Omega. Meron silang parang switch na kalmado lang. Sige, i-push natin yung objective na to. I-push natin yung advantage na meron tayo sa mga waves. And the moment na pumasok ang Team Falcons, as you said, Wolf, isang pahina, isang command. Hindi tayo maglo-lord. Ibigay mo na kay Kyle TZ yan. Makapitas lang tayo ng tatlo ay mananalo na tayo dito. And that's what happened dito sa game number 1. And of course, our game 1 MVP, Super Yoshi, on this grab play. Pakiramdam ko, isang reminder ang game number 1 kung bakit nga ba binaban ang grab sa taong ito. 0, 2, and 9 does not tell us the story kung gaano katindi ang galawan mula kay Super Yoshi. At yung minention din nitong si Uomi na Fury Hammer, priority para Super Yoshi, and actually allowed them to get that first pick off doon kay Kyle TZ. Tapos tuloy-tuloy na nga, kumuha pa ng Twilight Armor para din hindi problema doon sa isang Granger. Pagandang itemization mula kay Super Yoshi. At makikita natin sa highlights kung paano nga ba nila ginamit tong hero na to. Tingnan mo naman kung gaano kapal yung damage. At syempre, doon naman din si Haji, but you would not expect a mid-roam duo na maka-one-shot agad ng ganun-ganun lang. Ibang klase din kasi yung Grak ngayon. Napakataas talaga ng base damage and yung scaling damage ng isang tectonic charge. Kaya naman yung actually pati yung passive, yung sampal ni Grak, isang Fury Hammer lang talaga yung ramdam mo na eh. Kumbaga parang may isang Norcube lang, masarap na agad yung putay. Ganong kalupit yung item change dito sa Grak na yun. Tsaka literal na hinintay kumulo eh. Hindi naman pwede yung pagkalagay mo ng Nor, ganun okay na agad yun. Dapat pakuluin mo para matunaw talaga at maging masarap ang putay. The dream combo. Yung patience ni Super Yoshi dun sa kanyang mga setup, sobrang perfect. I wonder kung ipapakita din na yata dun sa highlights. Kasi it's clear para dito sa Omega. Parang siguro na-workshop din talaga sila kanilang coach na ito si Wura, at talagang minork out nila yung mga naging problema nila the previous week. Yung Omega na nakikita natin sa week number 6 is different from the Omega na we've seen all throughout all season. Parang ang linis nilang gumalaw. Haji now being very comfortable. Nabibigyan si Super Yoshi ng mga priority heroes like the Grak third pick dito sa red side. Bigyan siya ng opportunity na mag-shine. Even si James, di ba, with the first pick Uranus dito para sa Omega, nagbibigay ng mataas na confidence dun sa mga members. Kaya naman if you're looking at Omega, the way that they're playing, so fluid. Men, alam mo, I'd like to look at yung demeanor ngayon ni Haji eh. Compared to the other weeks na for Smart Omega, mapapansin mo that there's a certain change sa aura dito. I know we're looking at stats right now, pero gusto kong i-replay nyo pabalik yung mga panning sa camera, sa mga camera work, sa mga kita nyo si Haji. May something else eh. Kumbaga parang ramdam mo na locked in na talaga ang Omega ngayon for this second season. And for this game alone, Super Yoshi on this Grak, we talked about how that one combo is the dream combo, yung pinapractice mo sa custom. Paano nga ba yung naging game-changing para sa larong ito? Well, una sa lahat, yung perfect target yung nakuha niya was the gold laner. Merong flicker na mga moment pero ang hirap din talaga mag-react. Pangalawa, it was a defense na maganda na sana para sa side ng Falcons. It would be a game-turning event to take down yung torre dun sa gitna. Yung tier 1 na torre dun sa gitna, napaka-importante when it comes to like controlling itong the river side. Tapos, pati na rin yung mga neutral objectives. So, dalawa yung na-achieve doon ng Omega through Super Yoshi's initiation. Napitas nila yung DPS ng Falcons, tapos na-control pa nila yung mid-game nila by defending the turret. Saka yun na talaga yung isa sa mga best combos sa Grak ngayon dahil yung kanyang Mighty Swing kapag puno yung kanyang passive, pagpasok mo, launch airborne yung status. Diba? Tapos
Tapos dahil mabagal yung force swing and backswing ng ultimate, mas bumibilis siya to a point na hindi na gumagalaw yung target mo. So sure talaga, hindi na talaga magigising. At yan na nga yung ginawa talaga ng ating The Wingman na si Super Yoshi. Nahanap niya the carry and rich guy, PPI rich guy of this game na si Super Marco. Naging maganda naman ang laro na ito para sa Granger ng Team Falcons. Nakita natin na nakapag-stack naman, nakakuha ng kanyang mga items. In fact, sumakit nga at some point ito na napipitas na rin nila si Netsky. Pero dumating din talaga yung oras kung saan nag-init na yung Grak ni Super Yoshi at agaran na nga rin siya nahanap, changing the course of this game and giving this Game 1 victory to Smart Omega. At ngayon, mas lalo pang bumaba ang lipad para sa Team Falcons. This has been the narrative so far. Former world champions now looking at do-or-die matches in Week 6. And for Smart Omega, mukhang masaya sila sa victory na yun. Yeah. I would still credit dito yung naging choice para sa side ng Falcons to go for Arlott. Tingin ko pag center na or catch heroes na si Ogwen, kailangan si Flap sustain na pang front or contact. Or balik na rin nila. Gawin, kung gusto nila talaga si Flap TZ na maging center for the team. Like yung mga Arlott kind of heroes, bigyan nila si Ogwen ng either disruptive o kaya ng isang contact hero. Well, we're about to see later on kung anong adjustments ang ilalabas ng Team Falcons for game number 2. Pero sa ngayon, no, ay kung nanonood po kayo, mayroon kayong split screen, pwede niyong panoorin ang RRQ versus Onyx Indonesia, the Royal Derby over at MPL Indonesia. So para sa mga mahilig manood ng madami ng sabay-sabay, might as well manood na po kayo ng RRQ Hoshi versus Onyx Indonesia sa ating MPL ID. Mga kapatid natin yan, alam ko lamang tayo sa international stage pero tropa pa rin ang mga kapatid natin sa Indonesia. I believe last time na nagtapat sila, it was Onyx ID na nanalo dyan sa Royal Derby na yan. So since same lang naman ang timeline na nasa second leg na, babawi ba ang RRQ Hoshi sa Onyx Indonesia? And by the way, Moonton Games has been honored with the Paragon Award at the 3rd Women in Professional Sports Awards held last September 26. Wow, ibang klase talaga yung pakiramdam na nararamdaman natin yung mga women sa ating industriya na nag-e-empower pa ng mga susunod sa kanila. Kasi ang nakakatuwa dito, pare ko, hindi lamang yung nabigyan sila ng parangal, kung hindi nabibigyan ng inspirasyon yung mga susunod sa kanila. In line with this, congratulations din pala sa Twisted Minds Blacklist International. Sila yung unang female team na nakapasok sa MPL. So again, it's a sign na talagang nawe-welcome na yung talents ng mga female players even dito sa MLBB. And that's the best part about MLBB, no? Alam nating paludin ang ating mga female players. In fact, I would say na yung ano nga ulit yun? Twisted Minds Blacklist. No. Yung MWI. Yung MWI. Namimix up ko kasing EWC, MWI, MSC. Napakadami nating Pero grabe yung mga bakbakan doon sa MWI. Exciting na nga makita kung sino yung magiging next representative natin sa susunod doon. Kung gusto ko lang sabihin, Facebook friends ko po, yung mga yon, mga bossing ko po, yun yung na-feature kanina. Mga boss, laban tayo dyan. Congrats mga bossing. At ayan na nga, game number 1, once again napunta sa kamay na Smart Omega. Yesterday, nung nakuha nila ang kanilang pagkapanalo against Twisted Minds in a 14-minute game sa game 1, ay hindi rin masyadong nagtagal ang kanilang game number 2 kung saan natapos nila in a 13-minute game ang Twisted Minds in game number 2. Ibig sabihin nito ay magaling mag-ride ng momentum ang Smart Omega. Knowing na they're up against Twisted Minds kahapon na we saw even from week 1, yung potential ng mga rookies na yun, talagang pinakita nila na okay, rookies pa din kayo, we are still your kuyas. At pinakita nila yung lakas ng barangay and even doon sa last game na nakita natin against Falcons. Well, tingnan natin ngayon kung sino ang ating Clearhead super fan of the day. Meron ba tayong magandang buhok dyan na pwedeng hawiin? Ayan na, yung pwede na hawiin mo na, kuya. Ayan. Power up your dandruff-free scalp, supercharged with Clear. Isa pa, kuya, please. One more time. Yan! Siya ang ating Clearhead super fan of the day. Congratulations sa iyo. Nanalo ka ng isang bote ng Clear. At iba pa. Pwede yung hingin niya mamaya. At alam mo, real talk lang pare. Okay. Yan rin yung shampoo sa bahay ngayon. Ako din iba talaga feeling kapag yan ang gamit mo. Hanggang buong katawan na nilalagay dito ko lang din. So syempre sa aking sa ulo lang mga pare. Relax ka lang. Relax lang. Ginawa mo namang buds, so. Pero yan na nga ang ating Clearhead Super Fan of the Day. Congratulations sa iyo, kuya. At marami pa po tayong mga pakulo dito sa loob ng ating MPL Arena. In fact, mas marami pang pakulo pagdating ng ating playoffs. So make sure to secure your tickets now for our playoffs dahil panigurado nagkakaubusan na nga. In fact, our grand final
finals. Yung mythic tickets natin ay ubos na. So habang tumatakbo pa po ang oras, make sure to secure your tickets na sa Cuneta Astrodome. At balita ko may halftime performance daw si Wolf sa kung saan mag-solo guitar ka ng lakas ng Pinas. Tama ba yun? Hindi po tama yun. Pero ang alam ko po si Odin na naka-outfit ngayon. Siya ay may sing and dance. Sing and dance number. Sasabayan ba natin? Tayo ba yung mga dancers sa likod? Pwede naman, backup dancers lang. Mga nakaitim lang tayo doon. Pero real talk, parang ang saya kung may halftime show. Alam kong wala. May biro lamang ito. Pero parang in the future, no? Parang ang saya kong lagi may libreng pa-concert sa gitna. Wala, actually hindi ko pa alam yung programming ng playoffs natin eh. Alam mo, ang huling artist na nag-perform sa stage ng MPL ay nanalo ng malaking event, Parangals internationally, syempre. Jessica Sanchez to, no? Jessica Sanchez, Pride of the Filipino. Ayun. At syempre, no, balik tayo sa ating watch. Congratulations nga pala, Madam Jessica. Sana mag-perform ulit kayo kasama si Allison. Si Kuya Allison Shore. O si J. Roa. Pwede rin si J. Roa. Malay mo, pati ikaw. Joke lang. Si Youngstana. Tignan muna natin ating hero pick and win rate ng dalawa nating junglers dito. No? Magtatapat si Kyle TC at si Ryzen na looking at the win rates. Syempre, hindi naging masyadong maganda ang side ng Team Falcons. But looking at their accolades as well, no? Ito yung tipong makikita natin na si Ryzen ay gutom pang patunayan ang kanyang sarili. You could say the same for Kyle TC. Ang pinagkaiba lang ay si Kyle TC ay may hawak ng World Championship sa kanyang belt at nagsastruggle siya this season. Interestingly, mas mataas yung win rate nitong si Kyle TC on the Fredrin. Pero kasi 3 beses lang niya ginamit. Whereas itong si Ryzen, 7 times already. So parang for Kyle TC, that's 2 out of 3. And for Ryzen, I believe that's 4 out of 7 na naipanalo niya. So kanina pa nga nagkaroon din ng time na doon sa draft, binan parehas yung Fredrin at Baxa, and it's Smart Omega na nagban pa nung dalawang heroes na yun. So they are forcing na maglaban tayo ng assassin. Well, let's see kung assassin battle nga ba ang lalabas dito sa ating game number 2. In fact, hindi pa nga natin alam kung anong mapa ang lalabas dito. Last game, nakita natin ang, I think, Broken Walls ba? Ay, the Expanding Rivers. Expanding Rivers ang ating nakita sa game number 1. Game number 2, meron ba kayong wishlist, mga kapatid? Omads. Delix na Omads. Dangerous Grass. Pero kasi gusto kong makakita ng isa pang Grok. So, Broken Walls tsaka Expanding Rivers ang gusto kong makita dito. Ako, personally speaking, let's give a Netski special. Flying Clouds. Ayaw na. Redemption, no? Redemption arc, pare. Redemption arc. Tapos maghaharit ulit siya. Tapos maghaharit ulit, but this time, make things right. Tignan natin kung anong mapa na lalabas dito sa game number 1. Mukhang mabibigyan na naman tayo back-to-back Expanding Rivers para dito sa sharing ito. Ang maganda naman sa mga back-to-back games ng parehas na mapa ay kumbaga nakapag-warm up na ang ating mga manlalaro. And welcome nga pala sa drafting phase nito ng game number 2 of our best of 3 series between Falcons and Omega. Magkakapalitan po tayo ng sides dahil ang pipiliin naman ngayon ng Omega ay blue side. Fredrin priority kaya for Smart Omega or Grok? I don't think yun yung mga ipaprioritize nila dito. Baka Lancelot pa nga kasi parang yun naman din talaga yung isa sa mga malakas na heroes. At the same time, ayaw mo siyang ibigay sa Sin of Falcons. But the Jushin is interesting kasi parang hindi to priority ng Omega, mas Falcons pa to. And I'm really feeling na baka mas inclined pa silang ibigay. So, kung sakaling open ang Lance at Fredrin, honestly, baka nga Yura pa yung unahin dito ng Omega. Wow. That's a very bold first pick. Kung lalabas nga ang first pick. Pag ganito. Oo, parang hindi na... When you talk about Ryzen, parang Lancelot na talaga yun. Pero Fredrin ang ilan. Oh my God! Ibang klase. Grabe. Sobrang bold move din, even though open yung Jushin to the hands of few. And I think that would be the answer. Jushin, na to? Hard Jushin. Nako, nandiyan ang natural predator ng isang Fredrin. The Zushin. Hate na hate ng mga Fredrin yung Zushin na yan. Pag itong moment ata Lapu-Lapu ang magiging choice, hindi na Uranus para sabi kailangan ng damage mula sa XP lane side. And then CC pala mas maganda pala CC since it's open.
We'll see. Para dito kay James, madami siyang mga options. However, Yung pag kailangan mo nang makunin yung Grok ata dito. Kasi parang yun yung pagsagot mo sa Jushin. Oh, yun, I feel like you have to pick the Grok if you're Omega this time around. Dahil pakiramdam ko, Team Falcon, si Ogwen nag-Grok din kasi yan, pare. There is a big chance na agawin ito kung hindi pa nila kukunin. Pero mukhang yan na yung lapu-lapu na hiningi mo at napakaagang Claude pick para dito kay Netsuki. Na by the way, napakataas ng win rate ni Netsuki on this Claude. Actually, was banned out ng previous games. So, in this scenario, na-feel ng Omega, pwede kasing iban din ng Falcons itong hero to. So just get it. Marami pa naman potential na heroes para kay Super Yoshi. Since meron na silang isang frontline hero in the form of Fredrin, pwede nang kakaibang hero etong si Super Yoshi. Pwede siyang mag-Cho eventually and can go for the Ruby at yung Kali the Padang as well. Depende na siguro sa magiging jungler of choice dito ng Falcons. Do we like to see Lance or tipong even Fanny para dito kay Kyle TZ this moment? No. Hopefully something confidence pick no Lancelot. Whoa. They're gonna go for the only dash Arlot. Akay ang kanilang kukunin. Nakita na natin to dati. But that would entail na kukuha ng mas mataas na damage stats si Flap TZ. Interesting. Sobrang interesting ito kasi finorgo na nila yung damage mula dun sa mid lane tsaka dun sa kanilang jungler. Kyle TZ going in for the Akai kasi parang kontra sa utility versus utility. Ang problema nga lang ay lapu-lapu na madaming CC immunity. You also have the Claude na potentially mag-purify. Not the best targets para sa Akai. For lack of a better term, wala pa siyang iaakay sa mga members ng Omega dito. Parang bukod lamang sa Fredrin, no? Ang iaakay lang niya dito ay Fredrin. Unless na doon niya lang gagamitin just to get that objective guarantee sa Retribution. Pero I think they should still ban out the Grok or even the Khalid kasi one of that would be a hero for Super Yoshi. Yeah. Who said there are no shortcuts Good in ban of life? the chip actually para invented sa Omega. At etong Valentina naman na ban sa Falcon, ang dami ng mga historically pinang-counter ang Valentina sa Akai. Maraming may nakakaalala niyan, pare. Tama naman. Ika nga, wise man once said, kapag nag-Akai first pick tayo, magbabalentina yan. Tama. Nagbabalentina paramis yan. Magbabalentina paramis yan. Tama. Yun yung mga mahirap. Yun yung mahirap eh. Wala man sa meta si Paramis ngayon. Pwede pa rin. Valentina, pwede pa nga rin din talaga. So, it's going to be Eve na ibabal ng Falcons. Siyempre, kapag ikaw ay kumuha ng isang utility jungler, usually inclined ka na maghanap ng damage din sa mid lane mo. So, this makes it so na itong Jushin plus the Akai, hindi rin talaga ganun ka usual na combo. Kasi pag naghanap ka ng isang Arlot tsaka isang Akai, usually pag mid lane mo, may mabigat na damage. May yung talagang kumaagat like Farsa. Ang ganda ng ban ng Omega dito with the Franco. So, Falcons natira ang... okay. So, they might just last pick the Ogwen hero. May Khalid pa naman kung sakali. Just go for their marksman now. They will seal away the Grok. Although may open pa nga na Khalid for Super Yoshi, yung Ruby is I think not an option anymore kasi medyo mayroon na gumalaw. Di ba naghahanap kayo ng Digi? Is this the perfect time? Ito na ba yun? Oo, but mapupunta sa kamay. Ni Super Yoshi? Napakabaliktad, pare. Parang... O kaya kay Haji, no? Oo. Digi. Wait lang. Parang complete snub on Angela for both games already. That's right. Parang after subukan ng lahat ng teams na magkaroon ng mga Angela compositions, 4 to 5 games of Angela, 0% win rate, tinigil niya ng lahat, pare. Kimi yata yung maganda dito, tapos Hylos or Gatot para kay... Parang hindi mo na kailangan ng initiator dito kay Super Yoshi. Lalo na kasi kailangan mo ng frontline eh. So, wow. So it's hindi dahil ay gusto ko tong Hylos pick na to para walang target. But that also, prompts itong carry. Grabe. Medyo Ganda bitawan. Na yan. Maganda talaga. Alam mong may bitaw si Super Marco dito sa game na to up against the Fredrin Hylos Lapu. You don't want to mess around that carry around 12 to 17 minutes, I guess. That's true. The moment na makuha yung golden staff ng carry, dyan na natin makikita na hindi pwedeng tangkin lahat ng damage if you are the Hylos. And ang masama naman sa Hylos kasi nakakita na tayo kahapon, even with the glorious pathway, ay medyo mahirap tumakas kapag napadirang ka na ng isang Grok. And maybe dyan umaasa ang Team Falcons. Maybe ito ang iniisip ng Team Falcons na
this composition would eventually lead them to a game number 3. Dahil kung babalikan natin ang history ng best of 3 na ito ay nakaisa na nga ang Omega in that game 1 victory kung saan isa na lang kailangan nila para tapusin ang laro ito. Again, this is close to a do or die match para sa Team Falcons. A must win kung pag-uusapan natin. Welcome to game number 2. Lilipad na kaya ang Team Falcons o tatapusin na ba ng barangay nang hindi pa sila nakakabangon? Isa sa mga weakness ng Akai-based compositions is yung mabagal nilang pagpa-farm. And unfortunately, walang hero na pwede mag-leash dito sa ating Akai. With Jushin and Grak, ang pwede na lang talaga mangyari dito is mag-control yung mga lanes. However, Kimi ay na-prove na effective pa rin kahit Jushin, Grak yung katapat kasi ang layo ng range ng pwede ka magbato. And this time, Super Yoshi, a perfect hero to pick. Actually, maganda yung ginawa to ng Falcons pero ngayon, makakakuha na ng level 2 itong si Haji. Yung poke battle na naman doon sa mid lane, yun yung inaabangan natin even right from game number 1. Pero ngayon kasi, parang dahil sa high loss pickup mula kay Super Yoshi, tapos may revitalize pa siya, parang nonsense yung poke if ever. Oo, super safe din yung nangyari doon. No? Hindi, imposible din kasing mabuhat ng Zushin ulit for a second time. Kapag nabuhat ka na at kahit papadirin ka, that's max 3 turret hits. Si Haji mapipilitang mag-purify dito. And that will be still up by the moment na magkaroon ng malawakang turtle fight. Kaya naman okay lang para sa Team Omega. One thing that's really good para sa Falcons is yung kanilang turtle fights. Dahil meron silang Akai ultimate, you have the Croc ultimate. Every time na magkakaroon ng neutral objective dito para sa side ng Falcons, nasa kanila yung bola. They just have to put their pieces in the right spots. Kailangan lang kapaganda nila information dito. Bigyan nila ng tsansa. Etong si Super Marco na mag-deal ng mataas na damage or yung mga pitas agad with the instant initiations na pwede manggaling kay Flap pati na rin dito kay Ogwen. So ito yung pwede nating i-expect sa Falcons. And so far, nakikita natin na sinusubukan naman agad ng Team Falcons na makuha na agad ng kanilang mga ultimate dahil dito rin sila nagre-rely for this first turtle fight. And speaking of reliance, malaki ang magiging responsibilidad dito ni Flap TZ considering na siya yung parang magiging core sa early skirmishes nila. Oo, sa kanya nakasalalay yung ganda ng setup, yung layer from Team Falcons. For this turtle, it's James and Ryzen. Pumasok na nga si James with the ultimate fighter. Kaso, yung anti-dash mula kay Flap TZ together with a heavy spin from Kyle TZ. That paved way para hindi na mag-contest pa ang Omega sa turtle. Pare, parang dinaan sa sewing machine. Automatic yung pag-stitch doon ni Flap TZ. Isa pang ginawa din ng Falcons doon is hindi nila pinakuha si Super Yoshi ng level 4. Umaamba na ng pumunta sa may bottom lane para kunin yung XP cart etong si Super Yoshi. Pero bago pa nangyari yun, bukod sa in-slowdown nila si Super Yoshi, binilisan naman nila yung pag-take doon kay James na hindi na pinakilos. So the proactive play mula sa Falcons allowing them to win the turtle fight. Alam mo yung bravest fight. Ay! Teka lang, yung final slash kasi kumonect sa dalawa. Ryzen very low on HP pero di siya maabot ng mga members ng Falcons. Pero there goes Flap TZ diving onto the backbase. Traction pulls connecting into 2. Sumusubok ngayon ang Team Omega na kumuha ng counters. But there you go, that's 2 kills kapalit ng wala for Falcons. At lamang sila bigla ngayon, ang aga nito. Napaka-aga, tapos makakanakaw pa ata sila ng purple. Early Fury Hammer as well para dito kay Flap TZ. But interesting take, mukhang lilipat siya sa isang early Oracle. That would mean na hindi niya bubuuhin ang kanyang damage item. Pero Netsky, BMI, nasaan na? Medyo mahihirapan yata siya. Nandyan yung Purify though. Super Yoshi with that harang. Kaya naman nabuhay itong si Netsky with the BMI out. Pero it's go time for Super Marco to take some energy shields. Fury for Flicker ha. And mukhang ika-cancel pa ata dito ni Ogwen ang pag-recall dito ni Super Yoshi. Di makakapag-turret shield pero may laban sa baba. Flap TZ! Teka lang, sinusubukan pa niyang mabuhay pero di na siya nabuhay pa sa dalawang members ng Smart Omega. Ang hari ng pag-train itong si Ryzen. Di ba ninakawan siya ng purple buff? For some reason, nakahanap siya ng opening para kunin yung purple nitong Falcons, tapos nakakuha pa sila ng kill kay Flap TZ. Hindi man magandang simula para sa Omega, nakakahanap pa rin ng mga trades etong si Ryzen. Sneaky talaga yung mga ginagawa ni Ryzen. Hindi mo alam kung saan niya nahanap yung opportunity. Pero may isang kasi lumalabas na sa kanyang harapan. Ibang klase din yung mga taong kayang gumawa ng sarili nilang oportunidad. And maybe that is the type of jungler for Ryzen. But here we go, half HP on this turret. Norris pathway, nagamit na ni Super Yoshi. Papasok din si James pero natulak lang ng heavy
spin. Ready na lang, pero Ryzen pa rin. Mapupunta yung objective. Black TZ ay naipit sa likod. Kyle TZ and the rest of Team Falcons, aatras sila pero humahabol ang barangay. Tumatama yung mga pa-basic attack ni Haji at ang sakit ng damage. Kyle TZ is gonna go down 2-0 and yung turtle hawak pa nila. And this is a problem for Team Falcons kapag maagang nawala si Flap. Parang medyo nawawala na yung groove na gusto nilang makuha in a team fight. At this was Ryzen just making the plays after plays after plays. Nakita natin the first turtle fight, natalo Omega, pero anong ginawa ni Ryzen? Nag-trade siya ng purple, nakakuha ng kill sa Arlot, pinuwersa yung heavy spin kay Kyle TZ by taunting him out of the turtle nang low enough yung turtle para pwede niyang i-retry after niya mag-dash. Hindi nila pinahit sa kahit anong member ng Falcon o kaya naman Omega yung turtle, kaya naman nasayang yung heavy spin. Walang naipit doon etong si Kyle TZ, tapos nakanakaw pa si Ryzen. Nanalo pa sila na teamfight afterwards. Bigla na lang stonks ngayon ng Omega. Napaliktad pa nga ng Omega ang larong ito. Already a 1.2k gold lead para sa barangay. At yung magandang simula na nakuha ng Team Falcons kanina ay tila ba'y binura after that second turtle fight. Ngayon huling pagumdala ang paglalabanan. Super Yoshi maiipit pero mukhang bibigyan lamang. Di maka-atras si Super Yoshi, binuhat pabalik. Pero nandyan si James, may nakita siyang ibang target. It's gonna be Black TZ, hindi na kumonekta yung Land Smasher. Kaya hindi rin makukuha ang buhay ni Flap TZ. But this time, si Haji ay tuloy lang sa kanyang pokes. Pinapakita lang na kahit makunat ang Team Falcons, masakit din naman yung damage niya. Grabing farm up pala dito si James. No? Makikita natin yan sa gold difference natin ng BPI. 1,000 gold ahead ang lapu-lapu na ito. Laking bagay ng mga assist na nakuha ni James out of nowhere. Siyempre, yung pag-split push niya para sa Omega. Ito yung inihintay natin for the next few minutes kung paano nga palalaban ng Team Falcons. Mukhang ang magiging start nila dito ay pagpwesto around that turtle. Pwede na tulakin si Ryzen pero parang pinuburst agad nila pare. Napakabilis ng mga pangyayari. Glorious Pathway, Energy Traction Pulse na rin. Kyle TZ, pinipwersa nilang mag-heavy spin pero Ogwin with a tech charge. Andyan pa lang heavy spin. Ryzen pa din ang makakakuha ng turtle at mukhang di pa tapos dahil gusto pang sumubok na kumuha ng kill. Pero dahil sabi ng Falcons, atras na lang muna tayo. Hindi makakakuha ng kill ang Omega. How did that happen? Naipit na sa heavy spin, sa kanya pa rin napunta. 2 levels ahead no moment na yon, etong si Ryzen, tapos may tough boots na nakita ninyo. So merong mga micro fraction of a second na merong kang opening na makakilos actually. And si Ryzen, he held his ground. Retry lang yung habol niya. Alam niya na meron siyang advantage over kay Kyle TZ. At dun sa moment na pwede na nga niya makuha, nakukuha pa siya ng clutch. Going for the helmet ngayon, itong si Ryzen, Sky Guardian helmet, para talaga makapag-front up for the team. And so far, Ryzen is just cooking sa game na to. Steady lang ang lipad ng eroplano para dito sa Omega. Mula sa 1.5 tungo sa 1.8. Hindi man malaki yung mga jumps in gold lead. Nananatili ang gold lead sa kanila. At mukhang 8 minutes in. 1 minuto na lang bago lumabas ang Lord na ito. Punteriya ngayon ng Omega ang kumuha ng tore dito sa may bandang mid lane. Pero parang wala silang pinipuwersa. Hinahayaan nilang dumating yung mga opportunities naturally. Alam din kasi nila na nakaklod sila at this point. So yung late game ay kaya din naman nilang sabayan considering na naka-double marksman din sila, no? So maganda yung scaling nila. Haji, untouched. Siyempre, pinifeature natin itong si Ryzen. Pero maganda rin naman yung pinapakita naman niyang mga teammates. Like James, for example, na lumaki na yung gap niya dun sa kanyang katapat. And siyempre, itong si Netsky kanina pa nagpa-farm pero nakakapag-contribute pa rin sa teamfights thanks to the expanding rivers. At siyempre, yung paggamit niya ng kanyang BMI. Sobrang layo ng performance dito ng Omega sa week number 6 kumpara sa first 5 weeks ng Omega. Naging mas kalmado, no? That's right. Kalkulado, pero si Ogwen! Ito ba yung kalmado kasi gusto nilang bigyan agad si Ogwen. CCM yun para makatakas and a flicker ay nagamit na rin. So for the next team fight, aasahan na walang immediate setup mula doon sa Grok. No tech charge, no flicker. Ibig sabihin yan, Omega, sisimulan nila ang Lord na ito. Pero si Flap TC may flicker final stash pa. Alalabanan ba nila dito ang Omega? Here comes the traction bolts. Napilitan din si Few na mag-flicker doon sa pagkakataon na yan. And again, Omega will reset that Lord. Antay nilang pumalag ang Falcons. Yeah. Alam nila din na hindi naman nila kailangang magmadali. Meron pa silang mga purple buff. They still have the orange buff. They can still farm. At in fact, pwede pang makakuha ng level 12 si Ryzen. At yun na, actually, level 12 na siya ngayon.
meron siyang distinct advantage ulit kay Kyle TZ. Isang problema ng Akai is yung kanyang pag-catch up when it comes to the farming. Has always been the problem for Akai jungle kumpara sa isang Fredrin jungle na mabilis lang mag-farm kumpara sa isang Akai. So, ito yung tinitake advantage ng Omega. Tsaka parang napakahirap din kasing huliin, no? Yung dalawang targets na gusto mong mahanap dahil sa Purify. Naawak dito ni Haji at Netsky. If you are Kyle TZ, hindi mo pwedeng ipitin hanggat may Purify yan. If you are Ogwen, hindi ka pwedeng mag-flicker in with your tech charge kung may Purify din yung mga targets na hinahanap mo. But one has to give, one has to start. Kailangan may mahanap silang primary target if you are Team Falcons. And good news, para dito sa Team Falcons, 1,000 pa rin yung kalamangan. Hindi naman masyadong lumalayo. Nagamit din yung tech charge ni Ogwen doon. Tsaka isa pa sa mga iniisip ng Smart Omega, may heavy spin yan eh. Baka hindi magawa ni Ryzen yung nagawa niya kanina with that clutch steal. So, parang pinipwersa nila na mag-teamfight muna o pumikot muna tayo ng isa. Speaking of teamfight, crucial na dito para sa Falcons si Super Marco with the Trinity Demon Hunter Sword. Kaso sobrang bilis nilang mag-take. Teka lang, mamadaliin yata yung Lord. Si James ay papasok na rin sa likuran with a Brave Spider Traction Point. Kaya Black Easy, tumama yung stun. Aabot pa yung huling balls. Pero hindi, final slash mula kay Black Easy. Pero makakatakas pa naman siya si Haji pa yung nawala. Super Yoshi ngayon ay naipit at hinatet ng Falcons kay Super Marco. Meron silang advantage for the Lord. It's a 4v2. Ryzen ay nakita din. Kyle TZ with a headbutt. Pero di niya aabutan si Ryzen. Ngayon tutuloy sa paghawak. Tutuloy sa pag-control at nakalamang ang Falcons doon. And now, does Kyle TZ have the retribution advantage against Ryzen? Ibibigay ba ang advantage na to? Black TZ goes in for the final slash! Jinetsky at si Ryzen ang target niya. Pero meron pa rin Lord na pwede pa. Oh no! Black TZ goes down! Retribution! Kyle goes down as well at si Ryzen pa rin ang makakakuha no. Nakala natin lamang na yung Team Falcons. Pero sabi ng Omega, walang lamang kung kaya namin mas lamangan pa. At kahit nanalo na sa teamfight ang Omang Falcons doon sa simula, nakahanap na naman ng opportunity. Hindi, ginawa ni Ryzen yung opportunity na yon. Alam talaga niya yung matchup ng Fredrin versus Akai. Mula dun sa dati pa, mga galawan dito ni Ryzen, yung mga small windows of opportunity para gumawa. Pero ito, si Super Marco, nakahanap ng isang kill with that flicker. Ganon din naman si Netsky nung ginaw siya na itong si Flap, pati rin ni Ogwen, nakakuha pa siya ng double kill. Yung mga gold laners natin, nagpapakitang gilas na, the carries for the team, nagsi-step up na. However, para sa side ng Falcons, nagiging crucial na yung mga ginagawa dito ng Omega na nakakalamang kahit paano. Walang purify yan. Tinamaan ng lahat. At si Pew ang nakakuha, alam nilang walang panakas, kaya binigyan na ng Team Falcons si Netsky. At mukhang nabaligtad na naman ang bola dito. Ang 500 gold din nito ay nanggaling sa 3,000. Nakuha man ng Omega yung Lord ay nabaliktad naman ng Team Falcons with crucial pickoffs. And now, with Netsky, his first death sa larong ito, mukhang nakuha na ulit ng Team Falcons yung postura na kanina pa nila hinahanap. There's no clear para sa side ng Omega. Talagang igugo to ng Falcon. Kyle TZ with a heavy spin. Ryzen and ang bayang damage. Yes, sir! Unstoppable na rin ang bulletproof. Kaya yung Torre ang isusunod at maaari pang mag-force ng isang play down top ang upunan ng Team Falcons. Big rotation mula dito sa Team Falcons at mangunguna dito si Super Marco at View sa pagpupush ng mga Torre at nandyan na rin sa pwesto ang mga Brusco boys ng Team Falcons para protektahan ang kanilang mga carries. That's gonna be one turret down for the side of Team Falcons at makukuha na nila ang kanilang biggest gold lead of the game so far, a 1.5k gold lead na mukhang aangat pa nga to almost 2k. The moment na nakuha itong Super Marco, yung kanyang Trinity with the Demon Hunter Sword, pumalag na din agad. Now with the Wind of Nature, tuloy-tuloy na, napaka-fluid na movements dito mula sa Falcons. Hahabol yata sila, Glorious Pathway ginamit, pero hinarangan lang May harang ni Ogwen with the Earthen Rampart. Netsky nagpakita sa harap, Art of Thievery. Papasok pa ba? No sir. Napa-BMI, pabalik dahil malapit na siyang mabuhat ni Pew sa pagkakataon na yon. And again, we're back to square one at hahanap muli ng oportunidad ng dalawang kupunan. Retribution para doon kay Ryzen, now level 15, pero
dahil 20 seconds pa bago dumating ang ating second Lord, the very important Lord, makakabawi naman itong si Kyle at magkakaroon tayo ng tunay na 50-50 battle na doon sa ating mga Lord team fights unless i-blitz ng Omega itong Lord na to. Kompleto naman ang battle spells para sa lahat ng mga miyembro ngayon for Team Falcons and Omega. Pwedeng mangbigla dito si Flap, pwedeng mangbigla din si Kyle. In fact, pwedeng biglang pumasok si James dito with the safety of the flicker as well. Pero ang pinakaminamataan natin ngayon ay si Ogwen. Ano ang magiging call ni Master Ogwen dito para bigyan ng isang crucial na panalo ang Team Falcons? Sisimulan na ni Kyle Dizzy ang Lord na ito. Tatawagin niya sa side ng Team Falcons. Napakagandang coverage for the side of the boys in green. Which one? Parehas maganda ang coverage ng dalawang teams na ito. Hinaharangan na rin ng mga members ng Team Falcons ang Smart Omega, Super Yoshi. Nakatingin lang siya kung ano na bang lagay. Ryzen din naman ay nandyan. Maaaring magkaroon ng matinding retrihan pero inaasahan din yung team fight. Coming from both of these teams, Ryzen, inaalagaan lang niya yung stock ng kanyang passive. May slow push din doon sa may bandang itaas for Team Falcons. Alam nilang lamang sila dito, hindi nila kailangan madaliin. Pero the moment na magpakita si Netsky, mukhang mag-iiba ang istorya na ito. Maaari ng simulan, maaaring madaliin. 4 na miyembro sa laban sa 5, may traction pods at heavy spin. Glorious Pathway ay nandyan na rin. At susubukan pa rin ang Omega na lumaban. Retribution, kanino mapupunta pero tech charge mula kay Owen. At kay Ryzen napunta yung crucial objective pero unti-unting inuubos ng kanya-kanya ang mga members ng dalawang kupunan. That's 3-1 na magiging palitan. Nakalamang ang Omega sa Lord pero nakalamang ang Falcons. The objective Netsky hindi nakalis. Naharangan ni Ogwen and that's 4-man down and it's Ryzen alone to defend. Kaya pa niyang depensahan ang carry, ang Grog, ang Susan ni Pew. Wala pa siyang blade armor at hindi niya marereflect. May mga minions sa gitna. Pinatay pa godlike para kay Pew and it's Falcons na makakakuha ng Game 2. With perhaps the most important earthen rampart sa karera ni Ogwen in S16. Nahanap nila si Netsky at nahanap nila panalo sa game number 2. What an even fight doon sa my Lord. Pagalingan na lang ng mga initiations. Kyle Dizzy with an ultimate. Pero syempre, nandun si Flap at si Ogwen. Quietly, si Few pala yung AOE damage na hinahanap ng Falcons dahil nakafocus din naman talaga ang Omega sa pag-takedown ng Super Marco carry. At syempre yung Lord na naklatch pa rin ni Ryzen. But Suomi said the most important rampart, nakatulong din na malaki yung expanding rivers na pagkakakuha mo ng isang retribution, meron ka pang 30 seconds na movement speed bonus. Kaya naman magugulat ka, napakabilis maglakad ni Ogwen doon. Sana makita ulit natin yung team fight na yun because that's a very important team fight para sa Falcons sa karera nila dito sa MPL Season 16. Oo, napaka-intense ng series na to for Team Falcons. Binibiro nila kanina during our Smart 5G ping test. Grabe yung biruan ng mga players dito na do or die na itong match na ito para sa kanila. Pero alam mo, I don't want to go into the nitty-gritty of things kung paano nila iniisip to. Pero sa totoo lang, isa yun sa mga katotohanan na kailangan mong i-accept na after several losses, dadating ka sa punto na do or die na ang lahat and there is no other man sa loob ng roster ng Team Falcons na pwede silang i-glue ng together in this hard time kundi the man, the myth, the legend himself. Few idol ng mga kids. Ating Game 1, ating Game 2 MVP. 7-0-5. Ilang beses nang pinipili ng Falcons ang Jushin at laging nakokontra lang din ng mga nakakatapat nila. But this time, na umabot sa kanila yung Grok. Let's look at the highlights. This game, Omega looking so good in the early game. Pero yung first third, and syempre nabutete sa ng Falcons, ma-creative lang talaga itong si Ryzen. Pagtapos itong death na ito, kukuha siya ng isang trade, makakuha ng turtle, dire-diretso makakuha ng mga opportunities para makabawi ang Omega. But Falcons still hanging on. Hinintay lang talaga nilang mag-power spike itong si Super Marco. Pagkakuha ng Demon Hunter Sword, palag agad. Oo, nakita natin throughout this entire game ay medyo nahirapan talaga si Kyle Dizzy na makahanap ng mga objectives. Ryzen played a spectacular game on this Fredrin. In fact, may mga moments nga na akala natin ay tournament nang hindi makaka-retrito, especially with the angles. Kasi kung may isang magandang ginawa or tama, talagang napakalupit si Kyle Dizzy dito, it would be the heavy spins na talagang nasa-set up yung Arlot nila at pati na rin na-zone out yung Fredrin. But for some reason, ay nagagawa ng paraan ni Ryzen na ma-retry pa rin yung Lord.
Even onto that last Lord, siya pa nga nakakuha Exactly. nun. Pero dahil nga doon sa nakapag-scale up na Super Marco and even itong si Few ay hindi maabot nila James and even Super Yoshi. Hirap na hirap din si Super Yoshi was kasi to fight. every time na papasok siya ng ganyan, bubuhatin lang siya ng Joshin tapos bababa na yung buhay niya. Imagine mo na heavy spin ka na, napatalon ka na ng Lord. Ang daming stunts sa'yo, makakuha pa rin ng retry. So at this point, 3 versus 3, nakapag-out itong si Ogwen, pati itong si Flap. Biglang naging 4 versus 2. Ito na yun. And then, the Earth Pero yung bilis nung Grok, oh. Oo. Sa expanding reverse. Pixel perfect. And pixel perfect even. The Rampart. Well done mula kay Ogwen. That is perhaps one of the more memorable moments dito sa larong ito. And Ryzen with a last-ditch effort to defend. Pero hindi na nga kaya. Again, this is one of the reasons why napakaganda ng Zushin against a Fredrin kapag tumagal talaga ang laro. And this was a 16-minute game. And to be fair, no, in terms of objectives, kita naman dito sa ating spread ay lamang na lamang talaga ang Omega. Gamit na gamit ni Ogwen yung ating expanding rivers with the wilderness blessing. At sa mga theory craft din talaga natin. Isang magandang combo din na isa na sa mga favorite ko is the Jushin plus the Grok sa ngayon, especially in the mid lane. Nakita natin dun sa dulong-dulo yung isa sa mga most satisfying moments. Maglalagay ka ng Rampart, sabay ihahampas ng isang Jushin yung kalaban doon sa pader na parang yelo. Oh. Well, only OGs no. Only day zeros no. It's day zeros. Sino mga hindi nakakaalam yan? Kung hindi nyo po alam kung paano hinahampas ang yelo sa pader. At bakit hinahampas ang yelo? Bakit hinahampas ang yelo sa pader? Well, kailangan nyo mag-research. Medyo mag-research. Arcade ka kasi kapag gano'n. Tama. Arcade ka kapag gano'n. Kasi yung mga yelong yun, tigte-tres lang yun. Tapos di mo pa alam, mystery water pa yun. Mystery water pa. Mystery water. Ang mahalaga, nagagampanan yung trabaho, which is magpalamig. Oo, magpalamig. At kailangan magpalamig ng dalawang teams na to, no? Dahil, if I'm being honest, pare, it's so safe. Yung laruan ng dalawang teams na to, from game 1 to game number 2, mapapansin natin na fundamentally sound siya to a certain degree na alam natin na they are limiting risks. Kumbaga hindi sila masyadong gumagawa ng mga 50-50 plays. The moment na makakita sila ng 40-60, mag-iisip pa sila kung kakagatin nila yon. Oo, parang gusto pa nilang pataasin into 70-30 or even 100% kasi nakita naman natin doon sa simula ng laban, sobrang tahimik lang at all. That's true. Naghihintay lang sila ng perfect moments. Even Kyle TZ has been patient enough sa mga heavy spins na ginagawa niya. And kaya naman siya yung wingman dito sa laban, pero still our rich guy. It's gonna be Super Marco. Both the carry and the BPI rich guy back-to-back, by the way. Siya din ang mga nakakuha ng awards na yan from game number 1. And now the same person getting the carry and the BPI rich guy, Super Marco, this time around playing the carry. Isa sa mga heroes na sumikat siya on his early years of MPL. Kung naaalala nyo, it was still Bren, Super Marco playing that carry. Yung unkillable carry. Unkillable na carry. Wala pa siyang moniker nun, pare. Hindi pa siya tinatawag na Bulletproof Marco during that time. Pero doon pa lang nabubuo yung mythos na napakahirap patayin ng taong ito. Much needed na momentum swing para sa Falcons. And then Omega is running out of steam in the end. Pero hindi natin pwedeng masabi na pangit yung laro dito ng Omega. In fact, maganda pa nga talaga pinapakita ng Omega. Nakahanap lang talaga ng mga late game scenarios ang side ng Falcons na doon na lumalabas yung experience na meron sila. Oo. Yung ganda talaga ng masasabi mong experience na meron dito on Team Falcons. And to be fair, kailangan talaga nilang panghugutan yan. We always throw around the heart of a champion. Pero ito talaga yung test kung sapat ba yung puso ng pagiging kampiyon, pagiging world champions dito ng side ng Team Falcons. But speaking of world champions, no, syempre may world champion tayong sineselebrate natin ngayon. Celebrate the Onyx victory in M6. The Joy Onyx PH Pass will be available on September 20. So available na po yan sa ating mga shops. The starter pass will include the M6 Championship skin, Joy Onyx PH, and more exclusive in-game items. Join Joy Onyx PH on your very own road to champion. At syempre hindi lamang yan ang Onyx skin na nasa market ngayon dahil balibalita ko ay meron pang isa. Meron pang isa, and that's the Finals MVP skin, Beatrix Skyforce Maverick. It will also be available last September 20 for 30% off during the first week. The M6 Finals MVP Kelra added a personal touch by including his son's name Slake printed on the outfit. So get ready to fight alongside Beatrix
like Skyforce Maverick and claim your own MVP. By the way, no, napakadami po pong mga papremyo na makukuha dyan sa pass ng Onyx PH. May elimination effect, avatar border at iba pa. So habang available pa, ay kunin nyo na dahil may discount din sa mismong skin yun. Yeah, actually. At ako, na-try ko na kahit hindi ko nilalaro yung dalawang yan. Oo, wait, pero teka lang ha. Check natin. Unorthodox hero rule in Indonesia, PH, and Malaysia. So ang ating big 3 regions for MLBB after the patch. Sa ating gold lane, nakita na natin si Eman na naglaro ng Cho. That's right. Si I Am Cutie na nagbigay ng main sitar. At yung Bane na nakita na rin natin from Innocent and Benny Cutie. Pero let's talk about the roam. Fanny ni Sorn pare, the TP god himself. First pick Fanny yan, nung, yung parang naging draft order niyan is ginamit nila na panggulat etong si Fanny. First pick ng ni Zorn and then eventually sinuwing nila na pinakita na kumuha pa sila ng isang jungler para mapaganda yung laban. At yes, nanalo po itong game na to. Oo, at dyan na nga nabuo ang bagong, I would say, running Reyna ng actually hindi natin pwede ibigay sa yung titulo na yun sa iba. Ang Reyna pa rin ng Dark System, ay walang iba si Hanabi. Hanabi pa rin. Hindi pa ba ilalabas sa MPL si Hanabi? Sabi nila kapag nasususpend daw ang klase, dumadami daw ang mga Hanabi players. Wow. Ay, according to research and studies. According to rumors, wala naman tayong statistics to back it up. Pero so nung Friday siguro, no, dumami ang Hanabi users. Sandamakmak. Oo, pero try ko na rin yung Fanny roam. Parang masaya yan. Actually, yung main sitar gusto ko rin i-try. Especially up against like, the likes of Papakito. Or Lancelot, ganyan. Di makakadash talaga sa loob yun. Oo. Pero again, these are just unorthodox picks na nakita natin. Na by the way, nakita na rin natin yung gold lane Hellcurt. Di lang natin sinama dyan. Ginamit by the way ni Netsky. That almost worked out. I think the first 5 minutes of that game, pero poked out yung kalaban niya. Correct me if I'm wrong. Bago pa mag-patch yun, di ba? Bago pa mag-patch. So, iba talaga si Netsky. I believe that was week 4, day 2, kung di ako nagkakamali. Right. Wala pang Project Next, nasa Project Next na siya. Project Nets. Iba ka talaga. Idol. The strongest gold laner in the Philippines. Iba talaga, tol. Ibang klase talaga. No? And this is why we love Netsky as a player. He has the confidence. He has the skill to back it up. Alam mo, in terms of championships, yun na lang naman yung kulang. And let's be honest, kung manalo ng isang championship o isang malaking titulo dito si Netsky, lahat ng mga sinabi niya noon, lahat ng mga biro, lahat ng mga pagpapatawa na ginawa niya, ay magiging parte lamang ng mitos ng Cloud Prince ng Pilipinas na si Netsky. The Cloud Prince of PH. The Cloud Prince. Kung may Sky King ng Indonesia at may Sky Prince ng Malaysia, meron tayong Cloud Prince. Huwag nyo nang tanungin kung bakit. Yun na lang. Basta maangas tignan. Saka siya din naman, nakita nyo rin yung reaction niya after that. Alam din naman niya eh. Alam niya. That's the best part, pare. Lahat ng mga kalokohan, alam niya. At tinatawanan lang niya yan. And up against Super Marco, the bulletproof Super Marco, we have seen this man grow from season 10, rookie season ni Super Marco, kasama ang mga same mga katao na kasama niya ngayon sa Team Falcons, from Brent to Falcons, AP Brent to AP Brent to now Falcons. Ang tagal na nating pinapanood dito si Super Marco. At ang tagal nating nakikita na gumamit siya ng carry na to its full effect. Ganun din naman itong si Nets. In fact, isa sa mga na memorable din na hero pool dito para kay Nets is the carry and the Bruno. Whereas ito kay Super Marco, syempre nandiyan yung Brody na nagbigay na sa atin ng isang championship. At recently kasi, ito yung mga heroes na tawag kong fringe na gold laners. Hindi sila yung nasa top kasi ang nasa top kay Granger Harriet, Moscow. So yung mga tipong carry, the Claude, Bruno, etong tatlong heroes na to na ginagamit ng dalawang players na nakikita ninyo sa inyong screens, ito yung mga specific na usage na tipo ng mga gold laners. Hindi sila yung pinakamataas in terms of tier, pero kapag nagamit ng tama sa draft, mapapaganda din para sa team. Well, malapit na tayong pumasok sa draft. Makikita natin kung ano nga ba ang mga final adjustments na gagawin ng Smart Omega, pati na rin ng Team Falcons. At dahil nga pipili na naman ng side ng Team Falcons dito, pipiliin nila ang blue side para sa larong ito. Correct me if I'm wrong, kung sino mang nakakakuha ng blue side so far, ang siyang natatalo. Tama. Natatalo, yes. Yeah. So, ano kaya yung mapa, no? I-reverse na rin kaya para 3 reverse, pare. Yun nandun na lang din eh.
Tignan na natin. Pero right now, we are still randomizing our Game 3 map and it will be the Expanding Rivers once again. Sobrang manifest yun ah. Back to back to back. Hindi ko na alam kung manifest pa. Parang pati yun predict ni Sir Wolf. Oo, pare, alam mo, may mga nagko-comment na nga kapag di ako nanonood, pag wala ako dito caster sa MPL, nanonood ako. May mga nagko-comment, sinasabi nila, hayop to si Wolf, pati pa yung mapa na predict na rin niya. Partida random na yan, 1 out of 4. 1 out of 4. You're another. You're another. Iba ka na. Iba ka. You're another. Ayun na. Well, welcome to game number 3. Jushin first pick. Jushin first pick na mababa ating makikita dito, Papi. Feeling ko ganun eh. Bakshaban then Jushin first pick. Hindi ko inaalala ko ni third pa na Falcons nung game number 1. But it was indeed Harith din na kanilang binan. Siguro, mayroon na ba tayong first pick grab ng Omega? Tingin mo? First pick grab. Or first two pala, sorry. First two picks na grab. Pero, buti na sabi mo yan. Kasi so far, in this series, 100% win rate yung Grok. Panalo yung Grok ng Smart Omega ng Game 1. Panalo yung Grok ng Falcons ng Game number 2. So again, this could be a backshaban sa Smart Omega. Tapos, feeling ko nga yung Grok ay nasa Red 1, Red 2. Kasi Jushin yung first pick ng Falcons. Unless mag-shake up sila for a Jushin ban. Tapos, well, ibibigay lang nila yung Grok priority sa Falcons if that way. So, baka they would go for a backsha nga talaga dito. Well, let's see kung backsha ban o backsha pick ba ang ating makikita dito. Coach Wura trying to take out one more hero before we go on to the first pick. Jushin first pick ang nakita natin, or at least priority sa Jushin talaga para sa Team Falcons. Iiwanan nilang bukas ito. Okay. Butterflies. Lalabas na ba ang butterflies? Butterflies? Apart from that, yung Grok kinay-try na. Okay. So, ang malaking katanungan, nanakawin na ba agad ang Grok ng Omega? Grok Funny? Kanina Lance sila Uranus, diba? So ngayon nakaban yung Lance. I wonder kung ano yung mga bands ng Falcons. Hindi ko na din maalala. Parang Funny din nga yan. Parang Funny, no? Pero sa ngayon, walang Frederick. So, Hayang Grok? Oh, early Grok pick para dito. Funny nga. At nilabas na rin yung Funny ni Ryzen. And ito I will be completely honest. Masaya ako sa nakikita ko. Kasi mukhang magbabago yung pacing ng laro na to. Imposibleng walang gagawin ng maaga. Yung Grok Funny, pare. Akay Arlot. Ang unahin dito ng Falcons. Nag-work nung game number 2 itong tatlong heroes na to. So, hindi naman malabo na wala. Then yung Valentina. Ano ang counter sa Akay? Valentina, pare. Tama. Naisusulat na nga. Wait. Kung nanonood ka, para sa'yo to. Tsaka, dahil ba na kay open tong Akay, post 5 Akay pa to? Hindi pa tayo sure. Hindi natin sure eh. Pwede kasi nga yan eh. Interchangeable talaga to eh. Oo, pwede pa nating makitang ibaliktad dyan. And to be fair, if there's one assassin na gusto nating makita kapag yan say Fanny, I would say a Hayabusa could be a great choice para dito. Yeah, there's a chance. Kaso nga lang, alam nila na... Oh, okay. So alam dito na Omega. Sa thinking ng Omega, this is a jungler. Ito nga kayo na to. Kasi dalawang rooms yung kanilang binan. Isa sa mga pangtapat sa isang Arlot is the CC, but I doubt na ipipick to ng Omega. Baka maghanap pa sila ng isa pang frontliner. Glue? So, Glue is open. Uranus. Between the two, mukhang Yura maganda. Yura. Kasi may damage ka naman na sa Fanny. Valentina has damage too if you want to. Ang masaya kasi sa Uranus, siya talaga yung nagbibigay ng libreng space and time para sa mga kakampi niya. Napakalaking bagay ng binibigay. Yung walang value by the way. Yung the moment na may Uranus ka, hindi niya kailangan ng pera para ibigay yun sa inyo. Yeah. So, Nola po... CC, pwede rin siyang kunin ng Omega pero I doubt kasi nga sila dito. Naka-funny. There's the option of the Terisla din. Pero baka kunin nila yung carry muna ngayon, no? I've been waiting. Ayun. Kasi binan yung Claude ng Falcons. So, ang mangyayari, mauubusan sila ng marksman choice. Ang nakita ko sa Falcons dito is the Bruno. Bruno or Brody? Or Brody.
Brody time na ba? Para sa ano? Para sa Fanny? Just so you could have the stun as well. Pwede rin Moskov kung sakaling sagot. Sige. Pero if I'm being honest pare, na ilang... Okay. But alam mo, itutuloy ko na rin yung sasabihin ko. Okay. Throughout MPL Philippines Season 16, wala pa tayong nakikitang Moskov na naging successful para sa... Kasi theoretically speaking, sa papel ay counter talaga ang Moskov against a Fanny. Yeah. Pero realistically speaking, ang nangyayari ngayon sa ating liga ay hindi lamang pinapansin ng Fanny yung Moskov. So, yung theory na counter itong Moskov, hindi gumagana. There's the Badang. Tempting ang Esmeralda ngayon para sa Omega. Oh yeah, actually. Akai as well as the Badang. Very tempting. Ganun din naman parang sustain. Pero hindi naman magulat kung Therese lang nga talaga naging choice dito para kay James. Pero pag James, mahalala mo yung SB, you know? Yeah. Oo. Or Focus is still open. Ay, hindi na. wala na kasing wala nang chance for a Hilda kasi sinong ihihilda mo dyan, di ba? Feeling ko talaga it's either Yura or Yura Esme. Ako parang Uranus na lang din talaga ang choice ko dito. Tempting lang talaga yung Esme dahil sa shields. Pero kung overall na impact na talagang pang frontlines, nandiyan ang Yura. At yun na nga yung magiging pick dito ng Omega. Smart pickup para dito sa Smart Omega with that Uranus. And now we have our final spread of heroes para dito sa game number 3. Latag lang uli natin yung realidad para sa dalawang teams na ito. Ang Smart Omega ay currently nasa number 5 ng ating liga with 4 points. Ang nasa ibabaw nila ay Twisted Minds na kanilang tinalo kahapon. At kung makakakuha sila ng puntos against Team Falcons ngayon, ay magtatay sila ng puntos sa Twisted Minds with 5 points. Para naman dito sa Team Falcons, ilang araw, ilang linggo na nating nakikita na sinusubukan nilang makakuha ng puntos. And this is their final time, their final try to get a point in week number 6. Ika nga ni Kyle TZ, ang bawat match dito ay do or die na para sa Team Falcons. And we are now in game number 3 matapos ang kanilang victory in game number 2. Welcome to the Land of Dawn. Ito ang ating pinakaunang serye ng ating Sunday Special para sa inyo in MPL Philippines Season 16. It's going to be Smart Omega versus Team Falcons. And we're down to the very last game ng kanilang serye. Momentum is on to the side of Team Falcons, knowing na sila ay nanalo ng game number 2. Yeah. Oo, ibang klase din Pinag-usapan natin kanina na ang Omega after that victory against Twisted Minds ay magaling mag-ride ng momentum. Pero so far, facts lang, Grok wins games. Para dito sa series na to. And if you think about it, maganda yung Grok sa game na to. Mataas yung vision at matutulungan yung Valentina na usually ay hindi na ganun kaganda ang laning stage. Pero dahil madedelay mo nga yung mid lane, napapaganda. Medyo kukuha yung Rampart na yun para kunin agad yung first blood para kay Ryzen. Nakita agad natin yung Kaple nung hindi makaalis si View dahil Purify yung gamit niya. There goes Ryzen. Oh my goodness. That ito yung effect ng Grok Block na may misposition yung mga tipong Jushin. Kaya naman, nung game number 2, I felt like mas magandang nakawan na rin yung Grok. But this time, yun yung nangyari para sa Omega. First 2 picks Grok laban sa first pick Jushin ng Falcons na very evident kung bakit siya epektibo. Sabay kinomboan pa ng isang Fanny that allowed Omega to get that first blood. Maganda agad ang simula para sa Omega. Yan yung sinasabi nating praktisadong lason Hindi naman yung lason kadalasan dulo lang lumalabas. Minsan, simula pa lang mahapdi na. And that is something na na-expect natin mula sa Omega. Kung papasukin pa din si Flap dito. Susubukan ni Ryzen na kunin pero tactical reposition with that flicker mula kay Flap TZ. Makakatakas siya dun sa gagawin ni Ryzen. Meanwhile, yung tatlong members ng Smart Omega nakahanda rin naman sana for the response. Pero dahil umalis na rin si Ryzen, atras sila. Talino rin ang Earthen Rampart ni Super Yoshi doon, na imbis na harangan niya yung dadaanan ng jumujombag doon sa ulo niya, hinarangan niya yung mga tutulong doon sa kalaban at napakabilis ng po. Turtle, secured para dito sa Team Falcons. So, interesting na rotation dito mula sa Omega, lalo na doon sa jungle pattern ni Ryzen. Imbis na kumuha siya ng priority doon sa level 4. In-skip niya actually itong Rock Ursa to. Kanina pa yan buhay At dahil doon level 4 si Kaltizi, ang
nirisk ni Ryzen makakuha ng kill dun sa may top lane para tulungan yung Uranus niya. And that might eventually lead na itong si FLAPTZ hindi makakatulong dun sa turtle fight. Since hindi sila nakakuha ng kill at na-outplay sila ni Flap dun sa may top lane because of that flicker, naging awkward yung spot para kay Ryzen. Matagal siyang level 3, tapos naiwan niya yung kanyang Rock Ursa. Ngayon, kailangan niya mag-catch up when it comes to the farming. At sana nga makapag-catch up dahil kanina nakita natin kung gaano kahirap yung mga retry battle dito sa dalawang junglers na ito. You would like to see a true 50-50 but sa nakita natin sa game number 2, parang kahit 50-50 yung mga Lord takes natin, mga turtle takes natin, parang laging may extra 5% si Ryzen na kalamangan against Kyle TZ. Well, titignan natin ngayon yan kasi knowing na yung matchup ay Akai Fanny, parang sobrang limited na to 20% na lang yung makuha mo yung turtle pa. Pero we're not for the turtle. We are for the kills. Yan ang papatunayan ng barangay because they're gonna get Ogwen. Pero nga lang si Super Yoshi ay pinuwat. Meron nga lang din siyang ginamit ng tech charge para makatakas at nakopya ni Haji yung heavy spin. Tingnan natin kung ano yung magiging sunod na target ni Ryzen dito. So far, sa dalawang attempts na naghahanap siya ng kill ay naging successful na ito parehas. Kaya naman 2-0 na dito si Ryzen. Para bang wala atang paki sa objective si Ryzen ngayon. Nag-flip ang switch hero ang gusto nila. And remember, the week number 1 when I was personally na-impressed dito sa ginawa ni Ryzen Fanny, yung gamit niya doon. At hindi rin siya ma-objective, ma-trade itong si Ryzen. At si Super Yoshi, hinahawakan na yung purple niya. Grabe namang teamwork to. Oo, tsaka tingnan mo, ni-reset na nga rin kahit papano at least siya. At mukhang magnanakaw pa. Iba ang trade niya. Ayaw niya mag-turtle pare. Hari ng trade talaga. Hari ng trade. Pero nandyan si View, nakita siya. Okay, naispatan na inaagaw pala. At tuluyan na nga nakuha ng ganon kabilis. At yung turtle ay mukhang ibibigay na ng libre para sa Team Falcons. That's a trade. Purple for a turtle. Pero para kasi sa Fanny, parang Lord yung purple eh. Tsaka pare, may sarili pa siyang purple eh. May babalikan pa siya, pre. Kumbaga may naipundar pa sa Pilipinas matapos mag-Riyadh. Ryzen showing us a different approach as a jungler. Hindi natin sinasabing ito yung tamang play. We're just saying na ito yung naisip ni Ryzen na play for this particular moment. Alam niya na dahil sa heavy spin, tapos meron pang badang, Delix nga naman kumuntes pa doon sa mga turtle fights. So instead, what he did was to just go for the trades. Teka lang, sa middle lane, muntik-muntikan lang na magkaroon ng clash. Pero wala lang, nag-aalisan lang din ang dalawang kupunan. They are preparing for the turtle, although matagal pa naman yon, pero doon napatungo ang rotation kasi yung gold laners gusto na nilang bigyan ng ng alaga. Still very much a close game. 400 lamang ang lamang ng Omega. And dahil yan sa hari ng trades na si Ryzen, nakakuha pa siya ng isa pang purple buff. Essentially, yung last 2 minutes or 3 minutes ng kanyang gameplay ay may hawak siyang purple buff. Yeah. Good cycling di ba? Parang hindi mo kunin agad dahil merong 15-second window na wala kang buff. Yes. So mas maganda na, or lalaki pa ngayon Technically yan sa 25 to 30 na window na wala kang buff dahil it takes for consideration mo pa yung mismong pag-take mo nung next na buff mo. But Ryzen is eliminating that factor. In fact, naniniwala ako dito sa Omega na parang hindi nila din kukontes itong turtle number 3. Mag-farm na lang din sila. Kuha na naman ang mga trades itong si Ryzen. So maybe Falcons, baka magkaroon sila dito ng idea na what if protektahan natin yung purple instead na kumuha tayo ng next turtle. Wow, parang yun yung kinounter mo yung counter nila. Exactly. How do you trade against the king of trades? Hanapin mo yung ite-trade niya bago pa man din puntaan. Parang sa Baraha may king of spades. Ito na. Sa Omega may king of trades. Si Ryzen pare. At ayan na nga. Turtle is spawning. Ang tanong, lalaban ba ang Omega dito? O trade na naman ba dito si Ryzen sa labang ito? Papabagalin ba nila ang tagpo dahil even yung turtle ay sinasayaw na tech charge pero nag-headbutt paalis si Kyle TZ at tumingin na lang kay Super Yoshi. Hindi siya nahuli doon sa setup at mukhang sasayaw muli ang dalawang upunahan, Flap, TZ and James. Silang dalawa nag-1v1, pati yung gold lane sa baba sila lang din ang gusto nilang magkalaban, pero yung turtle ay mukhang kukunin na ng libre, pinanaraset pa ng saglit. Wow, okay. Mapapatagal pa. Tumagal nga. Pre, sumobrang tagal. In retry range na sana. Pinareset pa ni Super Yoshi ng back to 0, pre. Minus dash nga lang, wala kay Flap TZ. Kaso nga lang, wala silang damage para kitilin itong si James. At this is Lord ay Turtle 3 Part 2. Super Yoshi, ang tagapagmana
ng lason ni Chuck Mamba. Napanood na natin yun dati. At yun napakita ni Yoshi. Yun yung nakakainis pare, yung konti na lang iyon na biglang papadiran. And dahil dyan no, sa oras na nabili nila, mukhang makakatore dito ang ari ng trade. Ryzen getting that turret once again. Pero meron ding makukuha ang Omega sa baba. Back-to-back turrets. Bot lane and top lane. At mukhang gusto pa nilang makuha yung mid lane. Ang tanong mapoprotektahan ba ito ni Flap? Teka lang, si Ryzen, Super Marco, sinubukan ni Ryzen, medyo nasaktan doon sa turret damage and even doon sa sipatan, hindi ka alam tumama yung SOD. At makakatakas pa itong si Ryzen. Meanwhile, Haji ginamit yung kinopyang heavy spin. Doon lang sa gitna pero wala pa namang casualties. Nakatingin lang din si James kay Kyle TZ. Sinusubukan nilang i-delay yung pagkuha ng mga bagay-bagay pero retry ginamit na para ma-secure. Parang daming memories na bubalik ng Haji na nag-heavy spin Nakita ko bigla pare, parang siya din ata yun Wait lang may angulo si Super Yoshi. Pero hindi niya ibabato kasi si Ogwen lamang nandoon. So yeah, Valentina sa Haji from before. But tingin ko itong investment na ginagawa ng Omega, yung we're talking about the trade, especially pag delayed din naman itong Super Yoshi. Ang tunay na epekto nito is dun sa First Lord. Kasi kung papapansin natin, lumalaki yung EXP gap ng ating mga junglers. Sa ngayon, isang level lang. Ahead itong si Ryzen, pero ngayon, dalawa na pala. And eventually, pagdating ng First Lord natin, pag nagtuloy-tuloy itong tempo na to, mga kay Ryzen, makakakuha siya ng 2 levels ahead of Kyle TZ. At sa mga moments na yon, pwede na ngang i-contest yung Lord. At parang doon natin nakita yung advantage kanina, no? Napakadaming Lords ang nakuha ni Ryzen in game number 2. Subalit natalo sila doon. Kita pa rin natin yung retribution advantage na mayroon dito ang jungler ng Smart Omega. Tuloy lamang ang paghahanap ng mga pwede pang makuha. Ryzen trying to dodge Flap TZ pero mukhang hindi pala si Ryzen ang kailangan tumakas doon. Nakatakas na doon sa final slash. Naghanap si Haji na kanyang target na pwedeng kopyahin. Long lane play mula dito sa kay Super Marco. That's natural. Netski, hindi pa siya naka-Trinity sa ngayon. Talagang epekto ng mga pagbagal ng mga goal na nakuha. But he's near. So, just waiting for siguro isa pang wave at mukhang kukunin niya dito sa may bottom lane. Set up muna ang Omega sa Lord fight. Look at this, malefic roar pickup para dito kay Ryzen. Ibig sabihin nito ay kahit si Ogwen ay kaya niya nang punitin to a certain degree. So kailangan mag-ingat dito ng mga tanks ng Team Falcons dahil pwedeng mangbigla ang Omega. Available ang battle spell dito para kay Super Yoshi which means na pwede silang mangbigla on this possible Lord. And by the way, dito na nga nagka-clock in yung sinasabi ni Wood kanina na may level advantage si Ryzen against Kyle TZ. Ayaw din mag-initiate ng Smart Omega. Probably hinihintay talaga nila yung Demon Hunter Sword mula kay Netski. At yung purple buff, syempre, mula para kay Ryzen. Ipipits pa nila dito ang Lord. Ito na, Trinity para kay Netski. Ngayon buo na, sisimulan at susubukan na rin ang Team Falcons na mataliin ang mga bagay-bagay. James ay sumugod na sa likuran. Wow! Kyle TZ getting the retribution. Hindi nakarating si Ryzen. Ngayon si James ay sumusubok na takihin lahat ng sibat. Flap TZ with a final slash. Kaso nag-ipit na siya lahat-lahat. Doon sa likod niya lang nasubukan. Wow! And a crucial Spear of Misery connecting to Ryzen ay hindi siya mamamatay ng mabilis. Although still, namatay pa rin naman. And it's few na lang nadidepensa para sa Team Falcons. Oh my goodness! Sa Falcons, nakaramdam sila na kukuha pa ng purple. Siguro inorasan nila yung purple back to Omega para alam nila kung kailan yun kukunin. Nito si Ryzen, binlitz nila yung Lord. At syempre, meron tayong bakbakan ng dalawang nag-heavy spin. It's Kyle TZ going up against Haji. But eventually, dahil wala namang kalaban si Kyle TZ sa pag-retry, nakuha niya yun. But the hero turn, kung saan lumamang ang Omega. Ryzen, solido ang initiation. Flap TZ being dodged so many times by Omega, getting outplayed. But is still the 13th player to achieve 2,000 assists in MPL PH. Super Marco tinuhog yung dalawang members ng Omega. Unfortunately, still goes down. At sa lahat ng exchange na yun, si Netski ang pinakamasaya. Alive for all of those kills. Nakadalawang tore ang Omega matapos ang trades na yun. In fact, makukuha pa nga ng purples si Ryzen at patuloy pang gagamitin ng Team Falcons ang Lord na ito. Magagamit ata nila all the way to that inhibitor turret pero kailangan nila mag-ingat dahil Super Yoshi may hawak pa rin siyang battle spell dito. Super Marco still looking for that potential engage. Netski hindi gagamitin. Magra-rampart lang. Threatening that ultimate coming in from Super Yoshi. Ever na wala itong dash, Super Marco malamang sa malamang ay nag-tech charge na pero Ryzen is getting those trades again doon sa top lane, getting a turret down at hindi pa nabasag yung inhibitor nila doon sa baba.
Ang ganda na nangyari doon. In fact, for Omega, even if yung Lord Play na napunta sa Team Falcons ay potentially nagamit nga ng Team Falcons para bang mas may nakuha pa ang Omega doon. At yun na nga. We did not see how they initiated pero kanina pa nila binababaran si Ogwin. Ogwin opting to not use the flicker. Smartly enough. Dahil alam niya na 53 seconds na lang magkakaroon na ng Lord. Mas importante na yan. So even when that's a kill, hindi naman ganun ka laking bagay para sa Falcons. Ang masakit nga lang dito is yung palaki na lead ng Omega. At ang overall effect ng pagbuhay ni Netsky kanina sa teamfight is mauuna siya magkaroon ng Wind of Nature. Nag-uunahan kasi yung dalawang marksman natin dito. And if Netsky gets the Wind of Nature before the next na Lord, it will be crucial para sa Omega. And so far, masisilip na nga natin sa ating Infinix in-game equipment. Super Marco already having that Wind of Nature pero ito ay kanyang 4th item. Meanwhile, for the side of Netsky, ganun din pala ang sitwasyon natin, no? Pero bumili kasi siya ng Fury Hammer. Pang Malefic gun yata to kung hindi ako nagkakamali. Ayan na, may Wind of Nature na rin. So sabi niya, teka, nag-Wind of Nature si Marco. Ako din. Hindi na pwedeng wala eh. The moment na mahanap nila yung isa't isa in a 1v1 scenario, and trust me, that will happen at some point in this game. Napaka-importante ng Wind of Nature na yan. Kung babalikan natin yung last Super Marco Moscow game, that was one of the most crucial Wind of Natures na pwede nating mapanood sa kanilang S16 run. Hari ng trade. Kahit magkagulo-gulo kayo dyan sa purple ko, kukunin ko yung purple mo. At nakuha na niya. Uy, na-retry Rumetry! Si Kyle TZ ay napagkapit na ng kanyang heavy spin. James ay humarap lang kay Flap TZ. Hinahabol ngayon ng Smart Omega pero Ryzen goes in. Makakakuha siya ng kill. Siya pala yung hinihintay na dumating ng Smart Omega. And ngayon na 5v4 yung laban, maaaring puwersahin yung Lord Take. That might have been a very crucial mishap para dito kay Flap TZ. Hindi tumama yung final slash plus the flicker play. Yun na nga eh. Ginamit yung flicker ngayon. Makaka-recover na ng retribution itong si Kaltizi pero wala siyang heavy spin. Napaka-crucial niyan. Buti na lang madedepensa ng Falcon yung long lane. Wala yatang purple buff si Ryzen na nakuha dahil naiwan lang yung maliit. Yung maliit lang. Oo, so dahil doon, kinuha pa niya yung kanya, maliit lang din. So wala siyang purple ngayon. Uy, napakalaki advantage. Ogwen! Papasok ngayon si Ogwen mula sa likod. Bitcraft! Si Haji nagiging target. Ngayon si Netsky dun sa harap. Tinutunaw lang si Kyle TZ. Kaya papipilitang umatras ang Team Falcons. Pero dahil sa Moscow, yung map pressure na ginagawa sa bottom lane, mukhang libreng hawak ngayon ng Team Falcons yung Lord. Reset malala para dito sa Lord na ito. At buhay pa naman ang miyembro ng dalawang operan na pinapanood natin. Unti-unting bumabagsak ang inhibitor turret doon sa may bantang ibaba at patuloy lamang ang pressure na nanggagaling dito kay Super Marco. The SOD is not yet available pero pwedeng bumili ng oras at Team Falcons. May pinaplano din si Super Yoshi and even Netsky. Mukhang sasalubungin ang debate pero nandun din naman si Ogwen para tulungan just in case. Lord Dance ang gagawin ng Team Falcons. Nandyan si James para hawakan lang yung Lord na minsang hinawakan ng Team Falcons. No flicker for Flap TZ and Ogwen. Gaano kalaki ito? Sobrang laki bagay. Kasi nakita natin si Ogwen na ginamit yung flicker para doon sa palikod. Much like yung dalawang beses na ginawa doon sa may Twisted Minds na nilikuran niya with the initiation ng padang kasama yung flicker. And halos 1 minuto to na opening window para sa Omega. Flap TZ will get his flicker. Pero the fact na wala itong si Ogwen, wala nung mga surprise padang initiation sa may kita natin. Teka, alam yata nilang wala pang purple buff itong si Ryzen kaya papersahin nila yung Lord na mabilisan ngayon with Super Marco. 5 members of Team Falcons. Si James lang ang nandun. Wala siyang magawa kundi tignan na kinukuha na ng Team Falcons pero siya'y mamamatay. At si Super Marco ang makakakuha ng Lord ngayon. Maghahabol ang Team Falcons. That's 5-4 at lamang ang Team Falcons sa numero pero aatras din sila respetuhin ng barangay. A very decisive call mula dito sa Team Falcons. Alam nila na wala pang purple buff kaya ginaw na agad ang Lord na ito in Super Marco. That was a near perfect reset mula kay Super Yoshi. Pero Super Marco with the presence of mind na last hitin yung Lord na yun. Inuna niya, alam niya wala makakalapit sa kanya. The fact na din si James ay nabigyan ng mga members ng Falcons and also si Ryzen kasi nagpakita din dun sa may bottom lane or at least dun sa part na mapa na wala siya. And Falcons, na-identify nila, bigla na lang din nag-kick in yung experience na meron sila ng matagal na dito sa liga.
naturally, kinuha nila yung first down dun sa may Lord. At ngayon nakakuha na ng labang sa ating laban. At hinihintay na ngayon ng Team Falcons yung pwede nilang gawin. SOD kumonekta! Raiden! Naaabutan pero Spirit of Misery lang yun papalayo at mabubuhay pa rin naman siya. Hindi na siya pinansin pa ng Team Falcons kasi yung baba ay pwedeng butas na at tuluyan na ngang nabasag. And this time pwedeng targetin doon sa itaas and even yung gitna naka-ready ng Team Falcons na magbasag ng base ng barangay. At tutunawin lang ito yung Lord sa may batang ibaba. Mid lane na ang hold dito. Super Yoshi has the angle. Susubukan pa rin ng Team Falcons na kuhanin yung Torre. Ryzen doon sa taas. Mag-split na lang na paggamit ng Crimson Beacon. Super Marco even 50% HP. Aatras ang Team Falcons. Habol ba ang Omega? Ang tanong ay, makikita ba na si Ryzen lang aagaw? Ogwen, makikita si Ryzen, pero si Ogwen lamang ang makakakita sa kanya. Makakalipad naman palayo si Ryzen, pero protektado ang kanyang purple buff. Retribution secures that purple para dito kay Kyle TZ at mukhang gugutumin nila ng purple buff dito si Ryzen. This is a switch mula sa Falcons, making lahat ng mga moves ng tama para sa mga the past few moments. In fact, yung 5 minutong nakikita natin dito na sumasayaw yung dalawang teams sa Lord, mas maganda yung macro nakita natin sa Falcons. Yung pagnakaw nila doon sa purple buff, yung pag-iwan nila doon sa maliit na purple buff doon sa kanilang side ng jungle, yung pagprotekta ni Ogwen, having the right mind to check yung kanilang purple buff. Tuloy-tuloy na good moves para sa Omega. At kung masakit ang pagkawala ng purple buff sa early game ng Fanny, mas masakit pagdating sa late game dahil dito na nagpe-play into factor yung layo ng naaabot mo dahil dun sa energy limitations ng isang Fanny. Especially with the Evolved Lord upcoming 20 seconds from now. Maliban na lang tayo makakita ng laro na hindi natatapos pagkatapos makuha ang Evolved Lord na ito. And for Omega, hawak nila yung laro na to for the longest time. If they're able to secure this Lord, kung makuha ni Ryzen ang Lord na ito, ay pwede nilang matapos ang laro. But for Kyle TZ, redemption, yan ang gusto nilang mahanap. You forced to use that Crimson Beacon. At rekta na nga para doon sa Lord na yon. And thankfully for both teams ay kompleto ang kanilang mga battle spells. This is an all-out war para dito sa Evolved Lord. Napwersa din naman nila yung heavy spin na kinopya ni Haji. Pero meron sa siyang ultimate ulit para kopyahin muli yun. Wala na namang purple buff at kukunin na naman ni Kyle TZ ang para kay Ryzen. Okay, Ogwen. Mabibigyan! Tectonic Charge! Susubok ngayon! Pero teka lang, kakalma. Dahil alam din ng Smart Omega na medyo kailangan na nilang labanan itong si Super Marco. Medyo masakit yung damage sa Ryzen. Oh no! Marco! Hindi pa rin nakikita. Hindi na nakikita niya! Nung nakita na, hindi lang pinansin tapos babay na. At pinigilan lang nilang makuha ni Ryzen yung purple buff nila. Ngayon may Lord ulit na pwedeng madaliin. Hahabulin ba? Hindi. Dahil dun sa Lord nakatingin ang Team Falcons. 5v5. Kaso nga lang si Ryzen nagpipilitang mag-pressure dun sa bottom lane. Ang tanong ay tutuloy ba nila dito? Sasayawin nila. Team Falcons, James ang tatangke para dito sa Omega. Si Ryzen ay nasa baba. Mukhang itutuloy na nila. Madaliin. Sinisipat-sipat. James nandun sa likuran. Sinubukan Super Marco. May heavy spin mula kay Haji. Kumamatay! Reset! Ang bulletproof na reset na yung Lord. Netski nabuhat. Pio susubok pa. Pero it's a shutdown kill mula kay Nets. At si Open low on HP na rin. Pero doon sa may bandang baba ay Easy will die too. Double kill para kay Netsky ngayon. 5v2. Kakayanin ba ng dalawa na depensahan pa kasi ang barangay ay diretso? At naririnig mo na ang double call mula sa barangay. Lilipad pa ba ang Team Falcons? 30 segundos para sa mga kakampi. Walang heavy spin si Kyle TZ. Hindi nyo masusubukan to. Yung depensa ay kukulangin. At nandiyan pa yung terrified. Fifth quest clock. Pero ang barangay ay nakatingin na sa base mismo ng Falcons. At ilang segundo, teka, walang minions. Hihintayin nila. Pero nandyan na at ang barangay. Sila ang tutungo sa game 3 at kukuha ng putos. Pagtungong tagumpay ang barangay. A game 3 victory para sa Smart Omega. Haji, isa sa mga pinakamagaling na humawak ng Valentina for the longest time sa MPL. Kinuha yung heavy spin, hinanap si Super Marco. Walang magic defense yung ating Moskov dito mula sa Falcons. Kaya naman
yung full item. Haji ang tumunaw sa isang Moskov. Wow. And the decision coming in from that gave Falcons another tough loss. Palakpakan pa rin natin ang Team Falcons, former world champions, still looking for their spark this season, and hopefully balang araw ay mahanap nila muli iyon. Ang panalo sa seryeng ito ay Smart Omega, securing another point. Now 5 points in our Infinix standings. Kausapin na natin ang Smart Omega sa main stage kasama ang ating mga hosts. Oh, what a solid week para sa barangay. Give it up for your winners, Smart Omega! Haji, I want to look at you first. I want to talk to you, Haji. Man, ibang klase yung naging final clash. Umabot sa punto na nahati niyo yung laban. What was the conversation like? Ano yung comms ninyo? Kasi yung una yung nahanap, Super Marco, it was the most important player na dapat nyo mahanap. Ano yung naging comms nyo during that last clash? Ano po wala po gaano kaming comms nun Parang kanya-kanya na kami nun Tas naisip ko kasi si Moskov lang yung damage dealer nila kaya nagplank ako tas siya yung tinarget ko. That led to their victory, Odin. It was a very long game for game number 3 pero napansin natin dun sa mga early parts talagang nakita natin yung discipline ng kanilang team. Pero ngayon gusto kong tanungin si Ryzen kasi halos hindi ka nakapag-purple buff using that Fanny. Oo nga. Ryzen, paano mo nakikip na maging kalmado sa game na yon kahit hindi ka nakapag-purple buff at umabot tayo sa late game at napanalo nyo yun? Kasi sa sa mga practice din po namin Parang sanay na ako walang buff pag nagpapani ako. ano ba pinagkaiba? Anong pinagkaiba pag feeling mo, kasi nasanay ka nasanay ka nang wala kang buff. So yung galaw mo ba ngayon, parang may buff ka pa rin? Paano mo siya nagagawa? Pag wala po akong buff, lang talaga yung trabaho ko lang inisip ko minion lang talaga Okay. Tips yun Tips yun para sa lahat ng Fanny user. I wish I have that discipline sa paglalaro at pag-control ng map. And gusto ko naman ngayon tanungin si Coach Farah. Hello, Coach. Coach, Odin's gonna have your question. Coach, alam natin na anything can happen at malapit na tayo sa playoffs ladder. Considering na konting weeks na lang ay playoffs na. Ano po sa tingin nyo yung confidence level nyo ngayon with your team? Hindi ko masyado narinig pero one game at a time lang ang mindset namin. So kahit sino lang yun. Preparation, sino kalaban namin, ayun lang. Coach, this was such a great week para sa inyo, and the team that you defeated was a team na hinahabol din kayo towards that playoff spot. You still have more remaining matches sa mga susunod na 2 linggo. Talk to us about it. What are we gonna expect from Smart Omega? Well, ayun, pataas lang yung namin yung goal namin and mindset namin. So, siguro yun, gameplay pataas lang. So, ayun lang yung goal namin. Patuloy ang pagtaas. Ito ang tagumpay ng barangay Smart Omega! It was an incredible week. Ryzen gets the mic, but hey, kahit walang purple buff yung Fanny, he was able to get the job done. Kakaibang discipline ang pinakita nila, especially nung game number 3. And I'm excited to know kung ano nga ba ang masasabing analysis ng ating mga casters. Maraming salamat sa ating mga hosts, pati rin sa Smart Omega. Nakita natin na taga-locked in ang Smart Omega ngayon. 1 game at a time, yan ang sabi ni Coach Wura. And this is something na mukhang nakikita natin na nagbabago na nga ang laruan ng Smart Omega. Yeah. It's evident na iba yung Week 6 Omega na nakita natin from the first 5 weeks ng ating FLPH 16 at napakalayo no kanilang pinakita. I think ang pinaka-commendable dito is them being on the same page. At the same time, yung mga ginagawang ad-libs ng ating mga players. Katulad itong sin-explain ni Haji dun sa post-game na interview. At pati na rin syempre itong si Netsky just doing his job all the time. 0 deaths na naman.
itong si Netsky. Oo. Ibang klase na naman talaga ang laruan ni Netsky dito. And if we look back the last performances of Netsky, hindi na natin talaga madi-discount that he is starting to look like one of the best gold laners dito sa Pilipinas. One of the, if not the hardest region para matawag ng ganong klaseng titulo. Hindi na pwedeng i-ignore. Si Netsky ay kailangan ng tignan bilang gold laner. Patindi ng patindi yung bitawan ng buong Smart Omega. When in fact, doon sa nakita nating performance out of that game number 3, parang yun na nga yung nagiging requirement kapag funny user ka. Matuto kang mag-funny ng walang purple buff. Matuto kang magtiis. Oo. Ang dami natin nakita mga magandang plays na ginawa ng iba't ibang mga players dito. Pati rin naman dito sa Falcons, lalo na itong trade na nakita. But yung prompt mula sa Omega na to me fight after this, natuhog nga yung dalawang members dito. Only death para dun sa ating Fanny. And then the punishment doon kay Caltizi, Haji, yung game sense na i-go itong si Super Marco sa moments that mattered so much. We are gonna see it through the highlights. Makakakuha ang Falcons ng magandang pwesto. Tingnan mo, ito kasi underrated sa isang Valentina na siguro nakalimutan na rin ng mga gold laners natin. Sa late game, kapag wala kang Athena Shield, one hit ka ng isang full item na Valentina. No, at parang nagtitimpi si Haji eh. Sometimes kasi kapag nakita mo na yung ganong klaseng damage yung maaga pa lang, mapapabuild ka ng mga ibang items that would change the course of the late game. Pero hindi binira ni Haji si Super Marco kahit isang beses up until to the point na wala ng choice, na hindi na makaka-comeback pa. And that timing was just so precise coming in from Haji. Gusto kong balikan yung sinabi mo kanina, Wolf, that Haji, in his experience, in his time in MPL Philippines, dito mo talaga masasabi that Haji brings in a certain type of experience na tried and tested na ng oras dito sa liga. Yun yung telltale sign eh. Kasi magiging parang ano ka na lang talaga eh. I-improve ka na lang as a player. Pagdating dun sa mga late game scenario kung saan hindi na, meron ka plano, gusto mo mag-set up ng box. Pero yung kalaban mo magaling din at dinidisrupt yung gusto nyo gawin. At nakikita natin na constantly si Ryzen hindi naaabot yung gold laner ng kalaban. So ano pa yung pwedeng natin gawin? Kailangan natin maghanap ng isang way para makapag-dive. Haji with the flicker, with the heavy spin, hindi siya pinapansin ng Falcons kasi mas nakafocus yung Falcons kay Ryzen at kay Netsky. Kaya naman, dun sa moment na iniwan nila si Super Marco na walang flicker at naka-purify lang laban kay Haji, walang Athena Shield or Rose Gold Meteor, anything to defend him. Meron pala siyang Rose Gold Meteor dito pero wala siya Athena Shield. One hit siya ng isang Haji. And for the longest time din kasi si James lang yung laging sumusugod sa kanya. Knowing na may blade armor si James, parang binibigay niya yung ilang factor dun sa Moscow. But because of the Trinity na meron yung Moscow, parang nire-render useless na lang niya yung reflect back na damage. Kaya parang sabi niya, kaya ko naman kung may magdadive sa akin. Pero dahil nandun si Haji at that perfect moment, even utilizing yung ginamit niyang heavy spin na pang-counter sana dun sa papalapit na jungler. Ang kaso, mas ginamit niya para patayin si Super Marco. Tsaka itong ganitong klaseng build on the Valentina with the lightning truncheon, ito yung nakakabigla eh. If you are a squishy target such as Super Marco, again with no magic defense items, makikita mo talagang babakat ng damage ito. And for the most part, again, we go back to that topic na no choice ka na. No choice eh. Kasi hindi ka naman pwede mag-buy and sell ng Athena eh. That's right. And you cannot blame Super Marco. Sinasabi natin na kailangan may magic defense ka whatsoever. But that was in the past. Ngayon, alam natin na ang mga marksman, meron talagang go signal na mag-full damage build. Siguro mag-immortality ka, pagbabay and sell ka. Rose Gold Meteor is a hybrid. Meron siyang konting offense pero mataas din yung kanyang defense. But in those specific moments, ginawan na lang talaga ng paraan ni Haji. Naging problem solver itong Valentina mula sa Omega. Yung pinaka-veteran at pinaka-madaming achievements sa side ng Omega ang nag-step up naman din talaga in that moment. But for the entirety of the game, ito naman si Netsky with 0 deaths on this carry. Against Akai, tapos meron kang Arlot, Badang, ganun katindi ang pinakita din naman. And this is good, no? For a good week for Smart Omega. Honestly, 2-0. Nakakuha sila ng puntos against Twisted Minds. Ngayon nakakuha ng puntos against Team Falcons. And of course, the carry and the PPI rich guy of this game. Walang iba kundi si Netsky. Actually, no, back-to-back, si Super Marco nakakuha ng award na ito. But for game number 3 that seals this series, it would be Netsky
finally making yourself known sa seryeng ito. Even up to that last moment na kung saan mamatay na sana siya sa kamay nung Arlot ni Flap TZ. Even popping that wind of nature. Diba? Perfectly. Diba, Mel, sinasabi natin that wind of nature was meant for Super Marco at the time. Pero nung hindi niya magamit dahil hindi naman nagkakaroon ng 1v1 moment yung dalawang marksmen. Sabi niya, ayoko pa rin mamatay. No deaths pa rin. Gagamitin ko na kay Flap. Oo. At ang ganda ng decision na gano'n, no? Yung nire-reserva mo para sa isang moment, di naman ibig sabihin nun ay hindi mo pwedeng gamitin on other moments. And for Smart Omega, this is their second consecutive victory of this week. Pahinga na. Wala na silang laro bukas. Kaya naman i-check na natin yung mga winning calls ng Smart Omega dito sa ating Infinix Mic Check. Tara dito harap, pre. Wait lang, walang kuya kayo. Ready na kayo, pre. Sa likod ako, boy. Hero na. Tingko likod. Ipit na. Harap lang. Iyan ba na nga? Ayun lang. Yung Juksin na. Burulaw ha. Juksin na. Iyan na. Arlo to. Gigi, Arlo. Ilan sa Moskov ba? Lahat sa Moskov. Patay Moskov, G. Patay Moskov. Juksin. Pero kayo papatay ha. Gigi. Ito mo, tapos tayo. Nag-retry out yung akay. Meron. Walang to akay ha, walang to akay. Walang ko akay, pre. Bangay mo. Walang first skill. Hero lang. Wait. Ito wala ko. Tapos yan. Nice. Makikita natin, even in those final moments, ang sinasabi ni Haji, siya na yung nag-control kay Super Yoshi. Sabi niya, padira mo yung akay, tas banggain mo. Wow. Grabe yun. High level of communications really doon sa mic check na nakita natin. At kung meron lang tayo mic check ng game number 1, gusto ko rin ma-feature kasi the way that we saw them, talagang parang fluid, one motion, parang may isang hive mind na nag-control sa kanila. Well, so far, yan ang ating pinakaunang serye ng araw na ito. May pangalawang serye pa tayo which is Twisted Minds kontra Team Liquid Philippines. Excited na ba kayo dyan? Ako, really excited ako kasi yung tapatang Nosha Oheb, yun ang inaabangan ko talaga. Yeah, ako naman sobrang excited dahil itong Twisted Minds, kaagali lang sila sa panalo. So, sa pagkatalo, tingnan natin kung babawi sila sa Liquid pa. Well, malalaman natin yan mamaya. Magtatapat ang Twisted Minds and Team Liquid Philippines at kami ang inyong naging casters para sa gabi ito. Umi pa rin kasama dito si Joshi Cakes at si Wolf. Ibabato na namin kayo sa Dahaw. Wow, Omega with the win streak ngayong week number 6, completely transforming mula sa kanilang mga losses nung previous weeks. Mukhang ibang-iba ang kanilang timpla ngayon. At actually, pwede natin siyang i-credit dun sa una ko na-observe sa Omega that now they're playing in the same page. Parang iisa yung utak ng Omega. Siguro dahil dun sa kanilang coaching staff, siguro dahil nakahanap sila ng recipe after the patch, but most importantly, everybody stepped up. At napaka-evident yan dun sa game number 1. If we look back dun sa decisions ng dalawang teams natin, a stark difference when it comes to gameplay ng Falcons as well as Omega. Falcons, parang mas individual yung approach nila. Maghahanap sila ng sarili nila mga ways para makakuha ng teamfight. In fact, etong Omega, instead na kumuha sila ng neutral objective na Lord nung game number 1 sa winning play mula kay Ryzen, kumonekta siya sa team niya, kumuha sila ng kill dun sa importante players ng Falcons. At kahit na wala yung Lord sa kanila, they made the same play as a team, eventually winning the team fight and winning the game for themselves. At yung pinaka-importanteng ginawa dito ng Omega, yung high IQ plays at experience ni Haji dito sa Omega. Kaya naman siguro siya din yung pinili na bumalik dito sa squad na to ngayong MPLPH Season 16. Nakita natin kung gaano kalaking importansya yung pagiging veteran sa kanyang decision making, going for that play, commanding his team. Rinig natin yan dun sa ating mic check. Binigyan niya ng winning moment ang side ng Omega dahil sa kanyang high IQ at sa kanyang experience. Pero nakita natin, deserve talaga ng Omega manalo ng 2 wins ngayon. Pero hindi lang yan ang aabangan natin ngayong gabi. It's gonna be Twisted Minds going up against Team Liquid PH after this break. Huwag kayong alis, magbabalik ang MPLPH Season 16.
Napunta dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Only Facebook or Only TikTok. Load now! Power up your money game with new BPI Wealth Builder for as low as 1,000 pesos. Earn points when you regularly top up and grow your investment to unlock more free rewards as you level up. Make your money grow with BPI Wealth Builder. Visit wealthbuilder.bpi.com.ph. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Pang-marinade! Panggisa! Pampasarap! Ang daming ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, sarap panalo! Luto to plato, panalo ang luto mo! Kung isa ka sa mga player na natigil matatag sa MPLPH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na superior yung growth mo. Kasi nung MPL season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito at kita mo naman si Pew! Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion, ganun. Ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face, and now MLBB's greatest of all time, Cartesi! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung feeling ko buhay ko eh. Siya! Sino yun? Si Gary? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. Ano? Edith. Grabe. Edith. Yan si Grak. Grak! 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 Okay, 2, 1. Uy, naunaw kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Okay, 3, 2. Ranger!
Granger. Granger. Si ano? Bution. Granger. Ay, nawala ako. Okay. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin. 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 Ay, Florin. Florin. Wala. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea. Bruno. Lapu-lapu? Lapu nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? Ay, palakol! Ay, palakol pala yun. Ay! Ay! Ah, si Matilda. Siya ang nagmamatilda eh. Matilda. Mati. Yay! Ano yun? Matilda may palakol? Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ako. Dahil sa'yo, tambak na ako! Basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Wall map update. MLBB, we are ready for next. for next, the biggest gameplay update of the year, the all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next.
Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud map update. MLBB, we are ready for the next. Sorry. Sinundan mo talaga ako dito! Hoy, ano ba, makabulag ba kayo? Hindi parang makabulag kasi wala ba kayo nakikita? Makabulag! Love comes rushing in. Parang bagong expanding river sa Mobile Legends. Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Navigate the river with the new expanding rivers map update. MOBB, we are ready for the next. Guys, nandito na yung bagong update sa Mobile Legends. Yung dangerous... Hoy! Okay, guys, yung sinasabi ko nga pala kanina yung bagong update. So una, yung dangerous grass at yung broken walls. So sa broken walls, guys, meron mga iba't ibang butas yung mga walls sa mapa. So mas magbe-benefit dito yung mga jungler kasi mas magiging mabilis na yung pag-gank nila kasi mas mabilis na yung pag-roam nila sa mapa dahil may butas na. At guys, magbe-benefit din dito yung mga heroes na walang mobility dahil di na nila kailangan ng mobility para humakbang sa mga walls na to kasi may butas na nga. At sobrang magbe-benefit din dito, guys, yung Johnson kasi mas marami na yung shortcut, so mas mapapabilis yung pag-roam niya sa mapa. At yung pangalawa naman, guys, is yung dangerous grass. O yung dangerous grass, nagdadagdag si Muntun ng mga iba't iba pang grass sa Mobile Legends para mas maraming opportunity para mag-gank at mag-ambush. At marami pang iba, guys. So, yung pangatlo naman is yung flying clouds. So, sa flying clouds, pwede kang umapak sa base at mapupunta ka sa lane mo na mas mabilis kapag ginamit mo ito. At yung pangapat naman, yung expanding river. So, si Muntun magdadagdag daw siya ng maraming tubig sa river kaya mas magiging mabilis yung movement speed nyo kapag...
Malakas, Pilipinas, malakas, kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us, to the top, no ifs, no buts, winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level, nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners, but with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing made a setup, but like a tank buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to, dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, beast to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to, dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Yeah. Lakas, Pilipinas, malakas, kahit anong malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Magandang gabi sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 16. Kami ang inyong makakasama para sa matchup na ito. Uwami pa rin kasama dito si Joshi Cakes at si Wolf Pareted sa inyong aksyon. Maglalaban na ang Twisted Minds kontra TLPH. The last time na nakita natin to, hindi pa rin nakabawi. Si Nosha laban kay Oheb doon sa nag-isibol qualifiers match nila. Parang dire-diretso yung momentum ng Team Liquid dun sa game start. Actually, very one-sided. At na-introduce ulit, na-reintroduce, in fact, yung Fred rin ni Cartesi. Sana mas marami pa tayong makita at sana mas marami pa ang data at mas marami pa ang GG. Experience the winning power of Smart's only 5G and enjoy it with a Smart Digital Prepaid eSIM. Smart, the simply reliable telco partner of the MPL. Victories that you can count on. At napakadaming victories na rin na na-achieve ng Smart Omega kanina kung saan 2 panalo ang kanilang nakuha this week. Kumbaga, napakasarap talaga ng linggong ito para sa Smart Omega. Parang yung hinanda nila ay kitang-kita natin at nalasap natin. Parang Nor, pang marinade, pang gisa at pang pasarap. Basta may Nor liquid seasoning. Sarap panalo. At nakita na nga natin lahat ng mga aksyon na may hahatid natin sa first part ng Sunday na ito. And by the way, this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Smart Omega ang nanaig kanina sa Team Falcons in a 3-game series. And sadly, para sa Team Falcons, hindi sila naka-score ng puntos this week 6. Ibang klase nga yung galaw ng Smart Omega kanina. Tulad na sinasabi ni Wolf,
na parang iisa lang yung utak doon sa That's 5 right. players na naglalaro. That's really what I felt in that game. And kung itatransition natin yan dito sa dalawang teams natin, parang evident na yun. Ito naman, yung ginagawa na ng dalawang teams for the past 6 weeks. Kahit itong Twisted Minds na bago sila, yung rookies nila, or at least yung mga na-reintroduce nila na members na 4 with MP The King, makikita natin na sobrang in sync nila. And that's also true with Team Liquid PH. Kaya naman sisilipin natin ang ating Infinix standings. Makikita natin na mananatili sa number 5 ang Omega even after securing a point against Falcons kanina. And of course, after that very tight loss mula dito sa Team Falcons, ay mananatili sila sa 8 ng ating Infinix standings. So ang Delix dito talaga pa rin yung Falcons. And they still have a match, kung hindi nagkamali, laban sa AP Bren. And then eventually, Rora, Onyx at TLPH, mga kapatid. The hardest road. Medyo mahirap pa yung pagdadaanan ng Team Falcons. Meanwhile, ang makikita nating laban ngayon ay sa pagitan ng Twisted Minds and TLPH, currently at 3rd and 4th. 3rd being TLPH. And kahit pa sabihin natin na nasa week 6 na tayo, hindi pa rin sure kung dyan na ba talaga yung final positions nila entering playoffs. Oo, napakabilis din kasi magbago ng kapalaran ng mga teams na ito. And for MP The King and Carl TZ, in this matchup between Twisted Minds and TLPH, dalawang junglers na kailangan natin panoorin dito. Obviously, the GOAT Carl TZ, hindi na niya kailangan patunayan ang sarili niya. Pero gutom pa rin siya patunayan na kaya niyang maging kampiyon dito sa MPL Philippines. And for MP The King, still searching for that first MPL championship. Pero with that, ang pinakaunang goal talaga ay ma-achieve ang playoff spot muna for Twisted Minds. And right now, it is mind over matter para sa parehas na teams ngayon. Madalas kasi iniisip na, particularly para kay Nosha, iniisip niya na bago pumasok doon sa laban nila nung leg 1, parang gusto lang niyang bawian talaga si OM on a one-on-one. And this time, kailangan magbago yung mindset kumbaga. Yeah. Here's the thing. Alam natin, sa mga mic check na napakinggan natin, itong dalawang teams, particularly Nosha, meron ng concept ng aura which we will discuss later on. For now, tingnan muna natin yung mga role rankings sila kasi to be fair, impressive pa rin itong si Nosha. Ang pang-difference na nakikita ko sa dalawang players na to is Nosha is more on kills and pag-connect sa kanyang teammates with turret destructions at syempre team damage per minute. Sa kabila naman, ito si OM more on farming. Nakita natin, top siya sa GPM among his role. Tapos mataas din naman yung KDA niya but not as impactful kumpara dito kay Nosha na talaga nakafocus dun sa pag-connecta dun sa kanyang mga teammates. Stark difference. Kahit nasa isang baraha sila, magkaiba ang kanilang binibigay. Speaking of baraha, they have to play their cards right dito sa matchup na to kasi parang nakikita natin na pareha silang nagduduel doon sa level 2 or level 3 power spike. Even before the first turtle, meron na agad galaw itong dalawang teams na to. So, sobrang crucial, lalo na sa Project Next dahil yung early game nakasalali talaga sa mga galaw ng roamers naman. Oo, tsaka nakaka-apekto din yung mga dynamic maps natin so far. Yes. Ang mga trends na napansin natin ay kapag Flying Clouds, mas matagal ang laro. Kapag may mga Dangerous Grass, mas madaming mga laban. Kapag Broken Walls, so surging, expanding rivers, mas mabilis ang rotations. And right now sa inyong screens, the Filipino sniper Oheb, several world titles under his belt. And one of the super rookies of this season, si Nosha, na tinitignan din natin bilang mga susunod na new gen na napakalakas na gold laner, holding the sticker ni Madam Lexi na nag-viral. Yun pala yun. So, when it comes to the hero pool, malaki yung shared hero pool nila. Interestingly, nakapag 1-1 itong mga players natin. That's Granger, Moskov, and Harith. Meanwhile though, ang hindi common sa kanila is the Beatrix na carry na nilalaro ni Nosha. Not to the biggest of success. Whereas ito namang si Oheb, kapag siya ang humawak ng itong mga fringe na type of heroes like the Claude, Nathan, Lunox, and Bruno, successful naman siya. So, yung pagkakagamit nitong mga hero pool na out of the meta or out of the top S or S tier na heroes natin, magkaiba sa dalawang teams Etong Twisted Minds, parang napupunta sila dun sa part na no choice. Whereas, etong Team Liquid
weaponized itong mga gantong heroes. Like yung Nathan na perfect dun sa draft kapag napipili nila as well as na Bruno. At ito yung mga masasabi natin na sa scrim may planado pa lamang, no? Parang alam nating na-testing na nila. And of course, para naman sa Team Liquid na may watch party ngayon sa, of course, sa Meding Basketball Court, Barangay 731 ng Malate, Manila. At meron din nata sa K-Go Korean Food House all the way to Los Baños, Laguna. Shout out sa mga nanonood ngayon sa watch party ng Team Liquid. Grabe talaga ang community ng TLPH. Lumalaki at lumalaki lamang. And kung babalikan natin yung nakita natin kaninang comparison dito sa dalawa when it comes to their hero pool, parang for Nosha, more on team fight dahil nandyan yung Beatrix, tapos kay Oheb, parang pang-scaling, pang mga farming. Yeah, with Nathan na nakita natin, super effective. Pero nandito na tayo sa ating hero pool. Ano ba ang magiging new meta na rumor? Uy, magandang tanong para sa mga viewers natin dyan. Ano bang mga bagong meta rumors na pwede nating makita dito? A. Saber. B. Pakito. C. Akai. D. Valentina. Alam mo, parang may mga marami. Valentina Ro. Parang si Winter Soldier na may naaalala ko na na-activate yung mga memories sa utak ko. Ako feeling ko yung Valentina, hindi lang memory ang tinatakel. Feeling ko viable din at all. Knowing na yung mga Grak ay sobrang lumalabas, baka magkaroon ng chance na... Alam mo, may something sa apat na words na to nakikita ko. Saber, Pakito, kay Valentina. Parang may nadjajog sa memory ko. Parang may interview na nabanggit tong apat na hero. Parang, wait lang, parang naalala ko nandun ka ba? Parang nandun yung, hindi ko rin sure eh. Sana naaalala ng community natin. Dahil kayo din naman ang sasagot dyan sa ating comment section at pag-uusapan nyo ang inyong pwedeng maging new meta rumors sa ating mga social media groups. Just make sure to keep it positive, guys. Alam naman natin katuwaan lang ang maraming binabato natin dito. At katulad na lamang kanina, napanood na natin Akai and Valentina back in action. In fact, si Haji pa nga mismo ang gumamit ng Valentina with a game-winning play. Yung Saber, baka makita natin. Baka sa kay TNC Chakno, pa. Diba? Kasi sabi kay Chakno daw. Tama. Well, malalaman na natin yan. Maya-maya lamang magsisimula na ang laban na ito. It's Twisted Minds kontra TLPH. Magsisimula na ang laban. Players, pasok! The playoffs ladder continues and the minds are still climbing. It's Nosha, Kaloy, Sean, MP the King, and Lansu. Make some noise for Twisted Minds! Entering the arena are the reigning MSC champions in OHEB, JP, Sanji, Carl, Teasy, and Sanford, Team Liquid, Philippines! To oversee and uphold the tournament's integrity, guiding us through this match are our marshals, Joshua, JJ, Patrick, and Jeff. And for our coaches, for Twisted Minds is Coach Bonchan. For Team Liquid Philippines, Coach RC. It's the Super Rookies against the defending champions of the Philippines. Make some noise! At ito na nga ang grand finale ng ating Sunday Night Special. Narito na ang Twisted Minds. Let's welcome Lansu, MP the King, Sean, Kaloy, and Nosha. Pagdating nila dito sa liga, they came out guns blazing at hindi naman sila tumitigil. Meron silang mga pagkakatalo pero nagpapakitang gilas pa rin sila. Nasa gitna, nandyan si Sean, isa sa mga pinaka-impressive na rookie performances that we've seen all throughout the history of MPL. At kaya ba niya makipagsabayan ulit laban sa TLPH? At alam mo, may isang mid laner na napakaganda din ng kanyang rookie performance, and we're talking about Sanji. Way back nakita na natin ang Lone Stallion na pinakita kung bakit siya Mage God ngayon. Let's welcome TLPH. Narito si Sanford, Carl TZ, Sanji, JP, and Oheb.
Before entering Season 16, ang mindset ay maging fresh this season. Dahil sa Golden Road na kagustuhan ng Team Liquid Philippines, gusto nilang simulan o gusto nilang tapusin ang S16 with a champion and eventually getting that M7. And now, we're looking at this matchup na kung saan napakataas din ang first blood percentage para sa side ng Twisted Minds. Oo, looking at the hexagram, no, may iba talaga, may mga differences between these teams. Lamang sa turtle control rate ng Twisted Minds, but the rest of the hexagram, may makikita natin na lamang talaga ang Team Liquid Philippines dito. And rightly so, we are talking about one of the top 3 teams dito sa loob ng ating liga. In fact, the defending MSC champions kontra dito sa Twisted Minds na katulad na lamang na sinabi ni Wolf kanina ay guns blazing ang pumasok dito sa ating liga. Unang beses nating nakita na ang Twisted Minds ay nanatili sa top 1 for the first few weeks. Ibang klase yung mga nakita natin performances pero somehow, some teams ay nababasa na paunti-unti yun. When it comes to TLPH, pwede silang mag-top 2 pa nga if they win this series. Well, tignan natin dahil makikita na natin ang moments bago magsimula sa Smart 5G Ping Test. Hello, Sean. Kamusta ka na ba dyan? Okay. Sana wala nang nangyaring masama sa'yo dyan. Ingat ka, Sean. Counter daw sa'yo, ano. Benedetta na nakamotor yung skin. Counter kay Sean, guys. Benedetta na motor skin. Shoutout sa inyo, guys. Okay na yata itong mga to eh. Nanalo na to eh. Kahapon. Mic check na pala, guys. Nakahawak ulit ng mic. Thank you, Lord. Message ko kay OF, guys, sana makadalawa na ngayon. Dalawa na yung re-request ko kasi yung nakaraan, yung hinihiling ko, isa lang, di niya pinagbigyan. Sana, kahit dalawa. Yung solo kill, sa'yo na yun. Kahit yung series na lang, OF, para kawa mo na. Okay na ako sa series. Tapos, yun lang, guys. Ngayon lang kasi ulit nakawak ng mic check, guys, eh. Di ko na lang sasabihin ko, di na ako, pro yapper. Ay, shoutout pala sa mga kids na ko dyan, guys. I love you all. Ay, mag-check ping. Pala ako, pre? Ba't pinakakabahan ako kay OED, pre? Feel ko, solo lang naman ako ni OED. Ay, nice. Salamat sa pag-boost, pre. Pero, dalaw ata kailangan ko sa lane, pre. Hindi yung boost ng moral, eh. Dami nang umaaway sa akin kasi hindi ko na kinakaya, pre. Okay, sana kung si MP lang inaaway, eh. Pati ako inaaway, eh. Well, that's our Smart 5G Ping Test. Napakadaming references na pinato, pero which one is your favorite? Ako siguro yung dalaw talaga yung kailangan. Feeling ko yun naman din talaga. Kailangan mag-focus doon ng Twisted Minds. You know, spoiler alert, that's also my favorite. Spoiler alert lang, mamaya din sa K2V. Interestingly, I actually talked about that. Yung about dun sa dalaw at sa pag-one-on-one. So, that's gonna be interesting. Well, makikita na natin yan kasi hindi na natin papatagalin pa. Yung spoiler alert ay rekta ng ipapakain sa'yo dahil nato na ang The Howl kasama si Wolf sa Infinix Keys to Victory. Welcome to The Howl. Ako pala si Wolf, bringing you the Infinix Keys to Victory. It's Twisted Minds going up against TLPH. Noong huling beses silang nagkatapat at nagkaroon ng mental warfare between two teams na talaga namang ipinanalo ng TLPH. Ngayon, para sa Twisted Minds, on their second time facing against TLPH, kailangan i-unleash na talaga nila si Sean by giving him carry-type mid laners. Napaka-uncomfortable ng Twisted Minds kapag hindi nabibigyan si Sean ng mga heroes na parang nagbubuhat talaga in the late game. Yung may scaling, katulad ng mga Kimi, katulad ng mga Kagura, heroes that actually give Twisted Minds a chance in the late game by having 2 damage dealers in the late game. Nakita natin gold lane tsaka kanilang mid lane. If Sean is gonna be playing like this, mas maganda to para sa Twisted Minds. Also, hindi pwedeng totoong one-on-one scenario yung mangyayari sa gold lane. Kailangan may tulong mula sa side ng Twisted Minds para makatapos sila ng early game ng maganda. Now for TLPH, they have to punish yung weakness ng Twisted Minds laban sa mga utility junglers. Makikita natin na pag binalikan, ang Twisted Minds ay hindi ganun kagaling when it comes to dealing with utility junglers. At hindi ito yung sila yung gagamit pag nakakatapat nila. When they're going up against Fredrins and Baksha, para bang itong Twisted Minds hindi nakakakilos. In fact, yung Fredrin na nakita natin mula sa TLPH nung una nilang pagkakatapat ay napaka-effective laban sa Twisted Minds. And lastly, yung map macro. Ito yung talagang mahirap lagpasan kung ikaw yung Twisted Minds. Kaya yung TLPH pwede nilang i-abuse yung weakness ng Twisted Minds against map macro. Ito nga ba ang ating aabangan na bakbakan Twisted Minds going against TLPH? Back to the casters.
Well, from spoiler alert to a full-on revelation para sa ating Infinix Keys to victory doon sa The Howl. Nakita natin na yung 1v1 ay kailangan iwasan. Pero bago tayo pumunta doon, ay puntahan muna natin ang side selection dito. Twisted Minds pipiliin ang blue side. And I think sa araw na ito, no, parang lahat ng mga pwedeng pumili ng side, puro blue side ang pinili. A good observation. I believe this is because of the patch na rin. Ang laking bagay na makakuha na sa first pick. Ang dami mga first pickable mga heroes like the Lancelot, for example. So if you ban properly, tumataas talaga yung win rate dun sa may blue side. In fact, masasabi ko na yung series kahapon, yung star match na napanood natin between Rora as well as Onyx was also decided by the side selection. Blue side ang mas yamado dun sa moment na yan. Pero bago natin puntahan ang ating mga hero drafting dito sa larong ito, ay mapa muna ang ating titignan. Ano kaya ang random draw na lalabas dito? Huwag mong sabihing expanding reverse na naman. 3 games na nating nakita. Ito, fourth game is pang-apat na ito kung sakaling expanding reverse na naman. Bakit mo kasi yan minanifest na naman Na-manifest. Pare ko'y tatlong games na natin nakita ito kanina sa match ng Falcons versus Smart Omega. Pero mukhang expanding reverse na naman po ang ating makikita para sa game 1 ng Twisted Minds kontra Team Liquid Philippines. By the way, this will be Team Liquid Philippines on the red side, blue side para sa Twisted Minds. Tatanggalin na yung Fredrin, pati yung Lancelot. Ang yung Sushin na madalas din pinipick sa blue side. Very early chip na ban din mula dito sa Twisted Minds. Ngayon, ang palaisipan is ano yung first pick? Without the Lancelot, without the Jushin, ano yung mga top-notch dito na priority picks? Backsha for sure para sa Twisted Minds. I just hope and pray. Sana hindi Angela. Sana hindi Angela. Well, nakakita na tayo ng marami-raming Angela games dito sa loob ng ating liga. To be exact, I think around 4 or 5. And lahat yun hindi panalo. And I believe for Twisted Minds, yung last time na nakasama natin sila with Omega, that's 2 Angelas for Sean. Yes, at hindi talaga Wala gumana. talaga, No, parang hindi naman natin sinasabi na hindi gagana ever. Pero ang sinasabi natin ay para bang hindi pa ata nahahanap yung tamang timpla. So for Twisted Minds, how do you start the brew? Ano ang foundation ng draft na ito? Tingin ko back siya para sa Twisted Minds sa flex pick. Pero alam naman natin that MP the King likes to play that. And for sure, handa dito ang TLPH kasi what they're gonna do is to pick up naman yung Granger to go with the Yi Sun Shin. Pero early Arlot kaya? Arlot din available, so Arlot plus Arlot Granger. Oo. Or maybe even the Harith is open to take. Isa sa mga paboritong gamitin ni Oheb kung sakaling kukunin nila ito. Pero again, medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita ang early Harith pickup. I think the last time na nakita natin ito ay early week 5 pa. Granger kasi, expanding reverse kasi, so it will benefit the Granger. At the same time, gusto ng TLPH gamitin yung Granger versus the Backsha. Isa sa mga mga sagot nila. At Twisted Minds, if you take away din yung Granger na yon mula doon kay Nosha, mas alam naman natin, ito yung tumalo, di ba? Sa Twisted Minds maraming beses before. Hayabusa! Sanjo! Haya Farsa. But they go for a very early Hayabusa and Farsa. Wait lang, iniisip ko kasi sinusubukan kong halungkatin ang baul. Parang ngayon ko na lang ulit talaga nakita na first pick Hayabusa tas Farsa yung kasabay. Entire S16. Parang ganun na nga eh. Ang daling ilapo-lapo pa naman to para sa Twisted Minds. Matatip talaga silang kunin ang lapo sa paikuan ng Kimi. I guess kaya sila kumuha ng isang Hayabusa kasi nakaban naman yung Kalea. Tapos back siya yung choice dito for Twisted Minds. Without the Fredrin din, dinan mismo ng Twisted Minds, walang actual na hard lockdown dito sa hero to. This is good. At least bibigyan nila ng komportabling hero dito si Sean. Ang isa sa mga naging kritisismo sa mga Angela games na nakita natin mula sa Twisted Minds ay para bang hindi talaga sanay ang Twisted Minds gumamit ng ganitong klaseng komposisyon. Kumbaga, no hard carry kay Sean. Ibig sabihin ay mahihirapan ang Twisted Minds. And here comes the Arlot locked in for the Apex Predator. Locked in na para kay Sanford. Baka mag-ban sila ng lapo. Focus, isa pa. Saka siguro yung pagkaka-pick up ng early Hayabusa removes the possibility of the flex for the backside. Baka kasi mag-joy pa yung Twisted bigla. Good pa lang the Granger, by the way, wala dito sa Twisted Minds. Joy, baka sobrang labo na kasi puro magic na dito yung Twisted Minds. At ang kailangan din nila ngayon is yung frontline.
Ngayon na wala na yung pinili nila Gatot Kacha, hindi na potential na mag-rock pa itong Twisted Minds. In fact, TLPH, baka nga sila pa yung mag-rock sa mga ganitong senaryo. Parang ibang-iba pala yung timpla no, sa game na ito. Kung tutuusin, yung Grak kanina, napakataas ng win percentage. Pero ngayon, nagkakaroon ng mga blocks sa draft pa lang mismo. Yep. And with that Phobius ban, mukhang magiging mas maganda ang laning phase ng Arlott na ito. Men, guaranteed na maganda yung laning phase ni Sanford dahil sa dalawang bans na ito. Kahit kahit glue. CC na lang yung hihirap sa kanya. Ayan, CC na lang kasi yung Yura mahirapan. Makikita naman natin na parang kailangan na mag-double down nga ng Twisted Minds onto control. Kasi parang di kaya ng Gatot Kacha lang no? Kapag ang CC ay ang pinili dito ng Twisted Minds, ibig sabihin, magiging free yung Farsa dito to deal the damage. Hindi siya masyadong contested. I believe the Twisted Minds are much better off kung iba yung damage output nila. So, good ban on the Harit as well. Wala dito sa Twisted Minds. So, TL, anong matitira sa kanila? Baka mapanata na naman itong mga kapapa natin sa TL. Carry against Baksha is good. Pwede. Siguro last pick na nila yung JP Hero. Oo. Pero kung what if kumuha sila bigla dito ng CC tapos ilagay nila sa roam yung Arlott? Then suddenly you don't have XP lane options anymore para dito sa Twisted Minds. Parang mapipilitan ka mag-Uranus in a game na hindi mo naman kailangan ng Uranus, ay ng Uranus. Trisla, may ganun pa. Parang babalik ka sa... Pero hindi parang kukulangin sa damage pag nag-Trisla. Kulang, kakapusin talaga sila dito. Baksha yung jungle of choice. TL, Hylos is so good. Pang-tangke din talaga ng Twisted Minds. Although may factor naman ng Baksha for the anti-heal. That could play an important factor here later on. Ngayon, ng Twisted Minds, baka sila ba mag-carry dahil yun yung prompt dito ngayon sa isang Hylos. Para sila damage. And then, if you're looking for XP, CC na lang talaga. Lalo na, Hylos na yung pinili. No option na to. Parang kung hindi ka pa mag-CC dito, I feel like the Uranus will be pretty much forced. Kukulangin nata sa damage. You kinda do need the CC for the DPS. At kung yung carry nga na nasabi mo ay kukunin dito, one of the best answers para sa isang Hylos. Historically, even like a year ago, nung usong-uso yung Hylos, hard carry talaga yung sagot. Pwede kaya sila mag-Moskov dito para hard carry. Kasi yung thing with carry is it's good. Pwede niyang i-hold yung ground niya against Hayabusa with the Wind of Nature, tapos meron siyang Hylos. Pero ang hanap kasi ng Twisted Minds yung talagang tatapos na laro for them So it's going to be the Moskov. Ngayon, para sa TL, ano ang Nathan talaga? Ito yung pangtapat sa sa Moskov Or Bruno, mga ganon. Obsidian na kaya. Obsidian na ba? Kapong pa natin binabanggit yung pangalan na hindi lumalabas, tumigil na lang tayo bigla kanina. Pag pinik ni Oheb yan, please. Oheb CJ. Oy, ang bilis Ang bilis mo dun Wala lang, naisip ko lang. Prinidig mo na yun Parang ngayon lang ba talaga dumating yan? Ngayon lang. Claude pa rin. Okay, the answer is Claude. Pero parang ito ata yung favorite na vengeance target ng isang CC. Yes, that's right. Magiging effective yung mga blade armors dito para sa Twisted Minds eventually. To be fair, di naman natin din pwedeng i-discount yung fact na itong Claude magiging okay laban dun sa mga heroes like the Baksha and as well as the Gatot na walang hard lockdown talaga. They don't even have a knock-up na pwedeng pag-cancel dun sa ultimate nitong si Claude. So kapag nagkaroon na ng Trinity, itong Claude, it's gonna be okay. I think this is a pretty even draft. Gusto ko yung decision ng Twisted Minds na imbis na mag-safe pick na carry, ni-risk nila dito sa isang Moskov. Kumbaga yung 50-50 ginawa nilang high risk, high reward na lang. And yan naman talaga ang identity ng mga rookies natin. Yung mga gigil na may patunayan. Yung mga gigil na manalo. But up against the MSC 2025 champions, magiging mahirap ang road na itatahak dito ng Twisted Minds. Welcome to game number 1 of this TLPH versus... Sa nakita ang mga ito, umabot tayo sa sandamakmak na mga laban, napakatakas ng kill count. Ganun pa rin kaya ang ating makikita dito. Well, mataas yung chance kasi for Team Liquid Philippines, nandyan yung Arlott ni Sanford. Mainly yung value nito ay para sa setup or initiations. Para naman sa Twisted, yung Kimi tsaka yung Moscow. Parang by the time na maging online yung dalawa ng sabay, medyo yung kill after kill agad yung hahanapin. Yeah.
Will be overloading the damage at itong si Sean at si Kaloy already. Checking kung saan yung movements dito ni Cartesi. Meron bantayan ni Daddy JP. Hindi masyadong nag-overcommit. Sanji, interestingly, dumalaw lang dun sa may bottom lane. Para siguro tumulong kasi CC versus Arlet. Talagang CC-sided. Oh, especially no level 1 kung saan you kind of have to make a choice. Either kukunin mo yung first skill for, let's say, long range minion taking. Pero kapag nag-second skill ka naman against sa CC, that's borderline suicide para dito kay Sanford. Pero mukhang nandito na nga tayo sa punto na kaya nang pumalag ng isang Arlot. At level 2 power spike, konting hininga yan. Sakit nun Na-spin off misery papapunta dun sa crab. That could have been a good hit para kay Nosha, pero di niya na rin tululoy kasi may sumilip na Sanji. Yeah. So, interesting yung naging first set of items dito si Nosha. Opted to go for early boots. So, siya dito, early warrior boots ang kanyang kinuha. Whereas si Oheb, no boots. More on attack speed yung kanyang kinuha. Twisted Minds actually, or Nosha, ang technically nananalo sa lane na yun. Oo, and so far with the expanding rivers, mukhang gagamitin ito ng TLPH para magkaroon ng area and coverage against that turtle. Kakabit man yung quad shadow, hindi ito gagamitin ni Cartesi. Twisted Minds ang may hawak ng pagong at mukhang ibibigay na ito ng TLPH. Mukhang i-give up na. Naging call na ibigay na yung turtle dahil din walang shadow at that time si Cartesi. They don't wanna risk yung pagpasok niya na siya pa yung mahuli. Uy! Very aggressive SOD as well. Mula dito kay Nosha, paano kaya ako naagaw pero mukhang magkakaroon ng malaking laban dito sa may batang top lane. JP and MP the King. Yun talaga yung force. Kaso ka doon sa baba, may final slash and Lansu will go down. That's 3 members from TLPH. Ang importante doon, isang wave ng minion yung madedinay nila kay Lansu. Kasi pagkapatay nila, parating pa lang yung minion wave dun sa may bottom lane. Bukod sa makakuha sila ng outer turret energy shields, about 70% yung nakuha nila. Ay, nakakuha sila ng isa pang kill at nadinayan ng gold itong si Lansu. At yun yung masakit, no? If you're a CC, gusto mong makalabang ka sa lane. Di tatama ang AOG, pero yan Kaloy! May nahuling alang doon and it's gonna be Sanji falling down to the hands of Sean. Maganda sana yung idea na kapag bumunggo, saktong may AOG, pero naiwasan ni Carl. Kaso nga lang si Sanji ang namatay. Well, yan na yung signature Sky Piercer first item ng Kimi ni Sean. Bukod tanging gumagawa niyan sa MPL. Sa ngayon ay siya. Yup. Parang tiwala talaga sa kanyang sarili at sa kanyang tropa. At kanina ko pa binabatian itong jungle pathing coming out from MP the King. After yung makakuha ng isang turtle, iniwan niya itong kanyang orange buff. Pero ang kanyang ginawa is to invade. Kumuha siya ng isang Clamor dun sa may top lane, kumuha ng Rock Ursa, and some of the other jungle invasion, yung mga mini invasion lang na ginagawa dito ni MP the King. Ang naging resulta is pantay sila ng gold, pero lamang ng level itong si MP the King. So bakit nakapantay na gold? In fact, nakakakuha ng konting lamang dito si Cartesi. That's because of the assist na nakuha sa bottom lane. Pati na yung outer turret energy shields. Now MP the King goes in. Si JP ang binunggo. Magpapakita lang sa jungle camp ni Cartesi. But nandiyan si Sanford doing some vengeances, pero hindi nila itutuloy yung engagement. So turtle na lang sila magagawa ng aksyon. Oh, junglers have the retribution. Maganda ang pwesto dito ng Kaloy. Pero mukhang naghahanap si Sanford ng potential flicker play. 10 segundo pa before that flicker. Pero hero muna ko! Lagot si Daddy JP! Mawawala na ng bigla. Ngayon yung pag-contest ng Team Liquid ay hindi na yata susubukan. Pero Cartesi goes in. Hugis ano kaya sa kanya pa? Napunta yung turtle. Ngayon tatakbo, papalayo. Pero humahabol at Twisted. Nandun nga lang yung crucial stun mula kay Sanford at kay Sanji. Buhay ang ibang members ng TLPH. I wish we could see that again. Hindi ko na malayan. Parang ninja talaga. Si Cartesi. Paano niya naagaw yun, pare? Gumamit siya ng kanyang ultimate at habang malapit sa MP the King, hindi naka-retry si MP. Ganda sana ng taunt na yun. JP nga lang tamang pagkoto. Revitalize ang ginamit. Sinasalo lahat ng damage. Nahihirapan ng Twisted Minds na palambutin ang tigbalang ni Daddy JP. Pero kahit nakakuha ng pagong ang TLPH, lamang pa rin ng 700 gold and Twisted Minds. Still not a big gold lead. Pero in terms of the early game advantage, Wolf, ano ba yung win condition dito ng Twisted Minds? Actually, kailangan nila mag-equalize. As long as si Lansu ay hindi ganun kalaki pagka-down. Ginamit na yung Glorious Pathway at feathered airstrike. Pati Hugis na kill! Ay! Pero may swerte si Nosh at hindi siya namatay. Pumasa sa minion waves. JPI! Namatay na rin doon sa turret. Tumama pa yung AOG. May taunt pang kasunod. MP the King will get the kill. Sunod-sunod na pagpatay
patay mula sa Twisted Minds. Pare, tinalo pa si FPJ at si Pedro Pinduco. Isang Ugi Shadow kill na lang siya pero dumating yung mga minions and look at this. Lansu against Sanford dodging the final slash. Dahil dyan, mukhang Twisted Minds lumobo ang kanilang kalamangan. 1.5k gold lead. Parang medyo reset talaga after ng ganong pangyayari if you're TL. First off, Nosha is so locked in na iwasan niya yung initiation number sa TLPH and then the counterplay coming out from Twisted Minds. So counteracting to si Carl TZ. Carl TZ, high IQ yung ginawa niya doon ha. Gumamit siya ng ultimate papunta sa creeps. Akala niya din matatay yung para makonect na that's para eventually maabot niya doon si Nosha. Wala kasi siyang shadow, quad shadow. Fortunately, may agimat itong si Nosha at hindi tinamaan nun. And then, that ultimate mula kay Kaloy nasa tulong-dulo ng AOG para tumama kay Carl. And the damage was there. But, still, Sean Sakimi, so far, perfecto na naman ang laro. Naka-blood wings na rin siya. Ngayon, for that added sustainability, Turtle ay sinasayaw ng dalawang teams. Carl TZ ang humawak, MP Daking ay gumulong. Kaso Sanford ay pinigilan si Kaloy. OG kasabay ng curtain call. Ngayon si OF ang tutumba. Kapalit ng wala for Twisted. JP ang isinunod. 2 for none. May Turtle pa. Nakukunin ng Twisted. At sila ang makakalaban. Carl TZ sumashadow in. Papalik. And still the GOAT will get the objective. Pare, that is one of the most picture-perfect turtle steals. Back-to-back turtle steals, pare. Pero lamang pa rin ang Twisted Minds. At mukhang huhuliin si Lanzo dito, but the sustain is just too big. Yung resilience mula kay Carl TZ, yung pagiging locked in din niya. Knowing na nag-retribution din si MP the King noong moment na yon. It was on cooldown para kay MP. Pero lumaban pa rin siya with that ultimate. Pero yung gatot CC combo, ang sakit pa rin talaga. Sakit pa. Aray ko. Nasa flicker. No way. SOD na tumama. And tinamaan pa rin ni Sean. Eto si OM. Ngayon si JP ang sumasalo ng lahat ng damage na manggagaling sa Twisted. And still OM falling down to the hands of the Minds. Pare, ang ganda ng laro na to. Oh my God, Nosha! Ang sinabihan nating na aurahan na at hindi pa nakakaisa kay OHEB. Not only equalize the early game, pero nasibat pa. Meron pang final slash na gagamitin kay Lanzu. Vengeance is on. Hinahabol pa rin ni Sanford and ni Kaloy. Tutumba sa kamay ni Sanford and now, matagal pa naman yung next lord. Matagal pa yung objective. So maaari pang bumalik at mabubuhay pa si Lanzu. Well, this is the calm before the storm. Makikita din natin sa ating Infinix handcam gamit ang kanyang Hayabusa, the GOAT, Carl TZ, using the GT30 Pro. Kitang-kita naman na sobrang smooth ng galawan niya dito. Na-steal niya yung lord na yon, pare, at ramdam mo ang kanyang lakas sa paggamit ng Hayabusa na ito. Men, ibang klase yung mga nangyari kanina at ibang klase din yung mga nakikita nating play so far. Again, gusto ko lang ulit sabihin ang ganda ng game na to. Game 1 pa lang, pare. This is what we are waiting for. Yung Twisted Minds na sumasabay dito sa TLPH. No first leg sa kanilang unang paghaharap, aurado ang mga members ng Twisted Minds hindi makakilos. They didn't look like themselves. Pero ngayon, na meron silang Kimi, talagang nakikita natin komportable Twisted Minds. Napakaganda ng Savage Method na yun. Unti-unting babagsak ang buhay ng mga members ng TLPH. Sanford's gonna go down. Kalay may AOG pa doon. Glorious Pathway ay ginamit para makatakas sa sitwasyon and it's OHEB na manggagaling sa taas kasabay naman ni Nosha. They are preparing for this Lord take. Oo, yan na nga. Unang Lord ng larong ito. Kanina pa hawak ng Twisted Minds ang kalamangan. Sa larong ito, JP nahanap na nila. Rekta na rin sa stair. At mukhang yung SOD! Tumama pa yun na manggagaling kay Nosha. Pero di naman na-utilize all to get JP on the process, removing the contest from Team Liquid at libreng objective, libreng Lord for Twisted Minds. And look at this, Twisted Minds going on from a spectacular early game. Nirekta na nila. Nanakaw man yung back-to-back na turtle na yun. Ay sila pa rin ang nakakalamang with this Lord. Oh, wow! Better airstrike na sa final slash. Si Nosha sumubok na mabuhay pero di na siya mabubuhay sa kamay ni Sanford. Ang ganda ng mga combo naman from TLPH. Of course, that's Sanji nailing the combo against Nosha. And Sanford dineliver na naman for that alley-oop, eventually taking out etong si Nosha na kanina pa din. Napakaganda ng ating laning stage. And then eventually the mid-game for Nosha is pretty good. Almost sa kanyang Trinity. Hindi naman din napapalayo dito sa farm ni OHEB. The 0-2-0 with the Claude.
how the tables have turned para sa Twisted Minds. Nagamit nga lang yung Ugi Shadow Kill ni Carl TZ. Sanford. Ayun na Ay! naman. Iwasan ni Lanzo yung final slash. Pero dun sa gitna may nangyayari palang laban. May sumasalo. Sanji nga lang naipit sa gitna. At hindi na siya mabubuhay pa. Sanford kasabay niyang tutumba. Ngayon yung Lord ay buhay pa. Puputok yung Holy Defense. Makaklear yung Lord. Pero yung top lane pwedeng isunod ng Twisted. Kitang-kita mo ngayon yung investment, yung early investment ng Twisted Mind kay Sean. 8-0 on this game. Glorious Pathway na gamit na rin. Gusto na nila yung inhibitor turret ito, pero MP the King hindi pa naman bumabaga. OHIP na blazing duet. Ako si Carl! Si Carl TZ ay na-stun. Pero buhay pa rin naman. OHIP ay sumasalo ng pass. Sago-sago mula kay Sean. At masakit na yung damage. Tinamaan pa ng root. Pero madidefend nila ang inhibitor turret. Whew. Nice defense. And how about that? Sanji, kanina under fire from Twisted Minds. Alam niya na wala ng stun or taunt etong si Kaloy. Kaya naman, ginamit niya yung ultimate niya kahit nasa harap niya yung Gatot Kacha mismo. At ang kanyang target, only Nosha. That's why hindi rin nakakuha ng inhibitor dito Twisted Minds dahil napatumba agad nila dito yung Moskov na turret hitter. And that is because of Sanji. Eventually ay napatumba pero nagawa naman yung trabaho na kailangan niya. Still though, malaki pa rin ang lamang ng Twisted Minds. Let's talk about Lansu. Dahil 2 beses ko nang nakitang dinudge niya yung final slash ng Arlot by actually being on top of the Arlot. Di ba pag magkatabi kayo, hindi natamaan ng final slash? 2 beses niyang ginawa yun. Oo, ang ganda ng micro ni Lanzo against Sanford. No? Talagang wala nang nagpapa-aura sa larong ito. In fact, 3.5k na nga ang kalamangan dito ng Twisted Minds. And so far, looking at our Infinix in-game equipment, kumuha na rin ng Wind of Nature dito si Sean on his signature Kimi at this point. At mukhang papunta pa siya sa kanyang DHS build. Isa sa kanyang mga paboritong i-build dito sa Kimi na ito. Sobrang laki ng agwat niya against Sanji. I believe that's 2K? Almost 2K gold lead. That's right. And 8-0-0 pa. Sobrang makasarili nung Kimi ni Sean. Pero kung yun yung gumagana para sa Twisted Minds, for the longest time, lagi natin pinag-uusapan Parang si Sean yung mid lane na parang pinaglalaro biglang hyper carry. Siya yung carry mid lane atin. Tapos si Kaloy, 008. Oo, pre. Ganyan ang galaw. Diba? Yun yung perfect combo. Kaloy Sean combo. This time yung Lord ay sasayawin lang. Nandyan si Kaloy, sisilip dun sa bush. May 3 miyembro siyang nakita, 4 kasama si JP. Tinalian na. Kasama si OF, Curtin Cole, OG. Hindi tumama yung combo na yun. Glorious Pathway, papalayo at papatras. Wow. Kurt TZ, nag-aanap lang ng perfect timing para pumasok. Nandun yung FLCN na ginamit na rin. Lansu, sumalo. Pero si Sanford ang unang tumumbaw. Shadow Kill and a win of nature from Sean to deflect that damage. JP is low. Dive ng mga members ng Twisted. Binunggo, tinamaan. May shadow, inabangan. Pero pagbalik sa nakaraan ay hindi na siya mabubuhay. And it's Sanji alone. Kasama naman si Ohib na nanggagaling pa sa base. Pero mukhang yung Lord ay pwede nang kunin. So Sanji with the Rosal. Nagkata sana nung dash ni Nosha. Pero inabot pa rin ni Sanji ng kanyang brother Destiny. Hinahabol siya ngayon ng mga members ng Twisted. No traction post connecting. Pero inabot ng second. And this time, Sanji will fall down. At mukhang tuloy pa nga ang laban. Si Oheb ang nananatili for Team Liquid Philippines. Pero nandyan na rin naman si Sanford. Akarang babalikan yung Lord for Twisted Minds. Pero tignan mo, lock build na by 14 minutes. Dito si Sean, 11-0-0. Yan ang KDA ng killer hyper carry Kimi na ito. Pang 11 ka sa listahan ng Skypiercer ko, sabi ni Sean. 11-0, the Sean game that we've seen mula sa Twisted Minds. Hindi man lang mahawakan ng TLPH kahit si Carl TZ the GOAT na Wind of Nature ng isang Kimi na mid laner ng Twisted Minds. Not to mention na 3K na yung gold lead at patuloy lang tumataas at lumulobo. And this time yung Lord ay ni-reset na ng Twisted Minds. Hindi nila kita si Carlick, so talagang tamang hinala dito ang mga members ng Twisted Minds. Pero pumasok doon, nakita si Nosha, nandun naman si Kaloy para pagsaluhan yung Ugi Shadow Kill. Pero enough yata para mapauwi si Nosha, pero hindi. Wow. Bumalik lang yung buhay, about 50% at lalaban muna ulit ng Twisted. Ipaburst na nga ata nila ang Lord na ito. Huwag sino makakapag-secure? It's Carl! Siya pa rin ang makakakuha ng objective na yon. Ngayon nalaban na lang ang Twisted
Sanson at maghahabol. Si Sanford ang naiwan. Pero may AOD binitawan na hindi tumama. Ngayon tutuloy pa ba? Kasi nandyan pa si Lanzo. Carteasy with a shadow. May aabutan ba siya? No sir. At atras ang dalawang teams and it's TLPH with a crucial Lord take. At lamangan sa kill score ang Twisted Minds. Team Liquid naman na nakakalamang sa mga objectives. And now with this Lord push, ano ba yung mga kailangan? Ano yung checklist if you are TLPH? Well, they have to group up. At nakita natin dito sa TLPH, they're really good at that. Yung kanilang pwestuhan dito, yung problem solving ng TLPH ay top-notch. Nakita natin si Sanji na kahit 3 deaths at talagang lugi na dun sa kanyang tapat na pressure niya si Sean. Actually forcing Sean na mawala sa pwesto ng Twisted Minds at hindi maka-free hit dahil dun sa kanyang uncanny na movements. Sanji held on dun sa long bush dun sa may bottom lane. Nag-pop na kanyang ultimate at actually naiwasan pa yung initiation ni Nosha dahil nagulo at nasargo yung pwesto ng Twisted Minds na hindi nakapag-lordan sa Twisted at nakahanap pa ang TLPH na magandang retreat. And now Twisted Minds on the defense. Yung Lord ay nangangalahati yung buhay dito sa may bandang ibaba. May flicker dito si Sanford. Pwedeng manggulat. Nandiyan ang angulo. Nagamit na ang Feather Airstrike. Pero matutunan muna yung Lord. Si Sanji ang hinanap nila. Pero mukhang makakatakas naman ang Team Liquid Philippines. Tuloy ang kanilang push. May minion waves pa sa taas at gitna. Mag-ready ngayon ang TLPH for another round. At doon sa gitna yata magiging target. Oheb ang nagpapakita. Pero hindi na napama yung taunt mula kay Kaloy. Kita rin sila ng vision mula doon sa sentry ng Twisted Minds at aatras ng Team Liquid. Lang naging close. TLPH, nahawakan nila yung lamang for a little bit. Twisted Minds with the defense. Pero 17 minutes into this game, break even tayo. And who would have thought na ang pinakamayaman na player dito sa Twisted Minds ay yung mid laner nila. Na Kimi, luck item, baka nga ibenta na rin itong boots eventually. As siya na ang mataas ang DPS dito para sa Twisted Minds. To be fair, TLPH, yung kaninang problema nila na curtain call and avatar of the guardian combo, yung CC gatot na sinasabi natin deadly, naiiwasan nila pa ulit-ulit. SOD and traction pulse will connect. Pero hindi naman papasok dito ang Twisted. Carteasy with the shadow rather. Pero hindi kakabit yon sa Twisted Minds. So mag-aatrasan at mag-aabang muna ng next objective. And now we play the macro game. Lalabas na ang Evolved Lord in 30 seconds. And dito na natin makikita ang diferensya ng experience para sa dalawang teams na ito. Kahit gaano kaganda ang early game, pumapasok pa rin sa late game shot calling. Ang larong ito, the moment that the Evolved Lord spawns for TLPH and Twisted Minds, ito na siguro yung magiging test sa ating mga super rookies kung gaano sila magiging kalmado sa pressure na binibigay ng napakalaking objective na to. And let me just lay down one of the few things here. For Sean, napakalaking bagay na hindi siya mapitas. Seal play. Susubok ba ang Twisted Minds? At dahil sa pwesto, kaso doon may nangyaring bigla na lang setup. Lanzo's gonna go down. May SOD ba tumama pa pa? Win of Nature ay nandiyan pa na kay Nosha. Pero si Sean ay naipit. Nagamit na rin yung Win of Nature niya. Pero hinahabol pa rin siya ni JP. Sinuzone out lang sila. Ngayon si Carteasy ay may shadow pang pwedeng balikan. At si Kaloy ang tutumba. Ngayon si MP the King is low. Namunggo pa siya ng vengeance mula kay Sanford. Finals that's connecting to Sean. May immortality pa. Wala yung jungler ngayon ang Twisted. And the Lord is on to the hands of the LPH. Here is Sean ng play. Pumasok ulit. Nandiyan yung mga sibat. Toto pa si JP. Toto pa si OM. Immortality pop. Ngayon tuloy pa rin. And a double kill for Nosha. Nandiyan pa si Carteasy. Subukang kuhain yung Lord. Hindi ko connect na yung mga shadow. Nabalikan niya si Nosha. Medyo masakit yung damage. At tinatamaan lang si Carl. May Ugi shadow kill na nga na binitawan. Dalawang marksman yung kalaban. Si Carl. Daisy pa rin. Kanya pa rin yung Lord. Pero wipeout ito for the side of Twisted Minds. 10 segundo para dito kay Sanford. May waves dito sa may bandang gitna. 15 seconds para kay JP and Sanji. It's the Apex Predator kontra sa 5 ng Twisted Minds. Dalawang marksman to. Kakayanin ba niyang tumipensa dahil tatlo yung kalaban niya. May final source na ginamit. Traction pulse pa. Lobo na yung rin. At babagsak na ngayon. Buhay na si Sanji. Buhay na si JP. Buhay pa rin ang Cavalry. The final slash to save it for TLPH. At ngayon magagamit pa nila ang kanilang Evolved Lord. Now Twisted Minds on the defense. Ano ang kailangan nilang gawin? What a game. Ang kailangan gawin dito ng Twisted Minds ay clear yung Lord sa may top lane. I-make sure nila dito na protektado si Sean kasi alam ng TLPH wala ng immortality na available for Sean for a few more minutes. That's why they're breaking the pillar. Don't stop. Nandiyan si JP. Lord, may nagamit. Better na sa akin ng jump. Pero may ayun sa likod.
But walang pigilan! Si Sanji ngayon si JP ay naipip na rin pero OM with a Winterground Blazing Duet! Pero walang damage! It is a double kill for Sean, making it 3 dahil tutumba pa isa-isa ngayon ubos ang Team Liquid! Call this deja vu, pero ang Apex Predator ay kailangan ulitin yung play na iyon. It's the Apex Predator kontra sa 5 ng TWIS. Kanina 3 lang yung kalaban niya ngayon, 5. Kakayanin bang dumipensa? Pumasok na may final slash pa pero di na siya iindahin pa. Twisted Minds ang makakakuha ng unang laban. And what a start for the Super Rookies of Season 16. Game 1 ay mapupunta sa kamay ng Twisted Minds. Put respect on his name, Sean. 18-0-3. Laban sa champions ng MSC. What a game! Grabe! Insane, man. Game 1. This is game 1 of this best of 3 series, and look at the super fan reaction cam. The Twisted Minds community, ang minds na nanonood ngayon dito sa MPL Arena, ay napakasaya nila matapos ang pagkapanalo ng kanilang kupunan. And who wouldn't be so happy about that? God. MSC 2025 champions, nakipag-microhan kayo, pare. Men, first turtle pa lang microhan na yung laban. Sa mga steals ni Carl TZ, after that very last moment na kung saan yung mga decisions ng dalawang teams almost perfect for them, pero nangibabaw pa rin yung kayang mag-execute ng mas maganda. And here's our Game 1 MVP, Sean, on his signature Kimi pickup. Game 1, pinakita niya agad ang isa sa mga masasabi nating most successful na heroes niya with the Skypiercer pickup level. Ito yung pinagmamalaki pa niya sa live stream niya, pre. Binibenta niya yung sarili niyang strat, pre. Sinabi niya, pre, magkikimi ako. Magsa-Skypiercer ako, first item. On a random Tuesday, pare. Kinikwento niya sa live yun. This will be remembered as the Sean game. 18-0-3. Binenta yung kanyang immortality tapos nag-shuffle yung kanyang mga items. Dumating sa point na naka-rapid boots na siya sa dulo para lang maiwasan at ma-micro yung kanyang mga napatay. How many times is able to outplay yung kanyang mga kalaban dito, lalo na dun sa dulo kung saan etong si Daddy JP talaga hinaharapan na si Sean pero nakamove pa rin siya na away from it. Final slash and then the random immortality na hindi naman din kita ng side ng TLPH para doon sa mga dulong mga moments para mag-survive. At syempre, yung unforgettable na Wind of Nature play para kontrahin si Carl TZ. Ilang beses niyang tinalo at tinaya ang kamatayan. 18-0-3. If you're not impressed, I don't know anymore. Oh man, makiramdam ko hindi na makakahawak ng Kimi to sa... Hindi na talaga makakahawak ng Kimi to. Hindi na makakahawak ng Kimi to, parang. To be fair, sobrang ganda ng mga positions ni Carl TZ. Ang ganda ng mga pasok niya para lang abutin tong taong to. But then again, because of what he does Grabe. and what he did during that game, I mean, kailangan talagang maisulat sa libro ng kasaysayan na ang Game 1 ng Twisted TLPH ng Week 6 Day 2 ay ganon katindi ang performance. I gotta say, man, mas mahirap na mag-gaming ngayon, Hindi na pwede yung top lamang ang gagawin mo. Literal, minsan may top tutok, top hold. Ibang klase na. Ibig sabihin nito si Sean, minamanual. Yan ang itsura ng manual joystick, pare. And look at this, yung stun ni Nosha, kayo, dinikit at tinuhog dun sa crab. And then syempre, clean up mula kay Sean na unstoppable. To be fair, Sanford played so well in the latter portions of the game. Ang dami niya maganda mga initiations. But it's just Twisted Minds. Twisting the narrative. Sanji, tignan mo, under duress. Nag-focus siya sa goal niya para lang patayin yung ating Moskov, and then he was able to do it. One of the most important clash counties, going for Sean, pero Wind of Nature denying the GOAT. Imagine yung the GOAT yung ina-outplay dito ni Sean. Tinanong kung kakayanin ba yung TLPH. Sabi niya, yes, tatagos ako dito. Di lang tatagos, pare, mamarka pa. Actually, pagkatapos nito, may kasama pang peklat, pare. And look at Sean, Wind of Nature. Sabay flicker. Harapin ni JP, out siya doon. Still dealing the damage. Tapos meron siyang immortality dito. After that Rose Gold Meteor Pop, diba? Nagkaroon siya ng extra shields. Tapos i-golden siya dito ni Sanford. Quickly ba yung immortality? Ganon kabilis. Habang nagda-dash, pare. Habang nagda-dash. Habang tumututok. Habang bumabaril. Oo.
yun ang dami ng ginawa niya. Namatay siya at this point. Pero ito na yung 2v1 moment with 2v1. Carteezy. Although, That's right. well, syempre, Carteezy with the retry, siya pa rin makakakuha niyan. But after that, Pinlano din ni Nosha gumamit ng kanyang SOD. That's ginamit ulit yung wall. To be fair, Carteezy played this at calculated this so much. Yung balik ng buhay niya dito, sobrang bilis. At syempre, may retry siya. So yun talaga advantage siya. How about that Sanford? Wow. Focusing on minions muna for the defense. Just enough time even. Lumabas yung mga minions pagkatapos yung gawin yun. Pero ito na yun para ka na deja vu, no? Magkakabuhay pa lang ng mga tropa mo, biglang magkaka-team fight. And if you are Sanford in this fight, magugulat ka na lang, kailangan mo ulit tumipensa, kailangan mo ulit-ulitin yung ginawa mo kanina. Pero this time around, iba na ang naratibo. parang next level, no? Mas harder. Kanina 3, ngayon 5. Diba? Tapos hindi mo na talaga binigyan ka na ng tinanggalan ka na ng chance ng Twisted Minds na gawin ulit yung ginawa mo kanina. And what a game. What a game. Really a game. 20 minutes and 49 seconds. It felt like it was 40 to 45 men. Pre, hindi na. Alam mo, simula pa lang ng laro na to, 5 to 8 minutes. Ulit na natin sinasabi, ang ganda ng game na to. Ang dami nangyayari. Nagkakapalitan sila, nagmamakruhan sila habang nagmamakruhan. Twisted Minds, TLP, kung hindi ka pa nag-enjoy dito, if hindi mo na-enjoy itong Sunday night MLBB na to, there's something wrong. May mali pare. This is one of the best games na napanood natin ngayon for this weekend. Gonna go down the history. Tingin ko. Sa mga most memorable to kasi ngayon lang tayo nakita ng isang 18-0 na game mula sa mid laner na naging winning play tapos close fight. Usually mga ganun, parang yung mga zero deaths game parang medyo one-sided, di ba? Parang you would think na it was really just dominance mula dun sa player na merong 18-0 na stat line. Oo. Tsaka ibang kasi yung objective taking ni Carl eh. Not to mention na season ay nanggaling pa sa isang unfortunate event lately. Tapos ganito siya kagigil ngayon. Nag-Angela pa yan no isang araw, pare. Yeah, ito, yung 18-0 na Kimi yung pinag-Angela nyo, pare. Yeah. Bawiin ko na lang yung dami ng deaths ko doon nung time na yun. Yung hindi ko pa feeling yung di ako nakatulong o ito 18-0. Wow. Bawing-bawi talaga. Pero best of 3 pa rin to. If there's one thing that champions are made to do, it's to of course learn from it. Pero i-celebrate pa rin naman natin yung napakagandang game 1 na ito. We talked about kill count, mga pare ko. It's a 21-minute game with 36 kills. Oh my. So kung i-compute natin yon, quick maths lang pare, per 1.5. minute, 1.5 pre. Parang uminom ng soft drinks. Ganon kadami yung kill natin per minute. Uminom. Tapos yung 36 total na kill score, 18 of that ay nasa kamay ng BPI Rich Guy. Of course. Kanino pa ba mapupunta, di ba? Pag may ibang mukhang lumabas dyan. Hindi ko na rin alam pag sakali. Napakarami niyang nabenta sa game na to. Oo. Magtatampo ako sa bigas kung iba yan. And si Kaloy, meron point na yung number of kills ni Sean ay number of assists ni Kaloy. Yung 800 sa 008. Ibig sabihin lang, yung 8 assists na yon ay Sean lahat na punta. Ay Sean lahat na punta. Naging stock ng Skypiercer lahat. Men, parang nakadesenyo kasi yung ganitong klaseng composition para kay Sean talaga. Imagine mo, men, first item, Skypiercer. Siya lang gumagawa niyan dito, no? By the way, our BPI Rich guy si Sean. At bukod pa dyan ay nilaro talaga ng Twisted Minds around the mid lane para mangyari ito. Again, it's entertaining to watch kasi it's a fresh take on what mages could be dito sa MPL Philippines. Ngayon lang nakita ng 3,500 from kills and assists. Oo nga. Usually nasa 1K. Mataas na yung 2K. Tapos yung sa minions na 5-5 niya, bale, ano yun parang almost 30% doon yung from kills, yung mga 1+ nga lang. Ngayon, 3K? 3K, 3.2K. One of the highest ever na makikita natin. Oo. Well, pahinga na muna tayo. I'm sure marami pa tayong mapapanood na magandang laro sa best of 3 na to. At sana, nakapag-login, nakapaglaro na kayo dahil may libreng skin kay Kufra. Ang Cursed Scroll, epic skin po ito na available for free. Buksan lamang ang laro at mag-claim ng inyong rewards dahil yun yung sakit ng iba, yung tinatamad mag-claim, please wag. Libre na nga, ayaw nyo pang kunin. And of course, may iba
tayong libreng pwedeng gawin. Gumawa kayo ng inyong tournament at pwede nyong i-showcase ang inyong esports skills and passion para sa gaming by organizing your own local tournaments through e-project Esports for Everyone. Participants in this program will be provided with special access to tournament modes, in-game items, dayas, and more. Visit the MPLPH website for more information, lalo na kung how to apply. Oo, and saktong-sakto na balita ko, nakakasama nyo ang community ng Twisted Minds sa mga recently, no? pa-RGR. Sino bang nanalo doon, pare? Alam ko yung team ni Renmar ang nanalo, nag-champion doon. Ang mga kinalaban nila ay Team Leo sa Grand Finals. Tapos Team Burrito and Team Midnight naman nalaglag agad doon sa semis. Uy, pero ibig sabihin nun, nagkaroon ng 4x4, 16. Sorry, mabagal ako mag-math kaya caster ako eh. Ayun na, 16 na community members ng Twisted Minds ang inyong nakalaro for that. And of course, napakadami pang tournaments dyan. Sana magkaroon pa tayo ng napakadaming mga amateur tournaments. Pero bago tayo magpainit pa ng sering ito, ay bisitahin muna natin ang MPL Arena. Kamusta na ba ang MPL sa All Access? What's up, super fans? Your girl is back here at the MPL Festival. Nandito tayo ngayon sa TLPH merch booth. Kasama ko sina Jericho and Clark. Nandito tayo ngayon kasama ang ating TLPH boys na napakaangas on their jerseys and kanilang mga jacket ngayon. At meron tayo ditong different merchandise. Ano bang meron tayo dyan, Jericho? May mga t-shirts tayo dito is available. Yung kulay gray na Team Liquid, black version ng Team Liquid, and yung all titles. Parang bago yun Bago po. And this is yung Season 15 Championship shirt nila. Then available din yung mga merch t-shirt. And then this yung Galaxy Team Liquid. I love it! Ang daming pwedeng pamilian. Kaya kung talagang fan kayo ng TLPH, parang kailangan nyo lahat yan sa closet nyo. And not just that, meron pa tayong mga jerseys available. Available din yung mga jersey natin is yung white and blue version. At meron pa tayo mga jacket dahil for sure nilalamig yung mga tao dito sa Green Sun, Makati. Ito po yung pinakabago naming jacket is yung hoodie with zipper. May bulsa din po siya, kagaya ng mga nakaraang jackets. Bagay na bagay, no? Kasi malamig talaga dito sa ating venue. And lastly, yung mga suot nyong jackets, ano bang tawag dito? 25th anniversary ng Team Liquid. At sobrang sulit din pag kinuha nyo tong jacket nito dahil embroidered yung mga patches sa harap, likod, at saka yung mga arms na ating jacket. And meron pa tayo dito sa ating table. Ano ba meron dito? Iba-iba pa rin ang makikita natin. Available din yung shirts natin with dalawang kulay siya, which is black and gray. At meron pa sa likod mo, mga accessories naman. Accessories is yung cap, then yung bag. Patingin nga kung babagay talaga to. Patingin. Ganyan ba isuot yan? Pakita mo yung logo. Yan! Grabe ka na, Jericho. Nasaan na yung bag? Clark, parang bagay sa'yo to. Diba? Talagang kung fan kayo ng TLPH, The Cavalry, pumunta na kayo dito sa Green Sun, Makati and get all the merchandise that they have. Ano nga ba mga sizes available natin for the merchandise? Small to 2XL po. And ano nga ba ang mga mode of payment natin dito? Nag-accept po kami ng cash and GCash. Uy, so pwede rin cashless. Kaya pumunta na kayo dito. See you at MPL Festival. Balik na muna tayo sa MLBB Land of Dawn with our... Maraming salamat kay Odin at pati na rin sa mga boys ng TLPH, men. Parang ganadong-ganadong. I would say that's one of the best all-access segments na nakita natin in terms of merch features. By the way, ang ganda ng shorts. If ako papapiliin ako, I'd possibly get yung black na shorts para ang ganda tingnan. Kung meron ako nun, lagi kong susuotin yun, lalo sa mga si story ko pa yun. Tsaka maganda rin yung cup. Pero paano nila malalaman kung hindi tayo naka-TLPH shorts ngayon dito? Hindi nyo alam. So pumunta kayo ngayon dito. Hindi tayo pwedeng tumayo. Alamin nyo, it's for you to find out. Ayun, jokes aside, napakaganda din po ng merchandise ng Twisted Minds. So nakita natin kahapon nasilip na rin natin yung mga reverse colorway jackets nila, di ba pa? So sana pag napadaan po kayo sa ating MPL Arena, magdala kayo ng extra na baon kasi
ang daming budol dito sa MPL Arena. That's right. At sisilipin na natin ang ating Week 5 XP Laner of the Week. We have Lanzo, the Admiral, the second coming of General Dilar right now in MPL Season 16. Number 1 sa average assist, average damage taken, GPM, turret damage at damage dealt share. Meaning to say, ito yung siya talaga yung pinakamalupit na explainer nung week 5. Oo. Nung specifically for week 5. And That's right. ang sarap pag-usapan, lalong-lalo na nung rookie season ni Lanzo dito sa MPL. That time, sub pa lang siya. Hindi pa siya main player. I believe he only played once during MPL Season 12. Oo, pre. If I'm being honest nga, baka hindi ko pa naaalala yung laro eh. Nung cast, hindi ata ako nag-cast. Baka hindi ka pa nag-cast. Baka hindi pa ako nag-cast nung araw na yun. And to be fair, during that time, Season 12, ang daming ibang mga bumidang XP laners. Kaya para bang na-overshadow talaga si Lanzo. Pero alam mo, nakakatawa sa ganong klaseng storya is hindi siya sumuko, pare. Yes. Dumating siya sa punto ngayon in Season 16, 4 seasons after Season 12, na para bang mas handa siyang ipakita na oras na niya. Kumbaga pumalakpak ka muna sa iba hanggang oras mo na at sa ngayon oras na ni Lanzo or XP Laner of the Week for Week 5. At ngayon, namang pa nga against Team Liquid Philippines in this best of 3 series. Welcome to game number 2. Bago tayo pumili ng ating mga heroes ay mag-randomize muna tayo ng ating mapa. Expanding Rivers. Expanding Rivers na naman ba? Back to back to back to back naman po ba? Ay, ayun na. Ayan na yung OMADs. Here we go. Here we Nandito go. na ang Delix na OMADs para sa game number 2. Yes, sir. So, there will be a lot of changes here. Arlot, all of a sudden, biglang napakataas na ng stock niya dito sa game na to. There could be a little bit of change though kasi parang magkakaroon din, ay hindi, blue side. Okay, so there was a change. TLPH ngayon at blue side. Tapos binan nila yung Fred rin, ang naging nightmare ng Twisted Minds during that leg 1. 2 beses inulit sa kanila yon at 2 beses silang nahirapan all throughout that series. And this time, wala agad yon for this game. May Baksha pa na pwedeng i-priority again. May Lancelot na pwedeng i-ban. Joshin is also an option. But for Twisted Minds, is Joshin passable? Dahil nakikimi naman sila? That's true. Ano eh, parang pwede nilang counterin agad yun. Oo. So yung TLPH, they might just prioritize the Lancelot ngayon. Good man at the back siya kasi sabihin na natin Kimi was indeed the problem. Pero the fact na binibigyan natin ng isang comfort dito si MP the King, siguro yun yung isa sa mga prompt ng TLPH dito. To just ban out the back siya. Twisted Minds, kailangan nilang iba yung Lancelot dito sa slot na to. Kasi TLPH hindi magdadalawang isip na kunin yan. And alam mo, no, sa matagal-tagal na pagtingin natin sa Dangerous Grass, we always thought na si Yisun Shin ang magiging primary na beneficiary ng mapang ito. Pero parang nagbago pa nga yung naratibo. Naging si Lancelot pa. Dahil nga, mas nakakagulat yung mga plays, mas nakakahanap ng mga angulo. And ito na nga, with that, the Lancelot is taken away by Coach Bonchan. Zushin ay oo nga, napakaganda din sa Dangerous Grass. That's right. Okay. Saka ang ganda pa na wala ng Kimi. Kasi nirespeto na rin Oo. ng Team Liquid Philippines. Sabi nga natin, last game mo na yun. Last game mo na yun. Nakita. At yun na nga, ito na. Sabi nga ni Midnight, that's it. Oh, that's it. That's it. Kumbaga, huli mo na yan. That's na. Sa next na laro mo, Sean, wala ka pa rin Kimi, I guess. Kahit ibang team na yon. Sino bang sunod na kalaban ng Twisted Minds, pare? Yisun Shin ba ang kunin ng twist? Oh, yan. Okay. The Yisun Shin picked up para sa side ni Coach Bonchan. At para masagot yung tanong ko kanina, Aurora ang katapat ng Twisted Minds. Batik na yan. Hindi ka na makakapag-Kimi dyan, pare. MPB, Dexter. Wala na, auto. Barkado ka na. Huwag mo nang i-practice sa scrim. TLPH, the way that they answer etong isang Yisun Shin usually is either with Hylos or Uranus. Pero kasi open yung chip na pinandi naman ng Twisted Minds kanina. So, in this scenario, may Joy din na open para kay Carl TZ. Might just go for Joy. Harit. Oh, okay. Wow. Grabe yung box dito ng ng TLPH. Bumibigay na ako. Chip as well as the Harit ang pinili dito ng TLPH. Ihuhuli nila yung hero ni The Goat. Maubusan na. Pwede siyang maubusan ng hero dyan in that scenario. One of the rare cases na yung jungler ay mapupunta sa second phase. Sa kanya yung Twisted Minds, they need to get the tank or ano ba't pantapan nila sa Harit? Carry, Granger, Claude. Lapu. Alam mo, may namimiss akong pick against the Harit. Veil.
Pre, alam ko hindi masyado nagme-make sense ngayon, pero paano in a big AOE team fight against a chip, parang kung may oras na maglabas ng ganon, there could be a chance, pero medyo malayo nga sa pangyayari. So, Claude nga. Okay, so I was thinking about, like, di ba, na-mention natin yung pwedeng pang sagot nila sa Harit. Pwede kasing maubusan eh. So, instead of Granger, since dangerous grass itong ating scenario, mahirap yung mga nagdo-double lane na basta-basta. But Claude is different kasi meron siya nung BMI. Also, kapag ginaw siya nung chip, meron siyang pang-counter. Oo. Kala ko pa nga, Bane yung ipapang gold lane ni Nosha, considering na pag nilapagan man siya ng portal, at least may tatlong pating. Nakakatakot din yun eh. No? Pagkalabas mo, may dura agad, pre. Dura at pating yun yung one of the highest burst damage for Magic Bane here. Pero mukhang tatanggalin na nga yung Arlot. Katulad na lamang nung sinabi ni Wolf kanina, no? Napakatakas talaga ng value ng isang Arlot in the dangerous grass map. I wonder, parang yung Twisted Minds dito, hindi nila uubusan ng hero si Angela Van. Okay. Shoutout nga pala sa aking girlfriend. Hello. Uy, gusto ko lang mag-gas. Gusto ko lang naman mag-gas. Sorry, nanonood eh. Natalo pa nga. Balik na tayo sa banning face, pre. Anchor ako masusunod. Banning face. So, usually maghanap ka ng combo dito with a chip na mataas din yung damage from the XP lane side. So, Lapu-Lapu seems like a good hero to ban. Especially kasi nag-commit na sila sa Arlot ban. Why not go all the way? Instead, Hayabusa ang ibaban. Good respect, ha? Baka maglalapo ang Twisted, actually. Pero katulad na lang nung sinabi mo kanina, no, Wolf, na mukhang malilimitahan talaga si Carl Tizzy dito. And let's be honest, pare, if not for the micro skills na meron kanina ang Twisted Minds, yung mga objectives na napakalaki ay na-secure ni Carl Tizzy. That's right. At sigurado nang gigigil yan. If may isang player na galit pag natatalo, that's Carl Tizzy, pare. That's Carl. Kung bawing-bawi, siya yung ngayon. Siya yung bawing-bawi ngayon. Imagine, wala nang, Assassin Heroes-wise. Parang Joy Suyo na nga lang yung natitira. What if mag-funny si Carl bigla? Oo nga, na-miss ko na yun. Pero kasi kailangan mong isipin yung combo with the chip eh. So, heroes like Alpha, lalapas yan bigla. Export jungle? Export jungle. Kasi ang hirap na pwede mag last pick ng Valentina itong Twisted Minds eh. Okay. Actually, nakikita ko kunin nila dito is Lapu-Lapu. Sa Red 4, yeah? Sa Red 4 ng Twisted Minds. Taking it away from TLPH. Oo. Napakaganda din eh, no? Up against a chip. Oo. At kung gusto nila, Uranus lang din para hindi rin chip target. Kasi parang pag ginawa mo isang Uranus, parang kayo pa yung mapasama. Kagura. Okay. Ano rin na, ito parang ilalagay ko na yung tanong. Kasi yung mga successful na heroes dito ni Sean so far sa ating liga ay dalawa lang. It is the Kimi and the Kagura. Yep. So parang given na magkakagura to. Feeling ko if you're Coach RC, alam mo nang magkakagura to eh. Yeah. So kukuha ngayon ng utility jungler itong TLPH. Alpha. Ano pa kaya mga... Alpha. Guinevere? Uy Nasa the knock-up. Uy parang may sinasabi may ka. something. Basta puro sila magic, yun yung problema. Okay. So physical to. Di Guinevere tas Benedetta kaya? Mga ganun. CC. Kung take out nila yung CC. Ano kaya magiging choice dito ng Team Liquid Philippines? Mukhang ngayon na nga, Joy! With the Onyx PH skin as well. Pati na rin yung CC na nabanggit nyo kanina. At napakadaming magic damage pero meron namang physical damage na nanggagaling dito kay Sanford. And now the final choice remains for Twisted Minds. Ano kayang pipiliin ng Uranus ni Lanzo dito? Ay, sorry. Medyo mahirap lang against the CC. Terisla comes to mind. Pag sa CC, nag-offers sa Lapu daw na kanina binention din. Ayun na. This land is our burial ground. Okay. Tingin ko mula nung MPLPH Season 15, kung hindi man 0%, isa lang ata nanalo ever na Joy Harith. Oo, kasi parang nabibigyan ng one item counter to eh. Okay, Jan. Pero I would say na the chip changes a lot of the micro mechanics here. Kasi mas bumibilis yung area kung saan naglalaban-laban agad yung mga tao. And usually, magic damage compositions ay talagang
lamang in the early game dahil napakataas ng burst damage na meron sila. So, pakiramdam ko, they're banking on a very good early game dito kay Daddy JP. That's right. At syempre, meron kang chip Jushin, so maganda naman yung priority, yung in the mid lane. Mabilis kayo mag-clear. You're up against the Kagura na sobrang passive din in the especially dun sa first level. Ganoon naman din naman yung Gatot Kacha. However, alam natin na ang Joy ay isa sa mga pinipili ng mga teams na pang-kontra sa Season Shield. Kung hindi man pang-kontra, pang-sabay. So, in theory, in lane to lane, kung usapang lane to lane lang, pantay na pantay itong game natin. But if you think about it as a whole, Joy Harith, isa sa mga compositions na napakahirap i-pull off. Oo, maaga, malakas, pero the moment na makatikim ng Radiant Armor or Athena's Shield, ay talagang medyo matatapilok yung mga damage dealers natin dahil napakakunat ng mga kalaban. Pero we have seen a lot of Joy Harith compositions na basta makaaga ng Divine Glaive dito ay gumagana. Mga bata talaga. Shoutouts kay Jaire, ang ating idol. Sir Jaire? Sir Jaire. The Filipino sniper ng prod. The true. Pero going back, doon sa matchup na yon, I mean, tulad nga ng pinag-uusapan natin, the Joy Harith, parang Radiant Armor lang talaga yung pinaka-una mong iisipin na item and you're good to go. Somehow you can sustain. Oo, puhunan mo talaga dito around 2,500 or 700 gold lamang. And tingnan natin kung gaano kabilis ito kukunin ng ng Twisted Minds dahil sa totoo lang, no, parang si Kaloy lang naman yung magmamadali ng item na yun. You can't expect siya or MP or Sion or Sean na bumili ng ganong klaseng item. Meron ako hard prediction dito sa game na to na parang snowball type to. Kung sino yung makakuha ng early game, siya na talaga makakuha ng game na to. I think this is so snowbally. Especially sa side ng Twisted Minds. Kasi pag hindi nila na-contest itong pagpa-farm ni MP, The King, TLPH, magkakaroon sila ng damage profile problem sa mid-game. At alam natin, Claude, tapos Season Chin, ang bilis yung tempo niya. Oo. And the moment nga na kumabit yung Mountain Shocker, pati na rin yung Blazing Duet, nakakabigla din yung damage yan. Even if sabihin pa nating late game talaga pumapasok yung damage ng dalawang ito. Yung sabay na pagbagsak ng ganong klaseng ultimate, or even on a level 4 fight, magugulat ka sa damage eh. It's one of those ultimates na basta maganda yung angulo, iiyak ka talaga sa sakit. Not to mention yung pwede pang may kasunod na yin yang overturn, yung even the ultimate fighter mula kay Lansu, all of that is to be considered when you are TLPH. And now, maaga din silang iikot dun sa XP lane trying to prevent that level 4 from both of these XP laners. Pero nagiging mirror lang din naman, alam din ng TLPH na kailangan nilang gawin yon. Oo, and so far, mukhang magkakaroon ng mga bakbakan doon sa may bandang itaas. Pero punta na muna tayo dito sa Pagong. MP the King, nandito sa baba. Level 4 para dito kay Kaloy. Wala pang access sa shortcut dito yung chip. Papasok si Lansu with the bravest fighter. Sanji ang target. But there goes a solo kill. Top lane. At si MP the King naman makakuha ng turtle. Tutuloy at Twisted Minds sa habol. Kaloy, bubuhat lang ng dalawa si Sanji. Pero aatras na rin siya kasi low HP. Ngayon si Lansu ay pinipigil ang makahabol. Pero that was a solo kill from Oheb. Again, naulit yung nangyari nung leg 1. Kamot ulo ko na lang siguro, no, kung ikaw si Nosha. Hiningi mo na sa Smart 5J ping test natin na Oheb. Sige, sa'yo na yung solo kill. Basta sa amin yung series. Tingnan na lang natin kung yun nga ba talaga yung mangyayari. Hindi, kasi dalawa kasi yung hiningi niya ngayon daw, di ba? Last time yung isa lang yung hiningi niya, ngayon dalawa. So, at least nakakuha siya ng isang win dun sa first game. But that is evident now with Oheb taking over dun sa may top lane. Yung sinasabi natin sa Keys to Victory na hindi dapat maging one-on-one yung gold lane matchup dito para sa Twisted Minds ay hindi nila nagampanan ng game number 2. However, nakuha ng Twisted yung turtle at isang kill kay Carl TZ. So, this means the world para sa isang Season Jin. Kapag siya yung nanguna sa Joy in the early game, napakataas ng chance na mag-snowball out of control yan. Kasi yung matchup na to sobrang volatile. Kung may isang makauna, parang hirap ng pigilan. Kumbaga parang resource reliant kasi yung parehas eh. Kapag nakalamang na talaga, tas nakanakaw pa. That's a different story para sa mga junglers. But again, this is going to be a big rotation for both teams na pwede nilang alagaan na lang ang kanilang mga junglers. Now, Carl TZ, Kaloy with the vision. Uultihan na siya ni Carl. Medyo naramdaman ng paunti yung pulse ng electrifying beats. Pero nalilimit ni Kaloy. So far, yung movement ni JP, ni hindi ma-maximize yung portal. Walang maharap na target at walang
hindi efficient enough yung chip at this point in time for Team Liquid Philippines. Well, 20 seconds na lang naman bago lumabas ang pangalawang pagong na ito. Pinakaunang pagong ay nahawakan ng Twisted Mind sa presyo ng solo kill against Nosha doon sa may bandang itaas. Pero mukhang pepwesto na agad ito nila JP at ang TLPH. May available naman na Mountain Shocker pero hindi nagbabago na mas angat ang pwesto dito ni Sanji at JP. Totoo lang na pinapakita ni Kaloy na kaya niyang dikitan itong si Sanji at si JP. Meanwhile for the Turtle, nandun na rin naman itong si Nosha sa gitna. Dumobble lane na agad-agad. Nagsiset up na sila ng objective take. Pero si MP The King ay lumayo pa, tumalis. Parang may ibang binabalak at hindi ata alam ng TLPH na wala at napakalayo talaga ng Yison Jin na ito sa pagong. At dahil dyan, mapapatagal pa ang sayaw sa pangalawang pagong ng laro ito. Yung nakaka-aning talaga kapag naglalaro ka sa dangerous grass, mas madami kang kailangang i-check. And then in this scenario, isa pang importante ditong grass na hawakan or bush na hawakan na itong yung malapit sa mismong pit. Knowing na may chip at may lapu-lapu on the other side, di ba? Parang ito yung dalawang heroes na kayang-kayang manggulan. Ayan, no? Oo, dalawang pa-check. Ayun na, sa balbas. Here comes the portal. Nagamit doon sa likod. Papasok yung ibang mga tropa. Nandyan si Lanzo na may ifet. Pagpasok ni Cartesi, naka-electrifying beats na. Sa kanya mapupunta. Yung Turtle na yon, tuloy lang sa Blazing Duet. Etong si MP, Nosha rather. Doon sa likod, yung inahabol pa ni Sanford itong si Sean. At aatras ang buong Twisted Minds. Nakalabang ang TLPH doon. Gandang momento para sa TLPH. Sinasabi natin na napaka-importante pag snowball dito. The fact na si Cartesi ay nakahanap pa ng kill. Because interestingly, Lanzo stayed dun sa may portal. Kakaiba na ngayon nangyari. Pagka-flicker doon ni JP, hindi kasama yung mismong portal. So, it's so interesting na biglang nandun pa si Lanzo. I think nag-aabang siya ng potential na pupunta doon, knowing na meron na nga siyang War Axe. Felt confident, but unfortunately, nalugi doon ang Twisted Minds. Well, mukhang maaagaw pa nga ni Cartesi ang purple buff na yun against the Yison Jin. And ito na yung sinasabi mo kanina, Wolf, na kapag nakalamang yung isa, ay mararamdaman talaga ng kabila. And looks like MP The King, yung lamang niya kanina ay nabaliktad na ni Cartesi after that turtle fight. Tapos makikita din natin na si Oheb ay somehow nag-maintain lang siya ng distance around that clone. Hindi pa siya namamatay, hindi sila lumalaban kapag alam niyang malulugi sila at nandun yung Gatot Katsa. And for Daddy JP, again, ginagamit niya yung kanyang ultimate kapag may kailangan lang, kapag may objective lang. Hindi niya kailangan puwersahin no? Talagang binibigyan niya ng proper timing. And I think gusto kong balikan yung isa sa mga naging episode mo actually, Wolf, sa podcast na parang sinabi na rin ni Mamich na parang may something daw sa galaw talaga ni JP na mahirap basahin. Yes. He's thinking 2 steps ahead. Katulad din na-share ko dun sa mismong interview na yon. Nung time na nagkaroon ako ng chance sa makatapat, hindi naman makatapat pero makalaban, itong si JP, nakita natin na alam niya agad yung mga iniisip ng kanyang makatapat. Parang he plays the player, not the game. Uy! Grabe naman yun. Pero mukhang si Kaloy mabibigyan saglit ni Cartesi as the last turtle of the game spawns. At maganda na agad ang pwesto ni Daddy JP dito at ni Sanford. Mukhang kailangan humabot sa pwesto. Lanzo ngayon, hinaharapan ang CC ni Sanford. Pero mukhang makikita ni Daddy JP na papasok nga si Lanzo. Nagtatago lamang sa balbas. The shortcut is available. At mukhang tutuloy na nila ang turtle ito. Sanji with the zone, si Kaloy nagiging target. Sanford naman, si Lanzo ang hinaharapan. At hindi na magko-commit ng Twisted. Libre na to for TLPH. Nagagamit nila yung chip sa ibang paraan. Nagbibigay sila ng threat na baka may chip dyan, so huwag na tayo lumaban. Grabe. Pero mo yun, men, yung threat ng shortcut, hindi ka nalalaban. May yung old MOBA mentality na yung pinaka nakakatakot na ulti or in this case shortcut, the scariest shortcut is yung shortcut na hindi pa ginagamit. Oo, pero mukhang dito mukhang gagamitin na nga. Papasok ang buong tropa, Kaloy with the AOG. At dahil doon na yung skill na pang-engage ay ginagamit mo na para makatakas, alam mong lugi kayo, pero look at the advantage Sugar. Papangkain pa. Nandyan yung tama. Tatama kay JP. Sasayaw si Oheb. Pero mukhang matidelikado. At napaganda sana noon, pero tutubo pa rin si Oheb. Tutubo pa rin si JP. Susunod pa ba? Pero si Carl TC
We get a shutdown kill and a double against Kaloy. Ngayon si Sean ay hinahabol. Naparush ang Umbrella Flea. Sanjay tuloy pa rin sa paglagay ng lantern flare pero hindi natatama yon. But that was a good move coming in from TLPH. Nag-init si Sanji doon na multiple attempts on taking people's lives. Ang daming Pinaanan bigla. After a very long time, napatay na rin nila si Sean and that is because of Carl TZ. May heads-up play na ginawa. Yung idea dito is JP with the short again. Nilabas na naman, pero may AOG na pang counter. JP's gonna go down. BMI out para kay Nosha. Pero si MP the King at si Carl TZ. Nako. Tulad ng binabanggit mo, Wolf, kung sinong makauna ay literal na mas lamang na ngayon at hindi na kinakaya ni MP the King yung damage. May nakasimangot na si MP the King. Kinuha siya ng purple buff. Yun yung masakit doon. And ngayon, magpupush na naman ang TLPH. Double force ay kakamitin na rin. Si Kalo nagiging target. Pero nag-push na lang si Oheb. Blazing duet. Aray ko po. Pero nasaktan siya sa sarili niyang damage. There's a vengeance from Sanford. At hindi pa tapos ang TLPH. They could get another turret. Pero wala naman na doon. Eto si Oheb at si Carl. Look at Sanji. Tumatayo na lang doon sa harap. Pare, pinag-usapan natin to kanina eh. Yung vengeance on the CC against a Claude. Nabigla sa sarili niyang damage si Nosha. And looking at the items coming from Nosha, 2 item pa lang. At masisilip natin yan sa Infinix in-game equipment. Pero mukhang itong Lord na ito ay hindi nalalabanan pa ng Twisted Minds. It's going to be the Lord secured para sa side ng Team Liquid Philippines. That's the first Lord of the game. At 5,000 na ang kanilang kalamangan. Di lang yung vengeance sa problema dito ni Nosha. Yung Blade Armor na ngayon available na para kay Sanford. Kanina pa naman available kay Sanford. JP with fleeting time. At yung kanyang pwesto, ito, bagong grass din, bagong bush din to. Kailangan din i-check ng Twisted Minds. Yung kilay yan eh. Yung kilay, kasi may balbas doon. Kasi may balbas doon eh. Taas ka onte, kilay na yun. Oo. At sakto-sakto, hindi rin ganun kahaba, no? Isang tingin lamang. And looking at Sean, isang achievement ang kanyang nakita kanina is now ranked top 2 in highest kills with 0 deaths in MPL PH history. Rookie pa lang, may record na naset. Susubok ngayon ang TLPH nga lang na pumasok. Nabit-bit itong si Kaloy, papalabas. Pero hindi na sila pipilit. May Lord pa sila sa top lane. Na by the way, hinintay pa nila Carl TZ na mag 11 seconds bago nila patayin yung Lord. Napakaganda ng decision making para sa Team Liquid at lumulobo lamang ang kanilang gold day and 8,000 gold day na kukulong na sa loob ng sa kanilang base and Twisted Minds. Mukhang hindi sila makahanap ng play. It's gonna be difficult for them. Like I said, snowbally type of game talaga to. Kung sino yung mauna, siya na talaga ang makakakuha ng laban. Curtain call ay ginamit na. Nandyan din naman yung Ultimate Fighter. Kaso si Nosha ay muntikan doon sa likuran. Napalaw ni Carl TZ. Every naging well fall down. Kaloy with a crucial doon. Babagsak si Carlito. Pero kapalit naman ang buhay ng isang miyembro. And this time, tutuloy pa rin ang TLPH kasi 3 na lang ang dedepensa para sa base ng Twisted. Mukhang classic na pagpasok mula kay Oheb at wala na rin yung inhibitor sa baba. At susubukan ng tapusin to ng cavalry. Babagsak pa si Oheb at tinamaan ng turret damage. Gamit si Lanzo din as well. And si Sanji bumuhat. May minions sa gitna. Sanford and Sanji plus JP trying to end this game. But Son and Lanzo will defend. Buhay pa rin ang Twisted Minds. Makakadepensa pa ang Twisted Minds dahil nabuhay na mga miyembro nila. 1 minuto bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito. Pero hindi naman nagbabago ang realidad. 3 inhibitor turrets ang nawala sa side ng Twisted Minds. Malaking kalamangan ang meron ng Team Liquid Philippines for this upcoming Lord take. First Lord pa lang yun, naubos na nila yung inhibitors. Nakapwesto dito si JP, may purple buff na. Etong si Carl, pwede mag-shortcut. Napuntahan, itong si Lanzo, may flicker din doon. Papasok ang buong tropa ng TLPH, maghahabol. Pero wala silang aabutan, nakatakas at nakaatras ang Twisted Minds. Pero 30 seconds pa bago magkaroon ng Lord. Nagnakaw na lang. Kung baga, hindi sila nakakuha ng kill, pero nakakuha sila ng isang minor objective. No. Kanina pa nga hindi pang-apat na ata ito na purple buff ni MP the King na hindi niya natitikman, pre. Gonna be difficult from now on para sa Twisted Minds. Buti na lang, 3 na ang items dito ni Sean, so meron na siyang 1-hit potential kahit kay Carl TZ, which we saw up top. When it comes to magic defense, meron naman ng Radiant Armor itong si Kaloy to go with the Dominance Eyes. Pero kailangan pa ng onting items para makapalag. This is a Lord na sinisimulan
ng Team Liquid Philippines. Sisilip si Lansu, 40% HP. Nandyan si MP, may Mountain Shocker na bitbit. Binangka si Sanji, iba-press down bigla. Kaso nga lang yung damage ay hindi pa enough, kaya mapapa-atras na lang ang mga members ng Twisted. Ngayon si Lansu ang naabutan, may portal na binitawan. JP and supported card on the backlines. Tumash! Andyan ang pinisa pa! The electrifying beat para tuluyang purahin na! Ngayon si MP ay wala, si Lansu ay isusunod. Dalawang tutumba sa Twisted, ngayon tatlo para dumipensa. Mukhang di na kailangan yung Lord at si OM will finish another kill. Tutumba si Nosha, isang si Kaloy, si Sean with a combo. Kukuha ng isa, pero hindi niya nakakayanin pang depensahan ang base nila. It's Team Liquid tying up the series, forcing a Game 3. Napakagandang execution mula sa chip ni Daddy JP. Ika nga ni Wolf pare, ang pinaka nakakatakot na shortcut at yung shortcut ay yung shortcut na hindi pa nagagamit. And in that scenario, JP, napakatalino na pagkaagamit ng mga late game, or actually nga late game na pero mga huling shortcuts na nakita natin. Yung isa, kaka-respond pa lang ni Cartesi after the purple buff. Gino agad nila at nakanakaw pa sila. Afterwards, yung kill doon kay Lanzo. Kaya nga naman, itong TLPH nag-snowball na nga. It all started with this 5-minute team fight na naipanalo dahil dun kay Cartesi na nakakuha ng kill, nakakuha ng retry at nakakuha pa ng snowball afterwards. And in this game, nakita natin na napakadami talagang mga highlights in terms of fights. Hindi man kasing dami ng ating game number 1. Nakita natin na para bang mas disiplinado pero agresibo pa rin yung galaw ng Team Liquid Philippines dito. And this is the TLPH na sanay tayong makita, pare. And of course, nakikita na natin si Oheb on this Harith. Not only did he solo kill Nosha, nakakuha din siya ng mga napakagandang crucial plays around the base of the enemy. Our Game 2 MVP, Oheb on this Harith. Yung solo kill dun sa may top lane, winning that matchup, sabay pagka-contribute dun sa mga team fights. Kahit dun sa 5-minute turtle fight na masasabi natin naging turning point ng laban na to. Nandun din si Oheb dahil dun sa presence ng shortcut, flicker play to get out. That it was a full 5v5 na naipanalo ng Team Liquid dahil dun sa kanilang mga players. Hindi natin pwede ding i-deny na maganda ang laro ni San for this game. Siya naman ang nakasisi and maraming beses din niyang nabully itong si Lanzo. In fact, na solo kill pa nga niya at a certain point in time. And then in the entirety of TLPH, nandyan si Cartesi playing so well, JP ever so patient, and this time Sanji, 0 deaths naman. Siya naman na may 0 deaths ngayon. Oo. And ibang klase yung mga paghihigante ng ating mga players dito. And Sanji played a spectacular game as well here. Parang napatunayan niya na kahit wala siyang Skypiercer o kahit pa sabihin natin hindi maaga, ay kaya niyang bumuhat. Quite literally, ang dami niyang binuhat sa larong ito. Literal. Tsaka yung mga off-tempo na shortcuts from Daddy JP, I mean, may mga times na kapag nag-chip yung kalaban, alam mo na at expected mo na kailan dadating, kailan lalabas. Pero because of what JP did all throughout the game, na parang nakatayo lang siya, just providing a lot of threat, na hinihintay mo nang mag-portal pero hindi pa. The moment na mag-portal siya, mabibigla yung mga members. And Cartesi did a lot of things doon na may part na pagpasok niya ng portal, nag-electrifying beats na. Kumakanta na agad. At syempre, ito yung rundown na ginawa ng TLPH. Muli kay Cartesi taking out si MP the King and dire-diretso na Lanzo. Although madami siyang target at makunat siya dahil dun sa innate na skill nitong isang Lapu-Lapu, it wasn't enough because of the snowball factor mula sa TLPH. When we started this game, we doubted itong combo nila Carl, pati na itong si Oheb dahil magic-based siya. But we also said na kapag nauna dito ang TLPH, kapag nakakuha sila ng early lead, magsasnowball sila. In fact, itong game na to is just decided by the early game dahil lang na sa pagkakabasa natin sa draft. And ganun na nga yung nangyari. TLPH, all they needed was the turning point ng 5-minute mark at dire-diretso na. Oo, naalala ko during that time, bago nagsimula yung sinasabi mong turning point, it was already Twisted Minds na lamang. That's right. I think 1,000 kalamangan ng Twisted Minds during before the second turtle, to be exact. At nung nakuha yung ng TLPH yung second turtle, yun na nga yung sinasabi ni Wolf na turning point kung saan nagtuloy-tuloy na yung laban para sa TLPH. At para bang biglang nagkaroon ng green button ng switch dito si Daddy JP na mas dalasan yung mga teleport niya. And it even went down sa sinabi mo nung early game kanina na hindi din naman prayo yung Radiant Armor
for a Kagura. Hindi prayo yung Radiant Armor for YSS. Maybe for Lapu-Lapu, pwede. Pero kailangan niya muna ng War Axe niya. And even for a Claude, hindi ka naman mag-Radiant Armor first item dyan. So, sila yung mga naging victim nung high magic damage mula doon sa Harith and sa Joy. So kahit ba naging yung damage profile is mainly magic dito para sa TLPH, what matters is hitting it on the right people. Kasi naman, if you think about it, etong si Yison Jin, etong si Kagura, and even the Claude, wala naman silang defensive items. At kung si Lanzo naman ang pag-uusapan, ang nakatoka sa kanya is Sanford. So, TLPH, the way na sinolve nila itong problema ng kanilang damage profile is applying the damage dun sa tamang tao. At I think it was Auntie Anara who told me way back nung nauso yung Harith and Joy. Nakausap daw niya si Coach Dexter about this na bali yung Harith pala ay nang nanakaw. Correct me kung natanggal na ba ito. Nang nanakaw ng magic defense mula sa mga tao habang nagko-chrono dash siya. Kaya naman mas gumagana yung damage ng Joy dahil nagbe-benefit din sa Harith ang isang Joy inside that composition. Yeah, that's like the Jushin din. Kung sakaling pipili ka ng mga iba't ibang items like mag-glowing one ka eventually tapos meron kang anti-magic defense, yun nga, para papalambutin mo yung kalaban mo para sa'yo. Oo, and now makikita natin ang ating Big 4 stats kung saan si Sanford pala ang highest damage dealt sa larong ito. Pero of course, our BPI Rich guy, huwag na tayong lumayo pa. That's gonna be Oheb, the Filipino sniper on this Harith. Not only did he get several solo kills dito sa larong ito, kung hindi, naging napaka-agresibo din niya. Ngayon na lang ulit ako nakita ng Harith na willingly tinatapon yung sarili niyang katawan para lang matapos na yung laro. Ayan, ito yung binabanggit natin kanina na norm or stereotype. Kills and assists, 1-5. Minions, 4-5. Ito yung mas normal. Yung kanina kasi kay Sean, 3-5 compared to 5-5 dun sa Minions. So may something wrong doon or something right for Sean. This time, yun yung normal. Normal na. Iba rin talaga parang may mga games na di natin masasabi na yun na pala yung biglang magiging game na makakuha ng 3,000 gold sa kills. The very close game. But that's esports in general. No? You don't know what to expect. At hindi mo na talaga alam kung ano may expect mo. Parang mala playoffs na nga yung game 1 natin dito. And speaking of playoffs, pwede nyo na po i-secure ang inyong playoffs tickets. Just head on to the MPLPH website and join us at the Cuneta Astrodome for the MPL Philippines Season 16 playoffs. Yan na po ang pinakamalaking venue na makikita natin so far for MPL Philippines. And hindi lang yan, be featured also as the next MPLPH Super Fan of the Month. All you have to do is join the MPL Philippines official group, engage with the community, and just keep those interactions positive. And of course, marami pa atang masishare ang ating mga tropa peeps. Yeah, we can share any MPL-related news and updates in the group for your chance to be named as the MPLPH Super Fan of the Month. Just make sure to join our groups, and of course, ang dami nating mga community polls dyan. Kanina lamang itinanong natin kung ano nga ba yung mga pwedeng magmeta ng mga roamers na gusto nyo lumabas, at dumami-dami ang mga wishlist natin. Ako personal wishlist, na-miss ko na talaga ang Natalia. I'm very open about this, na gustong-gusto ko nang makita ulit yung mga, kasi na-miss ko na yung mga play nila Baloy dati during M3 at iba pa. Speaking of Baloy, ang nakamiss ay ang Hellcurt Roam at Saber Roam. Saber Roam. Maybe even the Paquito Roam. Hindi natin alam. At this point, parang dami na nga rin lumalabas. Pero sa ngayon, nakita na natin ang mga kakaibang mga mapa natin, ang dami nating expanding rivers. And recently, yung grass na dangerous ang ating nakita. Pero bukod sa mga project next stuff natin, of course, mas maganda na marinig natin ang panayam ng mga ating player. Panoorin ang video na ito. Yung thoughts namin, natuwa kasi mamemeta na yung mga tank na sumisilip kasi pumabor din sa amin. Para sa akin maganda yung yung update yung patch kasi parang may bagong kailangan masterin, lalo na yung galaw ng roamer, yung vision. Hindi na masyadong magkadikit na lang yung roam pati mage. Kailangan nag-uusap na rin kung siya muna vision, mga ganun. Parang panibagong kailangan aralin. Maganda yun para sa akin. I think mas makakatulong ngayon yung roam sa in-game since makakasabay siya sa items and gold ng mga kampi niya. Siguro dapat yung hero nila mobility, tas mabilis talaga sa mapa para makahati sila sa lahat ng XP sa site. Siya yung magiging dahilan pag pasag sa meta kasi yung 4 na mapa parang paiba-iba. Parang siguro makapasok na rin siguro ulit yung utility.
Maganda kasi sobrang laki impact na ngayon ng yung bagong roamers sa first 2 minutes kasi may chance ka mag-level 4 sa first turtle. Para sa akin, sobrang magiging laking factor nito sa lahat ng teams kasi sa dami na yung mga hero na pwedeng ipasok depending sa map. So, ayun, para sa akin, game changer din yung nangyari sa roam na update. Kasi, ayun, katulad nga, may mga gumagamit na ng mga roam Novaria and marami pa tayo siguro makitang iba. Kasi, hindi na yung roamer yung nagiging lowest gold eh. So, pero this time, magbabago rin yung macro. For example, sa Broken Walls, pwedeng yung maging Lord Dance, pwedeng pakabilaan eh. Which is hindi nangyari sa normal na kick. Mga expectation namin kung bago magbabago yung meta, siguro pag may mga lumabas na ng mga experiment heroes na gumana talaga and magiging consistent na napipick na, dun magsisimula kung paano mabago yung meta. Magiging meta lalo yung mga roam. Parang mas mabibigyan sila ng halaga sa game kasi yun nga. Kumbaga sa kanila yung meta ngayon, naka-base. Para sa akin, ang favorite map ko is yung Flying Cloud. Yung Cloud, kasi ang bilis tas nakakabalik agad sa lane. Dangerous grass since parang nagtatago-taguan din kayo pagka mga hero mo pantago. Ako personally yung grass kasi yun nga, pabor sa mga assassin yun eh. Mas madaling makatago, mas madaling makaabang yan. Siguro yung Flying Cloud. Kasi yung kulit eh. Ang cute tsaka parang ang bilis kasi rumeso sa kampi pag sigurado pag low ka. Ang favorite map ko so far yung Expanding River. Kasi as a side laner, maraming bagay yung makakonect ka sa mga team fight, sa turtle fight, tsaka sa mga lord fight. Pero gusto ko rin yung Broken Walls kasi nga nag-iiba yung macro ng mga team. Wow, napakalaman ng video na yun. I did not expect na sobrang galing ni Benny Cutie na mag-articulate ng kanyang thoughts. Men, mag-ingat ka na, Wolf, mukhang may paparating. Pwede naman natin isama. Pero syempre, madami pa. Matagal pa ang playing time ni Benny Cutie. Oo, matagal pa. Parang madami pang ibubugay. Parang mga 3 years, 4, 5, baka 5 years pa eh. 5 years pa yan. Siguro, by that point, kailangan na nga talaga ng mga backup by that point. Oo naman, oo naman. Well, jokes aside, ang ganda lang na makita na yung mga players natin ngayon ay talagang mas magaling na magsalita. Because believe us, there was an era of MLBB esports na ilang talaga ang ating mga players na magsalita sa harapan ng camera. And ngayon parang may mga players na nga tayo na hinahanap na yung camera. And of course, that's also one of the traits dito ni Twisted Minds Sean. By the way, ay week 5 mid laner of the week din po natin na isabay na rin naman natin nasa screen na blue side po Twisted Minds ng game 3. That's right. So parang ang nagiging trend ngayon is the blue side. But apart from that, number 1 when it comes to average kills at 5.6 average kills per game as a mid laner, mga kaibigan. Nag-Angela pa yan, ha? Nag-Angela pa yan, pare. Ay, hindi. Kahapon yung Angela eh. Tama. So, bababa yan ng konti dahil sa nangyari ka. Hindi. Kaso Pantay lang. maangat is 1803. Grabing KDA yun. 21 KDA. Matik, di ba? 21 KDA. 21 KDA. Hindi kasi pwede mag-divide by 0. Kapag na-divide mo na ang magugunaw ang mundo kapag na-divide mo na ang 0. That's right. Tama naman. Well, this is game number 3. This is our 6th game of the night. Para po sa mga kakatutok pa lang po ng ating Sunday special for MPL Philippines Season 16. Week 6, day number 2 pa lamang po ito. Kung iniisip nyo bakit may MPL po bukas. Sana tumutok pa rin po kayo. Map randomizer na naman tayo dito. Clouds ba to? Clouds? Clouds na nga ba? Walls. Wag naman please, Expanding Reapers. Kanina ka pa lumalabas. Walls. Okay. Okay, we are getting Flying Cloud and this is a game changer, mga pare koy. Dahil nagkaroon na nga tayo ng actual research na tumatagal ang mga laro na may Flying Clouds. Ang ating average game time sa Flying Clouds na mapa ay 18 minutes. Kung ikukumpara sa Dangerous Grass, sa Broken Walls at iba pa, nagre-range ng 14 to 16 minutes ang mga mapa na yon at 18 minutes po pag Flying Clouds. Open ang Kimi. Pero first pick para sa Twisted Minds, no Jushin, no Chip, no Fredrin and Lancelot. Kimi na ata. Ayan na. Dumating na tayo sa point. First pick. First pick Kimi. Wala nang hiya-hiya pare. Lock in that Kimi, first pick blue side. So ito, Gatot and Lapo. Sisi Gatot? Pwedeng Sisi Gatot. The same formula they have. Pero kung Gatot muna ako nila kunin, I think si MP the King
kuha ng Hayabusa muna sa ganitong moments. At ayun na nga, saktong-sakto, Hayabusa with the Katotkacha. At ang magiging napakabilis po na ating drafting phase. Sanford going in for the Fovius. 1 minute pa lang tayo. Oo, tas automatic CC-ban. Yes, of course. Kasi yun yung CC.com. But I don't understand kung ba tayo busa na dito. They needed an actual hero agad dito para sa kay MP, the King. And then you ban the Farsa, which is good versus the Kimi. Siguro worth it atang i-consider din ang Novaria para dito sa Twisted Minds. Kasi nakita natin, hindi siya ginagamit ni Sanji lately, pero na-prove ng Aurora na it's gonna be good against yung mga parang skill shot type of hero like the Kimi. Selena. Kasi may ilang sa formation. Exactly. Or may Kagura din na pwedeng gamitin. Ito si Sanji. Kailangan niya ng someone na or something na mag-burst doon sa mga core heroes ng Twisted Minds. Now, Lapu-Lapu is veering towards Twisted Minds. Pwedeng yun yung XP lane na i-prioritize nila or Ura ata to, Ura game ata. I think this is a Uranus game as well. Uranus game Tatagal din kasi kahit malugi siya sa lane. May flying clouds din. But let's see, ano nga ba ang ipipick dito ng Team Liquid Philippines? I feel like huwag munang kunin yung gold lane pare kasi pag nag-Yura, at least may chance ka pang kumuha ng carry. May combo nga pala yung Kalea na pag walang Farsa, nagka-Valentina or Kadita, yung mga teams, yung MSC to nakita natin. So this is Lunox. Wow! Yung bago, yung MPL skin. MPL Lunox, by the way. Yan ang bagong favorite skin ng mga Lunox mains natin out there. At balita ko, iko-cosplay daw yan ni Odin. Wow! Shoutout kay Odin, naabangan natin yan. At kahit may Lunox na na-lock-in sa kabila, ay Uranus pa rin ang kukunin ng The Admiral. This Lunox is flex pala. Hindi pa natin sure kung saan ito mapupunta. So, if you are Twisted Minds, you have to prepare for this. Ang mga heroes na ginagamit kapag ganito yung sa Lunox is Granger, pero they banded. Beatrix. Parang mas Beatrix pa ka sa TLPH kasi may Kalea. Yun ang problema. Parang you just go Irritel na lang yata dito. Moscow. Okay. Purify hero kasi kailangan. And here we go. Nilabas ang pusit. Nilabas ang pusit para kay Ohe, pare. Ang tanong, may asim ba? Woo! Shoutout sa Vinegar Pusit. Ilabas ang pusit. Hashtag we want pusit. Parang nagutom ako dun Okay, anyway, pare. we can guarantee na Magic Bane to, no, Wolf? Yes, 100%. Holy Crystal ba ang rush dito, pare Koy? Sa akin talaga Tranchon eh. Pero we'll see. This is Oheb. At alam niya, for sure, alam niya yung kanyang gagawin. Kailangan mo na i-check natin dyan yung emblem. Kasi ang gusto makita dito yung Weapon Master para kay Oheb. Kasi what it does is, di ba, tumaas from 150% yung bonus nung second skill ng isang Bane, naging 250% na siya from Magic. At kapag dinagdag mo pa yung Weapon Master on top of it, todo-todo na yung increase nun. So, I hope this is a Weapon Master Bane. Well, I hope na na-master na rin ng dalawang teams na ito mga weapons nila for game number 3 dahil magtatapat na ang Team Liquid Philippines and Twisted Minds for a winner-take-all dito sa ating third game of the last series of our Sunday night special. Tignan muna natin ang ating mga screens. This man has just achieved sa ating game number 1 a record in his rookie season. 18-0-3 doon sa kanyang performance on that Kimi na biniro natin na hindi na niya mahahawakan muli. Pero nandito tayo ngayon sa game 3 kung saan hawak niya ang Kimi. Sinacrifice to ng side ng Team Liquid. Ito yung mga gusto ko sa mga teams na talagang pinag-iisipan yung draft. Ito yung mga tipong hindi takot na ibigay yung signature pick. Kasi alam nila mas maganda yung trade na makukuha nila. In this scenario, it's Yisun Shin with the Kalea. At yung Kalea, the presence pa lang ng Kalea, malaking threat na siya sa Kimi at nililimit din niya yung mga potential heroes para kay Nosha. Kung napansin natin, di ba, napwersa siya mag-Moskov dito. So, yun yung nadadagdag ng isang Kalea sa pick. And then, na-counter din nila yung potential na kahit anong assassin na labas, like the Hayabusa, may Fovius silang sagot. So I think I really like the trade na nakuha dito ng Team Liquid. Tsaka sobrang bilis ng mga sagot right? After that Kimi first pick, it only took around
2 to 3 seconds bago lumabas yung picks ng Team Liquid Philippines, and after their second and third, lumabas agad yung Phobius. So, parang this is really planned in mind by Coach RC. Ito yung textbook. Ito yung susundin natin na flowchart whenever we see that Kimmy from Twisted Minds. At by this point, siguro may sagot na ang Team Liquid Philippines sa napaka-gandang performance ng side ng Twisted Minds on this pickup na Kimi. Kapag nakalaban mo yung 18-0 na Kimi, parang kung ibibigay mo yan, ibig sabihin lang yan ay may naihanda ka ng solusyon sa problema na si Sean. Yes. By the way, itong Kalia also enables some other picks. Like itong Lunox na red 4 pick mula sa TLPH, which is a flex pick na nakita natin mapupunta na sa may mid lane. Kung iko-combo yan sa Kalia, kahit na ban yung Farsa, meron kang one shot na combo. Kumbaga may pagde-deliveran ka nitong Kalia. Now, we have to also say na ito ay Cartesi funneled core na strat mula sa TLPH. Isa ito sa mga paboritong estratehiya ni Carl Tizzy. Naging very open siya na gustong-gusto daw niya yung Season 6 dahil nga siya yung pinapakain ng kanyang team. At ngayon bumabalik tayo sa medyo malapit na estratehiya. But I want to look at this Lunox pickup coming in from Sanji. Alam natin na kailangan din ng, kahit sabihin natin may fun strategy, kailangan pa rin ng pera ng Lunox. Kailangan niya makapag-scale. Parang the last time nga na nakita ko yung YSS ni Carl plus Alunox, si Ribo pa yung kasama niya doon sa Lunox na yun. Sobrang tagal na. Diba? And this time, meron ulit ang pwedeng asahan knowing na naka-fighter nga itong si Oheb. Pero kasi, magic damage-wise, sobrang taas for TLPH. Pero nandiyan naman yung physical damage na inaabot din ni Carl Tizzy. And a very interesting pickup here for Lansu as well. Going in for the vengeance. Matagal-tagal na natin hindi nakikita yan sa kamay ng isang Uranus in an MPL game. Siguro sa mga RG ay kadalasan nakikita natin yan. Pero dito mukhang iba ang kanyang sagot. But look at this. Forced to back off yung Moskov mula dito sa Bane. Ooh. Dahil din naman din sa rotation ngayon itong si Cartesi doon sa Bane. Tsaka alam niya kasi may flying clouds. Well, mas mabilis siya makakabalik doon sa lane, pero that took a lot of energy shields. Naubos? Hindi naman. Hindi naman naubos yung energy shields. 80%. Grabe. Napakapataas na farm doon. Actually, kung papalikan, sa ngayon 1.2k na ang gold ni Bane. Lansu ay very low. But because of the innate na kunat ng Uranus, ay buhay pa din naman. And wala din naman kasing damage dealer doon. It's Sanford and JP. Those are two sustained heroes. Ngayon ay dediretso. Sanford with a dark wave. Si Kaloy ang target. Traction Pulse ay nandyan. Ugi Shadow Kill. Retribution kay Carl. Easy pa rin yung turtle. Ngayon papalagan. Tutuloy ang TLPH getting 2. Make it 3 na kill. Binuhat pa si Lansu. 3 kills plus a turtle. Clearly it has TLPH has the advantage dito sa game. Disastrous start para dito sa Twisted Minds. Sinubukan nilang pumalag pero hindi nakuha yung retry. Carl Tizzy nag-iinit pa rin mula sa gates 1 and 2. And what a rotation from TLPH. Yun na yung ginawa dito ni Carl Tizzy. Pinressure niya yung top lane, forcing itong Sinosha, but also giving a lot of momentum para dito sa Bane ni Oheb. Tapos walang dangerous, walang expanding rivers pero alam natin na medyo mabilis ka pa rin after the turtle fight. Immediately nag-respond itong si Oheb. Hindi siya nag-double lane pero pumunta siya dun sa turtle fight. Bumuhos na kanyang ulti tapos nagbigay pa, nag-contribute pa ng isang kill. Ngayon nag-double lane na siya, 1.9k gold advantage para sa TLPH in a snap. Oo, at mukhang they will be building off of this. Snowball na naman ang ating makikita. No, siya makukuha naman ang gold crab na yon. Pero kung titignan natin si Oheb on this Bane pick, hindi pa nga natin nakisachi. Teka lang, mukhang merong napili doon. Si Kaloy agad ang tutumbas sa kamay ng TLPH. Isang buhat, tapos burst down. Ganon kabilis pumatay kung ikaw ang Team Liquid. Zero reaction, pare. Hindi mo na nga napindot yung revitalize kasi alam mong kahit mapindot mo yun ay hindi ka na makakasurvive sa burst damage na hawak ng Team Liquid. Dahil dyan lumaki ang kanilang gold lead. 2.3k gold lead already at ayaw nilang tigilan. Pakiramdam ko, gigil na gigil ng umulti ulit to si JP. Only double yun yung gano'ng kabilis. At tapos yung banda pa no first kill dito ni Oheb, masakit na rin sa ngayon. He's actually ahead 1,000 gold sa kanyang 900 gold sa kanyang katapat. Ay, nako. Ay! Uy! Teka lang! May AOG para pinitawan to si Kaloy. Nahuli si Oheb. Nahuli din naman si JP. Ang kaso nga lang dahil makunat na hindi na itutuloy ang misyon. May turtle
na sinusubukang kunin itong si Carl T. si Sanford. Si Lanzo ay walang magawa kundi tumingin lang doon sa kinukuhang objective at libreng pagong para sa side ng TLPH. Mukhang susubukan naman ng Twisted Minds sa mag-trade doon sa may bantang itaas with Nosha just continuing to push gamit ang Moskov na ito. Pero mukhang makakapag-flying clouds na nga pabalik ang Bane. And maybe this is something na kailangan din natin i-considera. No? Siguro kung wala yung flying clouds na yun ay nabutas na yung top lane. Biglang nawala yung farm na inipon dito ni Oheb na over double lane din naman siya sa scenario na yun. And actually, sa lahat ng kaguluhan na yun, ang pinaka nag-benefit is si Nosha. Able to catch up when it comes to the gold. Tapos napigilan din nila yung pagkuha dito ni Oheb ng kanyang first item. Ay, masin doon. Tinamaan lang. And Nosha will fall down ng ganun kabilis at ang bubuhatin pa si Kaloy. AOG papalayo. Revitalize ay nagamit din. At atras ang Twisted Minds. Pasag na yung Torres sa itaas. Even getting a kill for Oheb. Parang ang dinura ng asido, pare. 5 minutes na Crystal para kay Oheb. Hop, huwag shadow kill lang doon. Nagamit din yung deadly catch. May SOD pa. Hindi na pumasok pa itong si Nosha. Or may flying clouds para makabalik naman doon. So, no need to risk it. But TLPH pushing the turret up top. Tapos, nagkaroon na ng malaking advantage ngayon. Ito si Oheb, 900 gold over Nosha. Ang hindi rin natin napapag-usapan dito is yung junglers natin, Carl TZ and MP the King. Sa sobrang aktibo ni Carl TZ, ang taas ng level niya and nag-snowball na nga itong Yisan na to. Oo, level 10 currently with 5 assists. Kahit pa sabihin natin hindi makakuha si Carl TZ ng kill dito, hindi naman nagmamatter sa Yisan yun. Ang nagmamatter, nakakakuha siya ng mga items na kailangan niya at lamang siya sa retribution battle in this upcoming turtle fight kung saan pwesto na nga ang side ng Team Liquid Philippines. Pero mukhang magbabuff muna dito si Carl TZ. Nandiyan din naman sa pwesto yung Hayabusa pero mukhang kailangan niya munang lumiko doon sa orange buff niya before that turtle fight happens. Pwede itong i-burst ng TLPH. May option silang gawin yun. Tapos may lunox pa sila. Ang bilis lang with the Chaos Assault na patayin itong turtle. Pero hindi na nga siya kinailangan doon. Even JP na lang si Cartiz. May SOD though natatama ay doubt na papasok si Nosha doon sa turtle pit. Libre na naman ang pagong for TLPH. Cartiz, yung discarte niya dito kahit one-sided yung turtle, nagka-ultimate pa rin siya para sa vision. Especially kapag super low na yung turtle. Grabe, dalawang minion, isang ano lang, no? Isang skill lang kay Oheb. Oo, yan naman talaga yung kapangyarihan ng Magic Bane ngayon. Ang hinihintay ko nga mamaya kung magtatabang pa si Oheb na mag-flicker Dura ulti. Yung signature burst ng isang Magic Bane. And correct me if I'm wrong, the last time na nakakita tayo ng Magic Bane dito sa MPL Philippines nung hindi pa nauuso sa gold lane ay nilaro pa ata ito ni Few na way back. Baka, AP no? Bren pa, pare. Ganun nakatagal. Napakatagal. Meanwhile, ngayon ay papasok na naman na si JP may binuhat at si Kaloy magiging target. Makakapag-AOG pa. Papalayot, makaka-atrasin Lansu. Will zone away the members of TLPH. Meanwhile, Sean, medyo kumakati na rin ng damage at sumasakit. Kailangan pa ng items ng Twisted, pero TLPH still sitting on a 3K gold lead against them. Steady lang ang flow para dito sa TLPH. 3K ang kanilang gold lead. Parang kada minuto ay umaangat lamang ng 400. Pakiramdam ko masaya na ang TLPH sa pacing na ito. Mag-engage ngayon aside ng Twisted Minds. Si Oheb ang magiging target. Hindi tumama yung Unbreakable. Pero nasa yung traction balls and Oheb will die onto the hands of Twisted Minds. Sanford susubok na kumuha ng counter-engage. JP na yun nandyan. Patalon-talon lang si Sanford. Si MP na kanyang target. At mamamatay. Si Nosha doon. Wait lang na wala. Sa iba palang pati ng mapa. MP will die as well. At hindi pa rin tapos ang Team Liquid Philippines. Nandyan na nga si Carl. Nakapatay sa gitna. Ngayon susugod sa itaas. Mag-aatrasa ng members ng Twisted dahil di nila kayang sabayan. Pero Sanji daw nasaktan doon sa damage ni Lansu. Pare, parang 6 na beses atang lumipad si Sanford doon. Oo nga. And dami niya ring beses na na-cancel yung mga crucial na abilidad mula kay MP the King. Kahit sinong Hayabusa maiinis sa ginawa ni Sanford. And there was a kill mula sa Twisted Minds against Oheb, yung Bane. Pero parang hindi enough kasi sino nga naman talaga tunay na bida at funnel core para sa TLPH? It's actually this Yisun Shin. Kung pagka ito si Oheb, taga-clear lang, palamuti para sa side ng TLPH at tunay na bida.
yung Yison Chin ni Carl. At hindi pa nga nagpapakita masyado. Saktong pagpa-farm lamang at ito na ang pinakaunang Lord ng larong ito. Sanford, mukhang magbibigay lamang ng vision. Si Lansu ang magbibigay para sa Twisted Mind. Si Kaloy nandun na sa gilid. Papasukin, mahanap ang isa. Tsunami Slam, mabuta kay Kaloy. Numbers na agad, ganun ang kabilis. Ugisado kill ay nagamit na naman ni MP the King. Atras sa kanyang shadow doon sa likuran. Ngayon 5 miyembro pang buhay sa Team Liquid Philippines. Pero si Nosha ay may ginagawang target doon sa taas. So di mo not connect, hindi na aabot yung sibat para nakawin yung Lord dahil nakuha na ni Oheb at ng Team Liquid. Oo, Torre para sa Lord. Pero mukhang gusto nila si Sanford. Kakabit ng Ugi, ng Quad Shadow. Pero mukhang hindi na nila itutuloy pa. Ang Lord ay magmamarcha sa top lane para sa Team Liquid Philippines. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Ano bang mapapansin natin ngayon dito? Well, ang mapapansin mo yung napakalaking lamang ni Carl DZ over MP the King. 8,000 gold compared to 5.3k. Will be a pause for now. 2.7k gold lead. Grabe yun. Lagpas isang item. Oh my! Alam mo na yun kapag Jason Chin ka na nakakapag-farm talaga, ay napakaganda ng takbo ng laro para sa'yo. At kita naman na masaya si Carl DZ sa mga kaganapan sa larong ito. And for the side of Twisted Minds, medyo nararamdaman mo na yung intensity after that Game 1 victory and Game 2 para bang gusto mo talaga makabawi agad kapag ganun yung nangyari. And of course, alam na natin, yung mga ganitong klaseng mga teams ay talagang gigil na patunayan yung sarili niya against world champions. May naalala ko. You know what? Ano? The last time I saw the Magic Bane was on MDL, week number 5. And that was from Uncle Drew Gamer Pack. It was Teddy Cutie na gumamit nun. Last season. Ito lang, this season, nitong last week lang ng MDL. Okay. And first build, Holy Crystal. Holy Crystal Rush, okay. Ayun, shoutout nga pala sa mga community members ko na nagdala pa ng cutouts na mukha sa Uomi team. Shoutout sa kanila. And of course, shoutout din sa mga communities natin na naging present dito in this wonderful Sunday night para dito sa laban ng Twisted Minds and Team Liquid Philippines. Parang dali lang tayo magpapahinga. Babalik din tayo sa action. Panigurado itong mga players na to ay gigil na rin na maglaro at ipagpatuloy. And so far, napakabuti din na makita na nakaka-recover na rin ang mga iba mula sa recent natin na mga naramdaman, na mga tropical na problema. Ay, gusto ko lang mag-cast, may nakita pa ako dun, oh. Alam mo naman na. And here we go, back to the Land of Dawn. Lanzu is down, 25 seconds. May Lord ng Team Liquid Philippines. Pero mo hindi itutuloy ang laban dito sa may bandang mid lane. Buhay pa rin ang Torre, ang Twisted Minds. Medyo crucial lang na walang Order of Brilliance itong si Sanji. Although, dahil wala siya noon, hindi mag-force ng team fight ang TLPH. Wala rin naman silang ulti dito para kay JP. I think they just want to push. Yung isang thing dito with Oheb kasi yung Bane na gold lane, threat din So hindi mo siya pwedeng iwan na nagpo-push kasi may damage siya sa Torre. Napakabilis, pumasag ng Torre. And yung Lord ay mabilis ding mapa-burst down. Pero merong talagdag mula kay JP at si Shun. Kasi ang napili niyang target, tutumbagan yung isang member mula sa side of Twisted. Kapalit ng Roma yung jungler, lamang pa rin ang Team Liquid doon. Tatlo yung kumain ng pating pare. At napakasakit ng damage ni Oheb kahit hindi natin nakikita na tuloy-tuloy yung pangbigla na meron sila. Ito na. Okay, akala ko magagaya. Scary clouds, hindi na basta flying clouds. Pero si Kaloy na ipit, tinamaan ng Dark Wave. So naman yung second skill mula kay Sean. Pero aatras na rin naman ang Team Liquid. And now we look at the Infinix in-game equipment. Kompletong-kompleto na yung mga panakit na damage dito. And look at this, 3,000 higit. 3.8. No, that's almost 4,000 ang lamang ni Carl DZ. And then you look at this Bane na 3 items na at Phobius din na may blade armor on top of Dominance Ice. Ang hirap ng pumesto dito if you are even if you're Nosha, sino pa yung tunay na target mo dito? At sino pa yung magbibigay na target? Now, Sean going in for the Divine Glaive. This time, hindi siya nag-Sky Piercer first item. Ang hirap din kasi. Nakita ko rin pala kay Oheb, wala siyang boots.
Meron na tawid. Meron naman arcane. Meron naman Okay, arcane meron. boots, arcane boots. Hindi lang okay. Akala ko kasi yung first slot niya, armor lang eh. Well, to be fair, nung simula naman ay bumili lamang siya ng yung brown boots. Tapos rumekta agad ng Holy Crystal. Kaya naman napakaaga talaga ng Holy Crystal pickup dito for OHEB. Around 5 minutes. And that's with the reduced gold na nakikita natin sa ating lane. And this is going to be the second board of the game. 5 segundo bago lumabas ito. Binabakuran na ng Team Liquid Philippines ang Lord na ito. At mukhang napakaganda ng pwesto ni Sanford. Ipo first na agad, pare ko. Ilang segundo lang ang kinailangan ng Team Liquid Philippines para i-burst yung Lord na yon. And si Lanzo ay napilitan na rin umatras na dahil buo pa ang resources ng Team Liquid. Tsaka tingnan mo yung decision talaga ng Team Liquid Philippines, no? Nag-dark na yung Lunox, ni-retry pa rin ni Carl TC. No chances na maagaw yung Lord na yun. Really crossing their T's, dotting their I's. TLPH hindi nagbibigay ng kahit anong weakness na pwedeng i-exploit ng Twisted Minds. Carl TC going in for the Winter Crown. Para naman dun kay MP the King. Pang buy and sell din yan, pare, kapag sakali. No? So, this could be the push na maghahanap na talaga ng TLPH ng possible and double angle kasi na may hawak din silang Bane. Ito yung nagpapabilis ng mga sieges. Sobra. Tapos may ilang pa si Lanzo and even Kaloy na mag-frontline. Kasi pag lumabas na yung pating, may knockback, tapos sasaloyin mo yung buong magic damage doon. JP will go in. Si Kaloy naging target. Binibed pa pala yun. Sa isang iglap ay nawala yung gatot-katsa na hawak ni Kaloy. May Lord sa itaas na di pa nakiklear. Basag na nga yung tore at yung gitna ay pwede na rin. Pero Ugi Shadow Kill mula kay MP the King, si OEB at si Sanji yung target na border pin. But Lanzo goes in. Vengeance! Kinabot niya ng vengeance damage ito si OEB. At aatras ang Team Liquid. What a good defense from Twisted. Pero nabasagan pa rin sila ng inhibitor turret. We always ask kung bakit napaka-high impact mag-Uranus dito ni Lanzo, and he always finds a way na ipakita sa atin yung vengeance na yun single-handedly stopped yung buong teamfight. Yep. Hindi naka-combo doon si Carl TZ. Kinailangan umount ni Sanji. And even si OHEB, di ba? Nabigyan din despite having the wings. Nice defense kami mula sa Twisted Minds. If they prolong this game, baka potentially kakayanin nila makipagsabayan sa composition ng TLPH. Especially kasi final core to. So talagang walang marksman mula sa gold lane na pwedeng tumapos ng laban. TLPH will not have the better late game kumpara sa Twisted Minds. Ang tanong, aabot ba sa late game ng Twisted Minds? Yun din talaga when you're running a Moskov and a Kimi against a quote-unquote double fighter lineup. Hindi ko alam kung ikakategorize ko ba as fighter si Bane, pero double fighter lineup para sa Team Liquid Philippines. Ito yung mga pangkambakan talaga eh. We've seen this happen multiple times para dito sa MPL Philippines na yung Moskov talaga yung ginagamit nila na pang-counter sa isang double fighter lineup. Pero OHEB may flicker si OHEB. Sakit nung damage na yon. Just one ultimate and I guess 1 second skill enough to tear down at least 85% ng HP ni Sean. Aray ko pare. Ramdam ko through the screen. Para ako nanood ng 3D. Yun ang tunay na tumatagos, mga kaibigan. Nanunuot. Ay. Oh my God. I-count mo, warning shot yan, mga G. Gaano kaya kabilis ng Lord na to? Sinimulan? 2. Parang wala pa, hindi. Hindi naman nila diners eh. Ito na. Okay. Diretsohin. Nandiyan si Orb sa likod. May conceal frame mula kay JP. Lanzo yun dyan din. Trapshot Pulse si Kokonekta. Burst down pa. OM low. Si Sanford doon sa harap. Even si MP the King ay muntik-muntik na. Inabot lang ni Carty. Sinang traceless pa na bang sa pool. 3 yung mawawala sa Twisted Minds. Make it 4. Kasi si Lanzo ay tutumba na rin. Yung Lord Take na naging Lord Bait. Teka lang si Nosha ay pumapalag ulit. May touch doon in SOD. Low na rin yung HP. Ubus ang Twisted, and that will give this game, that will give this series to the cavalry of 4-man Winter Crown. On the top of it all, Team Liquid Philippines will get this series against Twisted Minds. Hiningi ni Nosha nung simula. Sige, OHEB, sa'yo na yung solo kill, pero akin yung serye. Pero si OHEB, the richest man in MPL, sasakimin niya lahat. Akin din yung serye, pare koy. Hindi nakakilos sa laban na to ang Twisted Minds na snowball mula kay Carl TZ was there. And the perfect execution din mula kay Daddy JP o Discalea.
napakagandang cold-blooded victory mula sa TLPH. And so far, mukhang may yakapan din na magaganap para dito sa mga players na ito. What a wonderful series. Nakita natin kung gaano kaganda yung TLPH versus Twisted Minds series na to. May asaran pang nagaganap. Oo. At nararamdaman mo talaga na yung gigil ng ating mga super rookies ay narito pa rin. And that was the performance coming in from Twisted Minds. And for Team Liquid Philippines, na nakita natin yung napakagandang serye na to, ay makakausap din naman ata natin ang TLPH. Malapit na sila patungo sa playoffs. Kaya naman kausapin na natin ang TLPH kasama ang ating mga hosts sa main stage. Talk about a roaring victory from the Cavalry. Here are your winners, Team Liquid Philippines! An insane effort. Rekta yun sa reverse sweep, Carl TZ. This was one of the teams that actually defeated you from the first round. And I want to know more about your approach in this game. Kasi pinakitaan kayo nung game number 1, specifically nitong si Sean. And as, you know, hindi naman to offensive pero sa MPL, a lot of people are branding you as an old god na. Kasi current marami na tayong mga current players na nagpupunta dito mismo, but you were able to shove them off at nakuha ang panalo nyo na ito. So, talk to us about the mindset na gusto nyong bawian lahat ng mga teams sa second round. Parang sobrang straightforward ang approach nila sa game. Talagang lang, puro makukuha at sabay ra-rundown kami. Tapos parang in-adjust lang namin yung sa game to game train drafting na wag namin bigay yung mga ganong heroes. That's props to Coach RC because of the drafting as well. I mean, he's also calling the shots together with you, right? And Carl, how do you keep yourself composed sa mga ganitong matches na nakikita natin? Game number 1 was very decisive for Twisted Minds, and nakita natin na game 2 and 3 ay talagang kita namin yung gigil nyo. Lang po, siguro po sa experience na lang din kasi sanay na ako sa natatalo kami lagi, ganun. I mean, you have to, commend the effort na ipinapakita nyo pa rin. Kasi kahit nung game 1, di ba, sobrang di kita nyo laban. I'd like you to pass the mic to Sanji as well. Sige, JP, give it over to Sanji. There were a lot of people that commended you in that game number 1 nung ginamit mo yung Farsa. 3v1 situation, akala namin game over na, pero napatagal mo pa paunti-unti yung laban. Bukas, you're gonna be going up against Aurora. Inaabangan yun ng sobrang daming mga tao. What are we gonna expect from you as a mid laner specifically? Gagalingan ko na lang sa laban namin kasi malakas din yung trio mid nila Trio mid. And speaking of, kasama dun syempre si Yue as their mid laner. Sanji, nakikita mo ba siya as your rival? Opo. Is he the only mid laner that you see so far? Kung sasabihin natin na, sige, andun si Yue, meron ka pa bang iba na nakikita mo na kayang kumaribal sa pagiging best mid laner mo of the season, if by chance? Si Super Prince. So it's Yue, you, and Super Prince. If you're gonna rank the three of you guys, how would you rank the three of you? Top 1 si Prince, top 2 si Yue. Ako top 3 lang. Top 3? Naniniwala ba ang Cavalry? Parang si Sanford nga hindi rin naniniwala May tatapat pa kay Sanji? Sabi niya wala Wala daw pala, sabi niya wala. Ano sabi, Coach RC? Humble? Humble? Sabi niya kanina, humbog daw Ewan ko. Hindi ko alam kung ano sinasabi ni Coach. Coach, dahil nandiyan ka na naman, kausapin na rin kita. Kasi again, you're gonna be going up against Aurora. And there's a lot of tea surrounding that matchup now. A lot of people were wondering what's gonna be your mindset towards that. Anong gusto mong patunayan with your match tomorrow as you approach the Northern Lights? Siguro mas magdo-double effort lang and ipapakita namin talaga kung sino yung Team Liquid Philippines. Showing them who is the real Cavalry. Once more, give it up for your winners, Team Liquid Philippines! Just an insane effort from the rest of the members right over here. That's all I have, and the rest of the Cavalry, all smiles in this reverse sweep.
They definitely have proven na hindi natatapos sa game number 1 kahit malinis ang execution ng isang team. They reversed swept Twisted Minds with that match. Pero I have to say may laban pa sila bukas, so they're gonna need this momentum for tomorrow. But for now, we're gonna toss it right back to our casters. Maraming salamat sa ating mga host. Nagbabalik nga tayo dito sa ating casting desk at matapos nating makita na mukhang jobs na at finish pa rin ang mindset dito ng side ng Team Liquid Philippines. Dahil bukas nga po, tama, bukas, Monday, ay may MPL Philippines tayo kung saan kakalabanin nila ang Aurora Gaming, currently number 1. And kung number 1 lang naman ang usapan, we have Carl TZ, the GOAT. Isa sa mga pinakaunang players na makakumpleto ang trophy cabinet. Ika nga, natapos na niya ang MLBB. Parang one team, all titles tulad nga na nasa kanilang t-shirt. And this man, I mean, he is really the GOAT onto this game. That MVP performance na sobrang laya niya all throughout dahil sa ginagawa ng buong Team Liquid. Yeah, the strength of the Kalea. Tingin ko ang naging advantage ito ng TLPH si Kalea. Tapos meron silang first turtle win dito. Punishing Twisted Minds, lalo na dun sa rotation ni Benny Cutie, ni Ohe pala. Naalala ko ito yung Benny Cutie eh. Okay, 920 GPM. Insane. Ito na natin yung pinakamataas, no? Sa After Project Next, yes. After Project Next, no? Hindi pa tayo nakakakita ng lagpas 900 even on games that you dominate kapag after Project Next dahil nga bumaba as you said. So napakalala talaga ng performance dito ni Carl TZ. I wonder kung saan yung mga sources kasi hindi ko rin masyadong nakita yung distribution. Maybe later on, the fact that you're getting 920 GPM, and I think it all really started dun sa first rotation. Parte siguro din yung pagkuha nila ng outer turret energy shields dun sa may top lane. Parang naging trade-off na nga kung tutuusin dahil dun umiikot agad. And imagine if it's not flying clouds at the moment, parang mauubos at mapupush nila yun kung nagkataon eh. Oo, yun nga yung isa sa mga naging changes. No? In fact, napakabilis ng laro na to kung ikukumpara sa regular na Flying Clouds game. Aray talaga. Pinaangat. Oo. Tsaka imaginein mo, men, malaki ang diferensya ng gameplay ng isang Bane Gold compared sa regular na Gold lane. And look at that movement coming out from Cartesi. The footwork, hindi nagiging low ever si Cartesi kasi yung pwestuhan niya ay napakaganda. At gusto ko yung due diligence dito ni Cartesi. Kapag meron siyang free turtle or at least yung feeling niya ay free turtle, magpapap siya ng ultimate eh. Grabe namang pag-trap yun. Yun, no? Kita Napapalakpak? Kahit sino naman siguro mapapapalakpak sa ganong klaseng performance. Okay. And that's it. A 3-game victory para dito sa side ng Team Liquid Philippines. A fairly quick game kung ikukumpara mo sa average game time ng isang Flying Clouds game. A 16-minute game. 16 minutes, tas 920 GPM. Maabot ng around 14K. Gusto kong makita yung distribution later on eh. Pero if you look back at that game, parang lagi mong patanong ano yung kakaibang ginawa ni Carl TZ para makaabot nun sa mga ganong moments. I think yung adjustment talaga nung sinasabi nating rotation sa first. And in terms of K2B, I mentioned na yung Twisted Minds kailangan hindi one-on-one yung mangyayari dun sa may gold lane. So natalo sila sa isang one-on-one rotation sa may top lane. Tapos it worsened pa kasi 1 versus 2 yung nangyari at sa first rotation mula sa TLPH. So talagang napalala. 5-0 and 10 para kay Carl TZ on this Yisan Shin. 90% kill participation for the entirety of this game. 16 kills ang meron ng Team Liquid Philippines at 15 doon ay nahawakan ni Carl TZ while farming around the map. Kung ikukumpara ang kanyang gold sa lahat ng kanyang kakampi, 3 tao lamang ang nakakuha ng more than 10,000 at 15,000 ang nakakuha dito ni Carl TZ sa larong ito. And that gold na na-farm niya, 57,000 yung damage dealt na napalo niya. So gamit na gamit. Gamit na gamit. Imagine, the only reason ko bakit si Oheb yung mas mataas na damage sa kanya is because of AOE Bane. And Carl TZ na hindi namatay sa game na to, yung positioning niya nandun tapos nag-farm ng mataas. Oh my God. Carl TZ, sabi niya, teka lang hindi ako payag na may mas magaling sa akin. Yung game 1 ni Sean, tatalunin ko yan when it comes to my performance. And man, I just have to say na yung Yisun Shin ni Carl TZ ata yung pinaka-successful Yisun Shin natin so far sa MPL Philippines. 920 GPM. Damn.
kailangan nating tanungin ang ating statsman na si Boss Boss Book, kung ito nga ba talaga yung top 1. I have a feeling ito yung top 1 post Project Next. Oo. May malaking chance kasi ngayon ko na lang ulit nakita ang numerong 9 sa simula. Puro 8. Oh, pare, caster ako sa simula Puro kahapon. 7, puro 8. Puro 7, puro 8. Ngayon ko na lang ulit nakita ang 9. Tapos yung 814. Hindi 8 pa mababa. 812, mga ganun. And Ano wow, yun? Kumpirmado. How do you achieve this? 6K sa jungle creeps. Nag-invade ng malala. Kasi there was a point na lamang siya ng 3K, 3.8K ng mga 10 minutes. Ganun kalala. So, ibig sabihin, grabe ka na, G. kada daan niya sa jungle, nakukumpleto niya ng buo. Ganun katindi. Oo, ibang klase mag-Jason Shin to si Carl TZ, man. And siguro aaralin ng mga teams kung paano nila nagawa to because by far this is the most exemplary Jason Shin game dito sa MPL Philippines Season 16. I like the diligence na yung kakaiba talaga, libre na yung yung turtle. Tapos ulti pa siya para lang talaga ma-make sure. Oo. That's why you're the GOAT. That's why you're the GOAT. And for Carl TC, na natapos na ang MLBB, nakolekta na ang lahat, hindi pa rin tapos. Gusto pa mangolekta ng mga records. Pero syempre, babalikan natin yan. Punta muna tayo sa The Howl kasama si Wolf. Another 3-game series, but this time it's TLPH back-to-back wins sa kanilang katapat, which is Twisted Minds. Pero ngayon nakaisa ang Twisted Minds at kailangan nating i-highlight yan. MSC champion sa kanilang nakatapat pero nagpakitang gilas dito ang Twisted Minds. The Sean game you have to respect. Feeling ko, ito na yata yung pinakamagandang performance sa single game for a rookie and most importantly for a mid lane Kimi with 18-0. At kung pinawanan natin, ito yung top 2 when it comes to the most kills with 0 deaths. At makikita natin na nirespeto talaga yan ng side ng TLPH. Binan nila nung game number 2 tapos binigay man nila as first pick nung game number 3. Handa naman sila with the Kalea as well as this Lunox na binigay lang din nila yung Gatot Kacha sa kabila which eventually made it so na yung roam mid duo ng side ng TLPH ay magiging mas malakas. Both sa pagban dito ng TLPH, nirespeto din nila enough yung Kimi game ng Twisted Minds by countering it in game number 3. And then, itong sinabi natin sa ating keys to victory, hindi pwede magkaroon ng one-on-one sa gold lane sa Twisted Minds versus TLPH because Oheb, he's got Nosha's number, unfortunately. Pero sabi natin, Nosha, nanalo siya nung game number 1 sa kanyang tapatan dun sa may gold lane. But game number 2, Oheb just outplayed him. And then game number 3, it's a 1 versus 2 scenario na hindi papabor talaga sa Twisted Minds. Nakita natin ng mga adjustment mula sa TLPH sa pag-rotate dun sa may gold lane. Kaya naman yung ating third point is yung first rotations na nakita natin mula sa TLPH ay talagang ginawa nila at dinisenyo nila para counterin ang Twisted Minds. Eventually, na-overcome nga nila yung gustong gawin dito ng Twisted Minds in the early game, showing us na yung experience at knowledge nila sa game ay napakataas. Kaya naman sila naging MSC champions. And mga TLPH, congratulations sa kanila, but still, hats off sa Twisted Minds. Not a wonderful series we've seen, and that's my analysis. Thank you so much. Back to the casters. Maraming salamat, Wolf, sa pag-digest at pag-subo pala sa amin ng mga nangyari sa larong ngayon. And sa totoo lang, binalikan natin yung mga one-on-one at mga ibang nabanggit mo kanina sa ating Infinix Keys to Victory. And we've seen a lot of those happen. Pero parang biglang nagkaroon ng bagong problema na binibigay ang Team Liquid Philippines. Tila by one-man army pala ang Jason Shin ni Carl TZ. Lala nung nangyari doon parang bumalik lahat sa funnel era na kung saan Carl, siya yung MVP. Yeah. Well, excited na ako makita ko ano nga ba ang mga winning calls ng Team Liquid Philippines sa napaka-intense na series na yon. Kaya i-check out na natin sa Infinix Mic Check. Garel kita. Oh, paskil Kimi. Baka. Kimi nga, Kimi. Ay, Patay. ito nga. Bati mo, Dad. Subuhat ka. Bati ka. Nice, Dad. Nice. Tara, go. Ay, ba? Nice ako. Nice. Kim, boyang dito. Ulti na kaya. Sagot kaya. Grabe yung burst natin, pre. Walang mabubuhay dyan. Di siya Gusto mo, Dad. Ulti card. First kill lang, Kimi. Kapel ko. Kailangan papaut ako. Mama, Kimi.
Price. Kaya nyo pa. Boss. Eh, hindi pa ganap? Ay, top. Kaya wala. Ayun lang ha. Ididili ko ng... Winter. 2, 3, wala ko. Wala sila. Fly club. Ay, bakit hindi ko... Well, pati, sinashot call pala yun. Sinashot call pala yun. Saka kawawa naman si Dad. Tinawanan pa. Oo nga eh. Wala eh. As a roamer, wala siyang pambili ng kanyang Winter Crowns. Naman. Mas lalo na kapag nakakonsil ka, bawal talaga. Actually, totoo. Hindi mo mabibili. Hindi mapipindot. At this point, no, Team Liquid Philippines, nakita din natin, no, kahit sila nagulat sila sa burst damage. Ayun na nga. And looking at the Infinix standings, a big jump para dito sa Team Liquid Philippines going to the second and tying. Actually, hindi tying, no? Lamang pa rin ang Aurora ng 1 point pero bukas kasi maglalaban ang dalawang ito on a Monday night. Magkikita ang top 1 and 2 once again. And for Onyx Philippines, dahil dyan ibababa sila sa pangatlo pero ito ang Omega, now number 4 sa ating liga. That's right. In a snap, nagkaroon ng malaking change-up though. In Twisted Minds, they are on the top 4 for the longest time. In fact, top 1 nga sila ng first 2 weeks. Then yung Onyx, for the longest time din, malayo yung gap niya sa TLPH. Yes. But in just a quick snap, TLPH na yung top 2. Oo, at bukas may chance pa. Oo, may chance pa silang... papalakihin yung gap, no? Yes, and pero nga lang, when it comes to match win-loss, labang pa din yung Rora kasi 8-1 sila, tapos magiging 8-3 kung sakali ang TLPH, di ba? Yeah, that's right. Pero ngayon kasi, bumaba yung Twisted, umangat yung Omega. Yun na Parang nga. kanina kasi magkabaliktad pa yan di ba? Exactly. Laking bagay nito para sa Omega kasi parang yung being in top 4 yun ang pagkita. For the first time! Wow! For the first time. Wow. That is insane. Sino kaya 6 weeks undefeated ang The Minds, pare. Kung sinong kalaban ng team, yun din ang kalaban nila. The Cavalry. So yung defending champions ng Fansik Laban Season 2 ang tumalo sa The Minds ngayong araw. Mainit ang Fansik. Mainit ang Fansik, mga pare koy. Kailangan ng yan Sana i-broadcast na to eventually, no? Parang iba na Parang iba na to. Bigyan natin ng chance yung mga aspiring casters natin, yung mga analysts soon to be. Hindi natin alam in the future. Well, ang nakikita natin ngayon ay nagagamit ng ating mga community teams ang Infinix phones natin na talagang napaka-smooth naman at ramdam talaga nila yung tournament feels dahil naglalaro din po sila dito sa MPL Arena, complete as well with community casters na nandito rin sa ating venue. So again, that is a big experience and wow, what a turn of events. Yep. The defending champions of Fansik Laban Season 2 takes down The Minds ngayong araw na to. Unang talo ba rin naman? Unang talo lang. Yep. Maganda pa rin ang record. Number 1 pa rin ang The Minds. Ang ganda ng pinakita ng mga Twisted Minds today din naman in this matchup against Team Liquid Philippines. Madami tayong mga natutunan at parang patagal ng patagal, mas lalong nagiging strong yung case ng Twisted Minds. In fact, kung hindi ka nga masyadong nanonood ng scene natin, you would assume na matagal na sila sa liga. Ganun kaganda yung pinakita nila. But TLPH with vast experience, undeniable talaga. Ganun talaga. That's why Carl TZ is the GOAT. Well, may MPL pa tayo bukas, guys. Meron pang consume na MPL action. May laban bukas ang Aurora in TL, Onyx PH and AP Pren. Excited na ba kayo for a Monday MPL? Ako excited kasi bagong-bago siya at all. Magma-Monday broadcast tayo ng MPL. So, let's see kung anong magiging dating ng araw na yun. Rora off of a win, TLPH off of a win. Parehas close yung naging nakatapat nila. Napakagad ng bakbakan yan. Makikita natin kung sino nga bang mananatili sa mga top spots ng ating Infinix standings, and this has been such a great day to see all of the games. Unang serye pa lang ay napakaganda na. Ang ganda din ang pangalawa, and we have been your casters for this night. Uomi, Joshi Cakes, and Wolf, ibabato na namin kayo sa main stage kasama ang hosts. And that wraps our doubleheader for today's MPL Family Day. Smart Omega on a huge momentum, completing their wins this week and even bringing down the Falcons during the first series. And I have to say, in that second round, or in that second match, mas lalo nating nakita ang pinaigting at pinalakas na Team Liquid Philippines as the Cavalry made the reverse sweep happen kontra sa Twisted Minds. Marami na tayong aksyon na nakita sa loob ng 2 araw, pero paalala ko lang na kahit Sunday bukas ay hindi pa natatapos. Sunday ngayon ay hindi pa natatapos ang ating Week 6 dahil bukas makakasama pa rin natin sila. Oo naman. Hindi naman kasi medyo nanibago tayo na mayroon pa palang MPL bukas. Oo nga. But you have to say, from Monday to Friday,
yung mga matches na naganap nung Biyernes, makikita natin bukas. So with that being said, bago or pagkatapos nyong pumasok sa inyong mga trabaho at pagkatapos ninyong pumasok sa inyong mga eskwela, pwede pa rin kayong pumasok dito mismo sa MPL Arena. Well, aabangan namin ang ating super fans at aabangan din natin ang epic rivalry between Aurora Gaming and Team Liquid Philippines. Muli, kami ang nakasama ng mga casters. This is your very own Odin. At ako naman si Hans Galeria. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw, and hopefully we get to see you again tomorrow para tunghayan ang MPL Philippines Season 16! Malakas, Pilipinas, malakas, kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us, to the top, no ifs, no buts, winning any game para to sa PIN, yes. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing made a setup. Kakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang iyong bakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama